malakas mga minamahal sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Atin din pong ipinapabot ang dobling paggalang, pagrespeto sa ating pong mahal na magulang. At lagi po natin inaalala mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda at ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Magandang gabi na po sa mga beloved children, to the whole beloved Almeda family, maging sa ating mga beloved elders natin pong kapiling, sa mga beloved pastoral worker, amen, sa pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nier, amen, at maging sa kanila pong beloved daughter, beloved Ate Vines Nier, at sa ating mga minamahal mga bisita, ating mga beloved viewers, sa ating mga Facebook, live streaming, and YouTube channel. Isang mapagpalang gabi po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Amen. Ngayon po ay araw po ng Biyernes, ating pong Friday overnight worship, at tayo po'y muling pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos sapagkat muli tayo patuloy na binibigyan ng dakilang pagkakataon ng ating pong pinakamamahal na Peng Jesus na atin siyang patuloy na papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. At tayo po mga minamahal, amen, ay laging magpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Sapagkat ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, napakabuti sa bawat isa sa atin. Dito po sa aklat po ng mga awit, Kabanatay 92, talatay 1 hanggang 2, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mga papuri sa iyong pangalan o kataas-taasan upang magpakilala ng iyong kagandahang loob sa umaga at ng iyong pagtatapat gabi-gabi. Sa ating binasa mga minamahal, isang mabuting bagay sa harapan ng ating dakilang Diyos na tayo po'y magpapasalamat sa Kanya at aawit ng mga papuri, mga minamahal. Bilang pasasalamat sa ating pong pinakamamahal na Peng Jesus, tayo po'y dadalo ng Miyerkules, Biyernes at Linggo, mga minamahal. At tayong lahat ay mag-aalay lagi ng papuring awitin sa ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Amen. Sapagkat ito lamang ang ating maigaganti sa kabutihan ng ating pong pinakamamahal na Peng Jesus na ginawa sa bawat isa sa atin. Hindi natin kayang bayaran, mga minamahal. Walang maitutumbas na bagay, mga minamahal, sa kabutihan ng ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Ipunin man natin ang lahat ng kayamanan ng buong sanlibutan, hindi pa rin sapat, mga minamahal, upang ibayad sa kabutihan ng ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Kahit ang tanging ating magagawa, mga minamahal, amen, na sinasabi ng banal na kasulatan, isang mabuting bagay ang magpapasalamat at umawit ng papuri sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Amen? Tayong lahat, mga minamahal, ay ginawa ng mabuti ng ating dakilang Diyos. Yung ating lahat ng mga karamdaman, pinagaling ng mahal na Panginoon. Mga bulag nakakita, pipi nakapagsalita, bingi nakarinig, pilay pinalakad, mga ketong nilinis ng ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Binagong lubos ng ating pong pinakamamahal na Peng Jesus yung ating mga buhay, mga minamahal. Amen? Kaya tayo po mga minamahal, amen, sinasabi ng banal na kasulatan, kailangang magpasalamat. Bilang pasasalamat, susunod tayo kung ano ang ipinag-uutos sa atin ng ating pong pinakamamahal na Peng Jesus na sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, Hebreo 10:25, na huwag nating pababayaan yung ating pagkakatipon, mga minamahal. Lalo na mga minamahal, amen, na mamalas natin na nalalapit na ang kanyang muling pagbabalik, mga minamahal. Ibig sabihin, magsipaghanda ang bawat isa sa pagsalubong sa ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Amen? At sa oras na ito, mga minamahal, sa araw na ito, wala tayong ibang gagawin kundi ang patuloy awitan ng mga makalangit na awitin ang ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Sa pagpupuri, mga minamahal, ito po ay nakalulugod sa ating pong pinakamamahal na Peng Jesus, mga minamahal. Amen? Kaya nga sa langit, mga minamahal, doon ang mga anak ng Diyos hindi tumitigil, mga minamahal. Kahit isang segundo, mga minamahal, hindi tumitigil ang mga anak ng Diyos sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Amen? Kahit kung nais nating malugod ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus sa ating mga minamahal. Amen?
tayo'y magpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Na sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, aklat ng awit, mga awit, kabanatay 100, talatay 1 hanggang 2. Magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon, kayong lahat na lupain. Mangaglingkod kayo na may kasayahan sa Panginoon, magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan, mga minamahal. Amen? Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Nais ng mahal na Panginoon, yung ating mga pagpupuri, mga minamahal. Amen? Kailangan, mga minamahal. Amen? May kagalakan, mga minamahal. Nagmumula sa puso yung pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Meron tayong mga kamay, ipapalakpak natin yan sa ating dakilang Diyos. Gamitin natin yung katawan na ibinigay sa atin ng mahal na Panginoon. Yung ating mga bibig sa pagpupuri, pagsigaw, paghiyaw ng malakas na hallelujah. Yung ating mga paa, ipadyak, tumalon sa kagalakan, sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At kapag tayo mga minamahal, amen, ay nagkaisa sa pagpupuri, mga minamahal, malulugod ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kanyang ibubuo sa bawat isa sa atin ang kanyang santong espiritu. Mga minamahal, mararamdaman natin ang kanyang matamis at banal na presensya, mga minamahal. Kaya't lahat ng ating mga problema, mga karamdaman, mga pagsubok na pinagdaraanan, mabibigat na pagsubok, mga minamahal, amen, lahat yan, mga minamahal, lulutasin ng mahal na Panginoon. Pagagalingin lahat ng ating karamdaman, mga minamahal. Amen? Kaya tayo po, mga minamahal, amen, tumayo o kaya lumuhod, tayo sama-samang manalangin sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Through the earned prayer of our daily and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, maraming pong salamat muli, mahal na Panginoon, sa patuloy na pag-iingat mo po sa bawat isa sa amin at kami po ay maluwalhating nakarating sa dakong ito. Marami pong salamat sa dakilang pagkakataon, pribileyo, mahal na Panginoon, na ipinagkalob mo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. At kami po ay sama-sama, nagkakaisa, dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami pinagpapakumbaba, nagsisisi, mahal na Panginoon, sa lahat ng aming mga pagkukulang, sa aming mga nagawang pagsalangsang, mahal na Panginoon, sa aming mga kahinaan, namin po na pagbibigyan sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kabagan mo po ang bawat isa sa amin, lalo na po ang iyong manglingkod. Kami yung patawarin, hugas sa linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Gawin mo kaming karapat-dapat, mahal na Panginoon, tumawag sa iyong banal at marilag na pangalan. Langisan mo po, mahal na Panginoon, ang bawat yugto ng iyong banal na gawain mula sa mga congregational singing, joyful solemn. Langisan mo po ang mga beloved song leader, mga beloved assist. Langisan mo po ang mga magte-testify, mga beloved testimony leader, mga kukuha na magpapatuto, mag-a-assist na magpapatuto. Langisan mo po, mahal na Panginoon, hallelujah, mga espesyal na papuring awitin at maging mga pinagpalang mga kupunan. Langisan mo po sila, mahal na Panginoon, mula po sa kupunan ng Beloved Children's Choir and Beloved Jesus Finest Generation Choir. Gamitin mo lamang po silang maging daluyan na masaganang pagpapala, mahal na Panginoon. Hallelujah. Na patuloy kang kumilos sa aming kalagitnaan, patuloy kaming lingapin, mahal na Panginoon. Mapa-joyful man o solemn, mahal na Panginoon. Hallelujah. Patuloy kang kumilos sa bawat isa sa amin. Puspusin mo po kaming lahat ng iyong Santong Espiritu, mahal na Panginoon. Langisan mo po ang mga mag-exalt ng giving, na ibalik mo po ng billion-trillion times ang pagpapala sa bawat matatapat mo mga anak, mahal na Panginoon. Physically, materially, spiritual bless. Hallelujah. Langisan mo po ang mga pinagpalang mga aral sa araw na ito. Ikaw po magbigay ng mensahe na magsisilbi pong pagkain ng aming nagugutom na kaluluwa. Lakipan mo po ng kapangyarihan ng iyong banal na salita. Nabuksan mo ang aming mga pangunawa kaisipan sa ebanghelyo ng kaligtasan. Patuloy ingatan ang aming mga minamahal mga kapatid sa kanilang paglalakbay patungo sa iyong banal na gawain, mahal na Panginoon. I-provide mo po kanilang pamasahe, kanilang sasakyan through the earned prayer of our dear and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida. Aming sama-samang sinasuway lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Hallelujah. You deserve the glory.
and the honor. As we lift our hands to worship, as we magnify your name, you deserve the glory and the honor. As we lift our hands to worship, as we magnify your name, you are great, you do miracles so great. There is no one like you, no one else. You are great, you do miracles so great. There is no one like you, no one else like you. Sa'yo ang luwalhati at karangalan, ang pangalan mo itataas magpakailan. Sa'yo ang luwalhati at karangalan, ang pangalan mo itataas magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa, at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y iaalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka sa iyong mga gawa, at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y iaalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus. Sa'yo lamang, Jesus. Oh, come, let us worship and bow down. Oh, let us kneel before the Lord our God, our Maker. Let us worship, come, let us worship and bow down. Oh, let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our
Lord, you put forth the mountain, raise up the mountain. Oh Lord, keep your mighty hand on me. You touch the clouds, made them rain. From the rain you made the sea. From the sea pour the clouds to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You laid your hands, mighty Lord, on the rain. Laid your wonderful hand on the prairie. Lord, you poured forth the mountain, raise up the mountain. Oh Lord, keep your precious hand on me. You touch the clouds, made them rain. From the rain you made the sea. From the sea pour the clouds to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You touch the clouds, made them rain. From the rain you made the sea. From the sea pour the clouds to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You touch the clouds, made them rain. From the rain you made the sea. From the sea pour the clouds to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. Give ear to my words, oh Lord. Consider my meditation. Hearken unto the voice of my cry, my King and my God. For unto thee will I pray. My voice shall thou hear in the morning. My days, Lord, in the morning will I direct my prayer and to thee and will look up. Give ear to my word, oh Lord. Consider my meditation. Hearken unto the voice of my cry, my King and my God. For unto thee will I pray.
sing the song. The testimony of the Lord is sure, making wise the simple. More to be desired than gold, than much my gold. Sweeter also than honey, and the honeycomb. The touches of the Lord are right, rejoicing the heart. The command of the Lord is pure, enlightening the eye. More to be desired than gold, than much my gold. Sweeter also than honey, and the honeycomb. The fear of the Lord is clean, enduring forever. The judgments of the Lord are true, and righteous altogether. More to be desired than gold, than much fine gold. Sweeter also than honey, and the honeycomb. More to be desired than gold, than much fine gold. Sweeter also than honey, and the honeycomb. His love for me is suffered and agony. His love for me, He died upon the cross. My Lord, I believe in you, I trust in you, and I love you. My Lord, behind the tears, I always long for you. Behind the tears, there is a blessing. Behind the tears, there is a light. Behind the tears, there is the Spirit of the Lord. Behind the tears, there is a blessing. Behind the tears, there is a light. Behind the tears, there is the Spirit of the Lord. His love for me is suffered
Jesus. I love my Jesus, and my love for Him was stronger by day, every day. And if you ask me, I'm always answer. I love my Jesus, and Jesus loves me too. When I stand there all night morning, and my journey is complete, when I look the face of Jesus, and I bow down at His feet, may He come and be able to sing much in my dream. But there's just one thing that I do need, and it is I love my Jesus. I love my Jesus, and I love for Him was stronger day by day, every day. And if you ask me, I'm always answer. I love my Jesus, and Jesus loves me too. When I stand there all night morning, and my journey is complete, when I see the face of Jesus, and I bow down at Your feet, may He come and be able to act much with my feet. But there's just one thing that I do need, and it is I love my Jesus. I love my Jesus, and I love for Him the stronger day by day, every day. And if you ask me, I always answer. I love my Jesus, and Jesus loves me too. When I first fell in love with Jesus, I gave Him all my heart, and I know that He loved me more than I did right under the stars. But now I look back over the mountain, and I found with me, and it makes me know I love Him so much more than
sacrifice, and He will give you more than you could want, much more than you ever realize. You can experience something that is wonderful. You can experience something that is grand. You can experience something that is marvelous. Napakabuti mo sa akin, Jesus. Napakabuti mo sa akin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka. Pinago ang buhay ko. Karamdamay pinagaling. Kapayapaan, kasiyahan ay nakamtan ko. Oh Jesus, napakabuti mo sa akin, Jesus. Napakabuti mo sa akin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka. Habang ako ay nabubuhay, paglilingkuran kita. Habang ako ay may lakas, aawitan kita. Oh Jesus, napakabuti mo sa akin, Jesus. Napakabuti mo sa akin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka. Papuring awitin aking ialay, aking ialay sa Diyos na buhay. Papuring awitin ating ialay, awitin na natin sabay-sabay. Awit ng pasasalamat ating ialay, ating ialay sa Diyos na buhay. Awit ng pasasalamat ating ialay, awitin na natin sabay-sabay. Inibago mo ang bibig at ilabas mo ang tinig. Awitin mo ang kalangit, sabay-sabay ang bibig. Hallelujah, Jesus.
lang sa Kanya. Kahit saan man ako Pumunta, ako'y lagi mo nakikita. Kahit saan man ako pumaroon, kalinga mo sa'kin laging nakatuon. Ika'y naroon saan man ako, at sa'yo walang maitatago. Ang kalangitan ng iyong luklukan, ang daigdig man ng iyong tungtungan. sa lawak At lakas ng iyong kapangyarihan, araw at gabi sa'yo'y walang kaibahan. Mataas-taas ang Diyos kami, magpupuri sa'yo. Mataas-taas ang Diyos kami, umaawit sa'yo. Dapat ang tumanggap ng pangunilawin, pasasalamat, dakilang ka, mataas-taas ang Diyos. kahit saan man Ako pumunta, ako'y lagi mong nakikita. Kahit saan man ako pumaroon, kalinga mo sa'kin laging nakatuon. Ika'y naroon saan man ako, at sa'yo walang maitatago. Ang kalangitan ng iyong luklukan, buong daigdig man ng iyong tungtungan. Sa lawak at lakas ng iyong kapangyarihan, araw at gabi sa'yo'y walang kaibahan. Mataas-taas ang Diyos kami, magpupuri sa'yo. Mataas-taas ang Diyos kami, umaawit sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap ng papunilawin, pasasalamat, dakilang ka, mataas-taas ang Diyos. walang Imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya niya gawin ang lahat. Kahit mahirap sa daigdig, kahit mahirap na buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kung kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, hindi ba sa'yo inaasam, hindi ba sa'yo binibiling, ibibigay ng Diyos. Mga pangako niya'y buo, sobra-sobrang pagpapalay, tanggapin na. Walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya niya gawin ang lahat. Mahirap sabihin mo, ay mahirap na buhay. Walang imposible sa ating Diyos. Kung kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, hindi ba sa'yo inaasam, hindi ba sa'yo binibiling, ibibigay ng Diyos. Mga pangako niya'y totoo, sobra-sobrang pagpapalay, tanggapin na. Kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, hindi ba sa'yo inaasam, hindi ba sa'yo binibiling, ibibigay ng Diyos. Mga pangako niya'y totoo, sobra-sobrang pagpapalay, tanggapin na. okay sarap Walang tumawid-tawiting matalangin, puso ko'y umiiyak sa tuwa. kagalang di kaya Pagkat damang-damang
Sabihin man nila ako'y isang palatiko at magtawanan lang dahil kay Yesu Kristo ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailanman di ako magagamba. Pagkat aking alam darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad. Walang sino man ahadlang, ito'y sadyang ibigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at sa pangarap Nagkagalakan, puris at pasalamatan sa himig na awit ni mapigilan. sabay-sabay sa palakpakan, alangin tumawid ng haleluya. Sa ating buhay siya ang ligaya, nagkanalaan at katotohanan, umawit sa kagalakan. Halina tumawid sa kalalakan, puris at pasalamatan sa himig na awit ni mapigilan. Sabay-sabay sa palakpakan, halina tumawid ng haleluya. Sa ating buhay siya ang ligaya, sa tanging tahanan at katotohanan, umawit sa kagalakan. May kasiyahan, Maya-maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon, may kagayahan, may katuwaan, walang hanggan. Puruin ko ang kalagaran, mga gusal at tatapatan, ang mga luha ay papahiran, papalitan ng kagalakan. may kasiyahan, amen. Maya-maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon, may kasiyahan, may katuwaan, walang hanggan. Puruin ko ang kalagaran, mga gusal at tatapatan, ang mga luha ay papahiran, papalitan ng kagalakan. Ako'y nagagalak, Pinalaya ni Jesus, Amen. Hallelujah. pinalaya ni Jesus, ako'y nagagalak. Pinalaya ni Jesus, umawit ng haleluya. Pinalaya ni Jesus, biniyag ng Diablo. Pinalaya ni Jesus, biniyag ng Diablo. Pinalaya ni Jesus, biniyag ng Diablo. Pinalaya ni Jesus, umawit ng haleluya. Pinalaya ni Jesus, ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus, ako'y nagagalak. Pinalaya ni Jesus, ako'y nagagalak. Pinalaya ni Jesus, umawit ng haleluya. Pinalaya ni Jesus, biyas ng Diablo, pinalaya ni Jesus, biniyag ng Diablo. Pinalaya ni Jesus, biniyag ng Diablo. Pinalaya ni Jesus, umawit ng haleluya. Pinalaya ni Jesus, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin ko si Yesu Kristo, may kagalakan sa aking puso. Amen. Hallelujah. Sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin ko si Yesu Kristo, may kagalakan sa aking puso. Ang aking puso'y May kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamangha-mangha niyang gawa. Hallelujah! May nangako, babalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamangha-mangha niyang gawa. Hallelujah! May nangako, babalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa
sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoong Hesus. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamang-kamang niyang gawa. Hallelujah, sinangako, babalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais mo'y galak, awitan mo ang Diyos. Kung nais mo'y galak, awitan mo ang Diyos. Kung nais mo'y galak, awitan mo ang Diyos. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais mo'y galak, purihin mo ang Diyos. Kung nais mo'y galak, purihin mo ang Diyos. Kung nais mo'y galak, purihin mo ang Diyos. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais mo'y galak, magbigay ka sa Diyos. Kung nais mo'y galak, magbigay ka sa Diyos. Kung nais mo'y galak, magbigay ka sa Diyos. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais mo'y galak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais mo'y galak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais mo'y galak, maglingkod ka sa Diyos. Galak ng Panginoon ay kalakasan. The joy of the Lord is my strength. Amen. Hallelujah. The Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. For the joy of the Lord is my strength. He gives me living water and I thirst no more. He gives me living water and I thirst no more. He gives me living water and I thirst no more. The joy of the Lord is my strength. If you want joy, you must sing for me. If you want joy, you must sing for me. If you want joy, you must sing for me. For the joy of the Lord is my strength. If you want joy, you must shout for me. Hallelujah. You must shout for me. If you want joy, you must shout for me. For the joy of the Lord is my strength. If you want joy, you must shout for me. If you want joy, you must shout for me. If you want joy, you must shout for me. For the joy of the Lord is my strength. I have a jubilee in my heart. Amen. I have a jubilee in my heart. For Jesus set me free. I have a jubilee. I have a jubilee in my heart. I have a jubilee in my heart. Amen. Hallelujah. I have a jubilee in my heart. For Jesus set me free. I have a jubilee. I have a jubilee in my heart. I got a joy, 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 joy down in my heart, down in my heart, down in my heart. I got a joy, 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 joy down in my heart, down in my heart. You say, well, I'm so happy, so very happy. I got a love of Jesus in my heart. I'm so happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart. I got the love of Jesus down in my heart, down in my heart. Down in my heart, I got the love of Jesus. Down in my heart, down in my heart, you say, well, I'm so happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart. I'm so happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart. Joy is the flag that you fly, and the castle of your heart, and the castle of your heart, and the castle of your heart. Joy is the flag that you fly, and the castle of your heart, and Jesus is in the name. Right high in the sky, let the whole world know, let the whole world know, let the whole world know. Right high in the sky, let the whole world know, and Jesus is in the name. Peace is the flag that you fly, and the castle of your heart, and the castle of your heart, and the castle of your heart. Peace is the flag that you fly, and the castle of your heart, and Jesus is in the name. Like fire in the sky, let the whole world know, let the whole world know, let the whole world know. Like fire in the sky, let the whole world know, and Jesus is in the name. Love is the flag that you fly, and the castle of your heart, and the castle of your heart, and the castle of your heart. Love is the flag that you fly, and the castle of your heart, and Jesus is in the name.
shout hallelujah. Praise the Lord, and the Lord, Lord, that makes me wanna shout hallelujah. Praise the Lord, and the Lord, and the one who sing. I know my Jesus Christ is the King of Kings, and the Son of God, and we give His word. Oh, Jesus Christ, the great I am. Who is my good Lord, Lord, that makes me wanna shout hallelujah. Praise the Lord, and the Lord, Lord, that makes me wanna shout hallelujah. Praise the Lord, and the Lord, that makes me wanna shout hallelujah. Praise the Lord, and the Lord, that makes me wanna shout hallelujah. Praise the Lord. We give it thanks for Lord, it's the one who sing. I know my Jesus Christ is the King of Kings, and the Son of God, and we give His word. Oh, this is right, the great I am. He's my Lord, Lord, that makes me wanna shout hallelujah. Praise the Lord, and the Lord, that makes me wanna shout hallelujah. Praise the Lord. Oh, we rejoice. Rejoice! Rejoice! Children of the Lord. Oh, we rejoice. Rejoice! Oh, we rejoice! Children of the Lord. Clap your hands! Clap your hands to the Lord! Clap your hands! Children of the Lord. Clap your hands. Clap your hands. Clap your hands. Children of the Lord. Sing amen! Sing amen, everybody! Sing amen. The children of the Lord. Sing amen. Sing amen. Sing amen. Children of the Lord. Shout, praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord, the children of the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord! Praise the Lord, the children of the Lord. Oh, we rejoice! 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 The children of the Lord! Oh, rejoice! Rejoice! Oh, rejoice! The children of the Lord! Clap your hands! Clap your hands to the Lord! Clap your hands! The children of the Lord! Clap your hands! Clap your hands! Clap your hands! The children of the Lord! Sing amen! Sing amen! Hallelujah! Amen, children of the Lord. Amen, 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 children of the Lord. Shout, praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Lord, the children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, the children of the Lord. Oh, praise the Lord! Praise His holy name! Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah.
Jesus. Hallelujah, praise thy Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen, amen. Hallelujah, praise thy Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen, amen. Hallelujah, praise thy Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. But by the Spirit says the Lord. It's not by might, not by power, but by the Spirit says the Lord. It's not by might, not by power, but by the Spirit says the Lord. This mountain shall be removed. Hallelujah. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. But by the Spirit says the Lord. It's not by might, not by power, but by the Spirit says the Lord. It's not by might, not by power, but by the Spirit says the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. But by the Spirit says the Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven. Shout the victory. Hallelujah. Shout the victory. I'm on my way to heaven. Shout the victory. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil had me bound. Jesus set me free. The devil had me bound. Jesus set me free. The devil had me bound. Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven. Shout the victory. I'm on my way to heaven. Shout the victory. I'm on my way to heaven. Shout the victory. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil had me bound. Jesus set me free. The devil had me bound. Jesus set me free. The devil had me bound. Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm free. Yes, I'm free. I'm free. Yes, I'm free. I'm free. The servant of the Lord. I'm free. Yes, I'm free. I'm free. The servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free. The servant of the Lord. I'm free. Yes, I'm free. I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. Yes, I'm free. I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Oh, He set me free. Oh, He set me free. He broke the bound of prison for me. I glorify my Jesus to see. Oh, glory to
bigay ng kaligtasan, purihin siya, bigay ng kaligtasan, purihin siya, si Jesus wina. Oh my, Oh, Jesus is mine, mine when I'm weary, mine when I'm weary, mine, Jesus is mine, mine all the time, Jesus is mine. Every promise in the Bible is mine, every chapter and every line, I'm floating in the world divine. Every promise in the Bible is mine. Oh, mine, Jesus is mine, mine when I'm weary, mine when I'm weary, mine, Jesus is mine, mine all the time, Jesus is mine. Every promise in the Bible is mine, every chapter, every word, every line, I'm floating in the world divine. Every promise in the Bible is mine. Buhay, buhay kailan pa man, si Jesus ay buhay. Buhay kailan pa man, buhay kailan pa man, si Jesus ay buhay. Tayo lumawit ng hallelujah, si Jesus ay buhay kailan pa man. Tayo lumawit ng hallelujah, si Jesus ay buhay. Buhay kailan pa man, si Jesus ay buhay. Buhay kailan pa man, buhay kailan pa man, si Jesus ay buhay. Tayo lumawit ng hallelujah, si Jesus ay buhay kailan pa man. Tayo lumawit ng hallelujah, si Jesus ay buhay. Diyos ay buhay, diba? Diyos ay buhay, diba? Diyos ay buhay, nadarama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. Diba? Ang Diyos ay buhay, diba? Ang Diyos ay buhay, diba? Diyos ay buhay, nadarama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. Oh, God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel it all over me. I can feel it in my hands, I can feel it in my mind, I can feel it in my heart, I can feel it all over me. Not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel it all over me. I can feel it in my head, I can feel it in my mind, I can feel it in my heart, I can feel it all over me. Kung ika'y may problema At walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagak sa puno ni Jesus, siya ang makakayod. Hallelujah! Masan mo ang ibon, kahit pinabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pagayam, lalayo kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ika'y may problema, at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagak sa puno ni Jesus, siya ang makakayod. Hallelujah! Masan mo ang ibon,
praise the Lord. He's the Holy Ghost divine that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. Holy Ghost divine that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside, Bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. And it's bubbling up inside. My Jesus is bubbling up inside. Hallelujah. hallelujah, hallelujah, Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and bubbling up inside. My Jesus is bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. That is within me, bless Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you so much, Sir Jesus. Hallelujah. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tangi sa ating napakabait na pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Hallelujah. At ating pong pinibigay, mga minamahal, ang buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother June Dumondon. Amen. Praise the Lord. Purihin natin takilang Diyos. God bless you, beloved elder. Beloved brother Alvin Reyes. Purihin natin takilang Diyos. Sa po sa ating pong joyful na awitin. Tayo po'y darako po sa ating pong susunod na bahagi ng ating pagpupuri. Ito pong ating papuring awitin sa ating malang Panginoon, ang solemn songs. Tayo pong lahat at manikluhod manalangin sa ating dakilang Diyos. Dakilang Ama na nasa langit, mahal na Panginoon Jesucristo, mahal na Panginoon, salamat o Diyos sa kadakilang pagkataon muli, mahal na Panginoon, pagkalabos sa amin, mahal na Panginoon, sa mga oras na ito, mahal na Panginoon, upang dito ka namin sambahin muli sa Espiritu katotohanan, mahal na Panginoon o Diyos. Salamat, mahal na Panginoon, sa pandawi pag-iingat mo po sa bawat sa amin na kami po muli sama-samang, mahal na Panginoon, narito, magpupuri, mahal na Panginoon, sa iyong dakilang pangalan, mahal na Panginoon Jesus. Salamat o Diyos, hallelujah, sa naunang bahagi ng aming pong pagpupuri o Diyos. At narito po kami o Diyos sa bahagi man kung saan ang papuri namin malumanay o Diyos, ang solemn song, pag-aalay namin sa iyo Diyos, hallelujah. Mahal na Panginoon, hallelujah, sa mga sandaling ito, kami po dumudulog sa turing biya sa kalangitan o Diyos. Linghapin mo po Diyos ang aming papuri sa mga sandaling ito, mahal na Panginoon, kumilos ka sa aming kalagitnaan, Ama, at malapang ipadamo sa aming banal na presensya at ang bawat sa aming malapang narito, malapang kahabagan mo po Diyos. Patawarin pong bawat sa amin, malapang sa kami nagkamali, nagkulang, ano po malapang namin nagawang kasalanan, ang aming mga sarili, malapang kami po Diyos, ay sumalangsan sa ibang salita o Diyos, at malapang maging pong iabang lingkod, malapang kahabagan mo po muli, malapang sa mga papuri mong awitin o Diyos, malapang Jesucristo, hallelujah, dalangin po namin malapang ikaw po malapang ang kumilos sa aming kalagitnaan, sa aming pagpupuri.
Ipadama pong malang presensya sa bawat sa amin, malang Panginoon. Hallelujah. Sumaamin ka, malang Panginoon. Hallelujah. Hanggang sa matapos po ng amin pong magdamagang gawain, malang Panginoon Jesus. Hallelujah. At maging po malang Panginoon sa aming mga kapatiran, malang Panginoon, patungo po Diyos sa ibalagawangin, malang Panginoon. Malang Panginoon Jesus. At ingatan mo po sila, malang Panginoon sa daan. Parating mo sila malahati. Ipang saan kami po sama-sama magpupuri sa iyo, malang Panginoon. Ang lahat, malang Panginoon, mga hadlang, malang Panginoon, sa pagpupuri sa gabing ito, malang Panginoon. Aming sinasaway sa mga Panginoon, pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kay buti ng ating Panginoon, nagtatapat sa habang panahon, maging sa kabila ng aking pagkukulang, biyaya niya'y patuloy na katulad ng pagsikat ng itong araw, patuloy siya nagbibigay ng lahat. Kaya sa puso damdamin, katapatan niya'y aking pupurihin. Dakila ka, O Diyos, tapat ka ng tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Kaya, O Diyos, ika'y aming pupurihin, sa buong mundo'y aking ang iyong katapatan, pag-ibig mo'y walang hanggan. Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon, katapatan mo'y matibay na sandigan. Sa bawat bigatin, tagumpayan ay naroon. Daluyan ang pag-asa ko, kailangan hinahon. Pag-ibig mo'y alay sa akin, noon hanggang ngayon. Dakila ka, O Diyos. Dakila ka, O Diyos, tapat ka ng tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maasahan kang lagi, maging hanggang wakas itong buhay. Sadyang kay buti na ating mahal Panginoon, nagtatapat sa habang panahon, maging sa kabila ng
ka ng kulay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magulaw man, maasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. O dakila ka, O Diyos, sa habang panahon, katapatan mo'y matibay na sa sandigan. Sa bawat bighatid, tagumpay man ay naroon. Daluyan ang pag-asa kung kailan ang ginaon. Pag-ibig mong alay sa amin noon hanggang ngayon. Dakila, dakila ka, O Diyos, hallelujah. O Diyos, dakila ka, O Diyos, sa habang panahon, katapatan mo'y matibay na sandigan. Sa bawat bighatid, tagumpay man ay naroon. Daluyan ang pag-asa kung kailangang ginaon. Pag-ibig mong alay sa amin noon hanggang ngayon. Dakila ka, O Diyos, sadyang kay buti mo, aking Panginoon. Kung may pagsubok, ikaw ay laging naroon. Mga dalangin ko'y iyong tinutugon. Tapat ka sa buhay ko habang panahon. Sadyang kay buti mo, aking Panginoon. Kung may pagsubok, ikaw ay laging naroon. Mga dalangin ko'y iyong tinutugon. Tapat ka sa buhay ko sa habang panahon. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y wala pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko. Kaya tapurin pagsamba alay sa'yo. Sa aking pagkakasala, nagpapaalala ang iyong mga salita upang aking mainuwin ang mali kong gawa. Manumbalik ang lakas ko at sigla. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko. Kaya't papurit pagsambalay sa'yo. Dakila ka,
pa sa mundo. Biyaya mo'y umapaw sa buhay ko. At paborin pagsamay ay sa'yo. Ikaw ang siyang pag-asa ko, tanging ikaw ang buhay. Jesus, kahit may suliran man, mas lagi kong kasama, panalo na. Kahit kailan, di ka nakuha, biyaya mo sa akin lagi lang. Ang pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ako kaya't di ka isasambahin, paligid man ay magiling. Jesus, kahit may suliranin man, ang lagi kong aawitan, ikaw lang. Kahit kailan, di ka nagkulang, biyaya mo sa akin lagi lang. Ang pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ako, Ama, kahit kailan di ka nagkulang. Hallelujah! Biyaya mo sa akin lagi lang. Ang pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ako, Ama, kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akin lagi sa akin walang hanggan. Inibig mo ako, Nag-usap ka at nilikha mo ang lahat ng bagay. Ang kalawakan ay gawa ng iyong kamay. At sa hardin mo nilagay ang unang tao. Kahit na nga nagkasala, inibig mo. Ako'y namamahal sa iyong mga gawa, ngunit naging sa iyong mga pagpapala. Diyos, ikaw ay pupurihan ko. Hindi lamang dahil sa pagpapala mo, o aking Ama, sinasamba kita. Purihan mo lang, Panginoon. Dahil ika'y Diyos na tunay at dakila, o Diyos, purihin ka.
sinilang ang Mesiyas na iyong ipinangako. Sa buhay niya namalang ang pag-ibig mo. Dahil sa krus binayaran ng sala ng tao, di na tagal kamatayan inubig mo. Ako'y namamangha sa iyong mga gawa, ngunit higit sa iyong mga pagpapahal. Diyos, ikaw ay mapupurihan ko. Hindi lamang dahil sa pagpapala mo, o aking Ama, sinasamba kita, at ikaw ay nandito at nagkakalo. O Diyos, purihin ka. O Diyos, ikaw ay mapupurihan ko. Hallelujah. Hindi lamang dahil sa mga pagpapala mo, o aking Ama, sinasamba kita. Dahil ikaw ay Diyos na tunay at dakila. O Diyos, purihin ka. Diyos, ikaw ay mapupuri. Hapuri ka para na Panginoon. Hindi lamang dahil sa pagpapala mo. Hallelujah. O aking Ama, sinasamba kita. Dahil ikaw Diyos na tunay at dakila. Diyos, purihin ka. Diyos, ikaw ay mapupurihan ko. Hindi ka man naman. Hindi lamang dahil sa pagpapala mo, o aking Ama, sinasamba kita. Dahil ikaw Diyos na tunay at dakila. Hallelujah, hallelujah. Diyos, purihin ka. O Diyos, ikaw ay mapupurihan ko. Hindi lamang dahil sa pagpapala mo, o aking Ama, sinasamba kita. Dahil ikaw Diyos na tunay. Let every soul be subject unto God's power. Oh, there's no power but of God. Let His glory be proclaimed in all
To praise Him with devotion is all that I can do. To search His words forever until the end of time. The goodness of God in my life makes me a happy Christian that loves me forever. Since Jesus my Redeemer, I always keep on crying the moment I adore Him. My light shines, 'cause God loves me forever until the end of time. Let us prepare a place in heaven for His true and faithful servants, where there's no sorrow. So every soul strive to be perfect all the days of His life. For Jesus coming like a thief in the night. For God is good in my life. He said He'll never know. To praise Him with devotion is all that I can do. To search His words forever until the end of time. The goodness of God in my life makes me a happy Christian. Oh, God loves me forever. Since Jesus my Redeemer, I always keep on crying the moment I adore Him. My light shines, 'cause He loves me forever until the end of time. Hallelujah, hallelujah. For God is good in my life. He said I'll never go. To praise Him with devotion it's all that I can do. To search His words forever until the end of time. The goodness of God in my life makes me a happy Christian. Oh, God loves me forever. Since Jesus my Redeemer, I always keep on crying the moment I adore Him. My life shines, 'cause God loves me forever until the end of time. Ang Diyos ko ay mabuti, hindi nagbabago, hindi ako iiwan, di rin pababayaan. Kaya magligtas at matibay na sandigan ang iyong kagwalhatian, aking natatanging yaman. Salamat sa pag-ibig at iyong pag-iingat, sa iyong pagmamahal at iyong
Diyos ko ay mabuti, hindi magbabago, hindi ako iiwan, di rin pababayaan, tagapagligtas, matibay na sandigan, ang iyong kalwalhatian, aking natatanging yaman. Salamat sa pag-ibig at iyong kapatiran, ang iyong kamahal at iyong kabutihan. Ialay sa'yo ang buhay ko ito, ngayon at ang buhay minsan lamang nagkaroon ng kulay at liwanag. Malasin mo ang kagandahan ng buhay na inihatid ng may kapal. Siyang daan, siyang buhay at siyang katotohanan. Si Kristo ang tanging pag-asa at siyang patnubay sa ating lahat. Tadhana ay kay lubid, kay raming luhat pagtitis ng dahil sa kanyang pag-ibig, ligayang tugon sa hinagpis. Ang buhay minsan lamang magkaroon ng kulay at liwanag. Malasin mo ang kagandahan ng buhay na inihatid ng may kapal. Tanging siyang daan, siyang buhay at siyang katotohanan. Si Kristo ang tanging pag-asa at siyang patnubay sa ating lahat. Tadhana ay kay lupin, kay raming luhat pagtitis ng dahil sa kanyang pag-ibig, ligayang doon sa hinagpis. Tadhana ay kay lupin, kay raming luhat pagtitis. Hallelujah! Ng dahil sa kanyang pag-ibig, ligaya doon sa hinagpis.
dumaraman nang makilala ka. Buhay ko ay sumigla. Binigyan Binigyan mo pa ako ng ay walang nagmamahal sa tuwing nalulungkot, walang dumaramay nang makilala ka. Buhay ko ay sumigla, binigyan mo pa ako ng pag-asa. Ang awit na to ay nilikha mo mula sa puso para lang sa iyo. Ihahandog sa iyo ito'y pakinggan mo. Panginoong Jesus, ngayon ay kasama ka. Kung nalulungkot, hindi ako nag-iisa. Ang pag-ibig mo ngayon ay nadarama. O dakila ka, aming Panginoon. Ang awit na ito ay nilikha ko mula sa puso. Galing sa iyo, ihahandog sa iyo. Pakinggan mo sa iyo. Ang awit na ito ay nilikha ko mula sa puso para lang sa iyo. Ihahandog sa iyo ito'y pakinggan mo. Pag-ibig ang siyang pumukaw sa ating puso at kaluluwa, ang siyang nagturo sa ating buhay, liwanag sa dilim at pag-asa. Pag-ibig ang siyang buklod natin
nagmamalintang sa buong mundo. Pag-ibig ni Jesus ang siyang sumako sa bawat pusong buhaw sa pagsuyo. Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan. At kung tayo'y gulo, ay huwag limutin na may Diyos tayo nagmamahal. Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan. At kung tayo'y gulo, ay huwag limutin na may Diyos tayo Ako'y hinango mo, ako'y hinango mo sa dusa, sa sala kong gawa. Ikaw ang gumawa ng paraan upang ako ay lumaya. Tagal ko nagtiis, puno ng hinapis ang buhay. Walang pumapansin sa mga suliranin, ngunit ikaw ang nagbigay ng pagpipig. Bagong pag-asa sa akin ang hintay, di masayo na pag-ibig mo sa aking pananahan. Dalangin ko, Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang wagas. Aking lubis kailanman di na mababakas. Salamat po, Panginoon, at buhay kong iyong iniligtas. Kay sarap na lamig, pag-ibig mo sa akin ay tunay. Di mapagtayan kahit nanunapan, Jesus. Ikaw ang lahat sa buhay. Bagong pag-asa sa aking naghihintay, di masayo na pag-ibig mo sa akin. Dalangin ko, Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas kailanman di na mapapagas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong iniligtas.
kabutihan mo. Sa dalampasigan mo lang ang buhangin. Kung bibilangin ko ang pagkukulang ko, hindi sapat ang luhang papatak sa akin. Abang mo na lang, kaya nabuhay, iyayan mo na. At wala na, paano na ang kinabukasan? Kaya naman hindi mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam mo. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daan, mga pagsubok sa buhay ko. Kung bibilangin mo ang kabutihan mo, sa dalampasigan ko lang ang buhangin. Kung bibilangin mo ang pagkukulang ko, hindi sapat ang luhang papatak sa akin. Abang mo na lang, kaya't nabuhay, iyayan mo na. Hallelujah. At kung wala na, paano na ang kinabukasan? Kaya naman hindi mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam mo. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daan, mga pagsubok sa buhay ko. Kaya naman hindi mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daan, mga pagsubok sa buhay ko. Sa Panginoong Jesus, ako'y nagtitiwala. Sa biyaya at habag, buhay ko ay may kalinaw. Sa pagsubok at habag, naroon siya't dumaramay. Ang Panginoon tapat kailanpaman. Kung ika'y nalalamig at wala malapitan, para bang ang aking sa'yo'y pinapasan. Alalahanin mo sana, minamahal ka niya, ang Panginoon.
nagtitiwala sa pagbiyaya habang buhay ko ay may kalinaw sa pagsubok tumbay narin siya tumaramay ang Panginoon tapat kailan pa man kung ika'y nalulungin wala ka malapitan para bang maalayin sa'yo'y binabasan alalahanin mo sa minamahal ka niya ang Panginoon tapat kailan pa man biyaya niyang habang sa buhay ko'y sapat di man karapat-dapat ako ay liligtas ang pangako niya'y di nag-iwan di tulad ng iba ang Panginoon tapat kailan pa man biyaya niyang habang sa buhay ko'y sapat di man karapat-dapat ako ay liligtas ang pangako niya'y di nag-iwan di tulad ng iba ang Panginoon tapat kailan pa man ang Panginoon tapat kailan pa man ang Panginoon tapat kailan pa man. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords, supreme throughout eternity. The great I am, the way, I took the light along. Let's talk about Jesus more and more. Oh, Jesus got a hold of my life, and He wanted me home. Jesus got into my heart, He got into my soul. I used to be a young sad, but now I'm free and well. Jesus got a hold of my life, and He wanted me home. We're together again. Praising the Lord, we're together again in one accord. Something good is going to happen, something good in our soul. We're together again, praising the Lord. The resurrection love that's so exciting, and you can have this life if you decide. Don't let them feel that lonely, empty feeling. Joy and happiness inside. Now you don't have to fully understand it, or try to comprehend the hands and wise. I believe you know that you could hope for much more than you could never ever realize. You can experience something that is wonderful. You can experience something that is right. You can experience something that is marvelous. Now if you let the secret take your mighty hand. Oh, I just love loving the Lord more than anything else that I do. I just love loving the Lord, and I'm praising Him serving Him too. Some folks love music, that's how I sing. For me, because lots of loving the Lord more than anything else that I do. There's no
to be the meeting in the air at the sweet by and by. I'm going to meet you, I'll meet you over there at the coffee and the sky. Start singing, you will hear, never heard my mother, and a glorious as will declare. For God of the Son, the living in the water, and the living in the air. Just going to be a meeting in the air, and the sweet by and by. I'm going to meet you over there, and the coffee and the sky. Start singing, you will hear by my mother, and the glorious as will declare. For God of the Son, the living in the water, and the living in the air. Oh, it's my Lord, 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 that make me want to shout hallelujah. Praise the Lord. Oh, it's my Lord, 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 that make me want to shout hallelujah. Praise the Lord. It gave me dance for joy and such a wondrous thing. I know that Jesus Christ is the King of Kings, as the Son of God, believing in His word. Jesus Christ is the great I am. Oh, it's my Lord, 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 that makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. It's my Lord, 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 that makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. Oh, this is the day, oh, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. We will rejoice and be glad and be glad. Lord, this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. Oh, rejoice, we rejoice. Oh, rejoice, be the children of the Lord. Rejoice, we rejoice. Oh, we rejoice, be the children of the Lord. So clap your hands. Clap your hands. Clap your hands, be the children of the Lord. Clap your hands. Clap your hands. Clap your hands, be the children of the Lord. So praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord, be the children of the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord, be the children of the Lord. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit of shouting. I feel the Spirit of shouting, and that's alright. I feel the Spirit of shouting, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit of jumping, and that's alright. I feel the Spirit of jumping, and that's alright. I feel the Spirit of jumping, and that's alright. And that's alright, alright. Oh, sing to the Lord of the Lord's name. Oh, sing to the power of the Lord. Clap your hands. Oh, sing to the power of the Lord. Clap down. Oh, sing to the power of the Lord. Clap down. Oh, sing to the power of the Lord. Clap down. Sing to the power of the Lord, yes down. Oh, shout to the power of the Lord, yes down. Oh, shout to the power of the Lord, yes down. Clap your hands, oh, shout to the power of the Lord, yes down. Oh, jump to the power of the Lord, yes down. Oh, jump to the power of the Lord, yes down. Clap your hands, oh, jump to the power of the Lord, yes down. It's the Holy Ghost and Father, it's keeping me alive, it's keeping me alive, it's keeping me alive. It's the Holy Ghost and Father, it's keeping me alive. So Jesus is keeping me alive. Oh, hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me, then it's bubbling outside. Bubbling outside, it's bubbling outside, it's all over me, it's bubbling outside, Jesus is bubbling outside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah,
Jesus, loving every side. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's bubbling in my soul. It's singing and shouting, Jesus made me whole. The love of understanding, Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 bubbling in my soul. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. It's singing and shouting, Jesus made me whole. Some people understand it, Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Praise the Lord, hallelujah. Palakpakan mo rin pinakamamahal ang Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Pinapanas na pagbuburi, paglulhating, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, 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 praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At saka pa itulutan po natin beloved Lord and preacher, kay Buboy Nir. Ako po nagpapabot ng dobleng paggalang pagbati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. At lagi po natin inaalala mga turut aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Weldes Estrada Almeida. At ganoon din ang ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako po bumabati sa kanila pong beloved children sa buong angkan po ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Weldes Estrada Almeida. At sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher kay Buboy Nir. Ako rin po bumabati sa ating mga beloved elders na kapiling po natin ngayon. At sa ating mga minamahal na kapatiran, sa ating mga minamahal na bisita, kung meron man po tayong mga bisita, sa ating mga minamahal na webcast viewers, maging sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, sa pinagpalang gabi po sa ating lahat, amen, praise the Lord, hallelujah. Tunay napakabuti ng ating dakilang Diyos, hallelujah. Na tunay na muli po tayong pinagkatipon muli upang sama-samang papurihan, pasalamatan ng ating dakilang Diyos, hallelujah. Tunay minamahal na tayo, lubos na pinagpalaman ng ating dakilang Diyos. Kaya minamahal tayo, grabing pinagkalooban ng ganitong mga pagsumikap nito na nagmumula sa ating dakilang Diyos. Sapagkat sa ganang atin, hindi natin loloobin ang mga bagay ng ganito. Ngunit ang aking Espiritu ng Diyos na siya nagpupumilit sa ating minamahal na ganapin ang mga bagay na ganito minamahal dahil ito'y kalooban ng Diyos. Nais ng Diyos minamahal, talagang tayo inihahanda ng mahal na Panginoon sa Kanyang nalalapit na pagbabalik. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay na malapit na ang pagbabalik ng ating dakilang Diyos, hallelujah. Talagang nandiyan minamahal, talagang napipinto na po minamahal. Kaya dapat talagang magsumikap ang bawat isa minamahal. Hallelujah, talagang hallelujah, mag-ipon ng langis minamahal upang talagang sa muling pagbabalik ng dating dakilang Diyos ay talagang tayo maihanda minamahal ng ating dakilang Diyos. Napakabuti natin pinakamamahal na Panginoon minamahal. At tunay po minamahal, para po sa ating mga minamahal na bisita, tayo po dadako na kung saan ito'y pagbabahagi ng mga buhay na patotoo. Nandun minamahal, hallelujah, talagang ito'y grabing pagpapala ng Diyos sa bawat mga Kristiyano. Ito'y mga personal na karanasan ng bawat Kristiyano na kung saan dati-dati minamahal na napakagulo ng mga buhay. Walang direksyon ng buhay. Tunay na talagang grabing hirap. Talagang grabing pasakit dahil nandun minamahal sa grabing kahirapan. Dahil na rin sa hindi na nasumpungan ng buong katotohanan, minamahal, talagang grabe, minamahal ang dinanas ng bawat isa, minamahal. Ngunit salamat sa dakilang Diyos nang tayo kinahabagan ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Nandun, minamahal, talagang tayo pinagkalooban ng grabing biyaya at pagpapala na talagang nagtamasa namang grabing biyaya ng Diyos. Nandun, minamahal, nagtamo ng grabing kagalingan, nandun nagtamo ng magandang direksyon ng buhay, na kung saan minamahal, hallelujah, dati napakahirap. Ang iba, mamamatay na lamang, nag-aantay na lamang ng kamatayan. Ang iba, nagpapakamatay na minamahal, hallelujah, dahil sa grabe. Walang kapayapaan sa puso't isipan, napakarami, alipin na maraming bisyo minamahal. Talagang napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah.
talagang ating, kung titignan ng ating mga buhay, talagang nag-transform dahil sa kabutihan ng dakilang Diyos. Hallelujah. Salamat sa pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Yung talagang tunay minamahal yung ating buhay dati minamahal na wala ng direksyon, puro problema na mahal. Tulad ng pinalitan ng grabing kapayapaan ng pinakamamahal Panginoon. Buhay na may direksyon, buhay na talagang grabe, na talagang punong-puno ng pagpapala ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay para po sa ating mga minamahal na bisita. Ito'y kalooban ng Diyos na talagang tayo minamahal ay talagang ibahagi ito. Hallelujah. Talagang sabi nga ng mahal na Panginoon, talagang ibahagi ito sa buong kinapal minamahal. Hallelujah. Sabi nga po ng Mateo 24, ang talata po ay 14, ipangaral ang ebanghelyong ito ng kaharian sa buong kinapal, sa buong sanlibutan, sa pagpapatuo sa lahat ng mga bansa, at kung magkagay darating ang wakas. Tunay minamahal talagang, lalo na po ngayon, talagang nalalapit ng pagbabalik ng ating dakilang Diyos. Talagang dapat talagang mahumayo ang lahat, minamahal. Ipamahagi talagang salita ng Diyos. Ito'y gusto ng Diyos na talagang magpatuto ang bawat isa. Minamahal talagang yan, ito'y kalooban ng pinakamamahal Panginoon. Kaya sa ating mga minamahal, beloved viewers, sa bawat magpapatuto po, minamahal, wala pong binayaran dyan. Lahat yan ay pagpapala ng Diyos. Hindi yan scripted, lahat ay personal na gawa ng Diyos sa kanilang mga buhay, minamahal. Kaya grabing pasalamat sa dakilang Diyos, minamahal. Talagang napakabuti ng dakilang Diyos. Nandiyan grabe, minamahal, na talagang magugulat kayo, minamahal, sa inyong mga papakinggan. Akala nyo na tila babaga parang imposible, minamahal. Ngunit ito ang aming sinasabi sa inyo, minamahal. Dumalo kayo, maglingkod kayo sa dakilang Diyos. Isang araw, kayo ang magpapatotoo dyan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. At sa hindi na rin po pagtatagal, minamahal, atin na rin po pinaghahanda ang ating mga minamahal na kapatid na mapapalad na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patotoo. Sa ating beloved brothers, ang first 5 po, minamahal, ang inyong balingkod ang una po, minamahal. Sunod po ng ating beloved brother Domingo Octit. Pangatlo po ang ating beloved brother Sander de los Santos. At ang pang-apat po ang ating beloved brother Romel Morante. Ang panglima po ang ating beloved brother Arnold Nodado. Yan po ang ating first 5 sa ating mga beloved brothers. At the first 5 po sa ating beloved sisters ay una po minamahal ang ating beloved sister Praise Benitez. Pangalawa po ang ating beloved sister Norma Bilwan. Ang pangatlo po ang ating beloved sister Eileen Dumalanta. At ang pang-apat po ang ating beloved sister Martha Tamondong. At ang panglima po ang ating beloved sister Johnny Lynn Milan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Yan po ang ating mga minamahal na kapatid na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patotoo. At sa hindi na po pagtatagal minamahal, at hindi na pong formal na buksan ng mga pagbabahagi ito ng buhay na patotoo minamahal. At tunay minamahal, ako ay nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Na ako po'y nabigyan ng ganitong pagkakataon upang papurihan pasalamatan ng ating dakilang Diyos. Sabi nga po, minamahal, ang ating mga buhay, minamahal, ay talagang walang direksyon, minamahal. Nung tayo unang masumpungan ng dakilang Diyos, grabe mga problema, grabe mga karamdaman, minamahal, hallelujah. At tunay po, minamahal, ako ay nagpapasalamat sa dakilang Diyos, hallelujah. Dahil alam niyo, minamahal, grabe mga pagpapala ng dakilang Diyos. Una, tigit sa lahat, minamahal, alam niyo, grabe mga pagpapala ng pinakamamahal na Panginoon dahil lalo na sa itong paglilingkod na ito, minamahal. Una po, minamahal, dahil ang inyong paglilingkod po, minamahal, dati nga po akong supplier, minamahal. Kaya nagtatrabaho, nagsusupply ng medicine at mga general merchandise sa halos buong Pangasinan, minamahal. Tunay, minamahal, talagang grabe mga pagpapala, minamahal. Ngunit, hallelujah, yan ay lalo na po yan, minamahal, ang inyong paglilingkod niyan, lalo nung tumalikod ako sa dakilang Diyos. Ngunit napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon dahil ako'y pinalalahanan ng dakilang Diyos. Nandun minamahal na talagang kapag ako'y natutulog minamahal, ako'y nakikita mga bersikulo ng Biblia. Akala ko minamahal, ako'y nananaginip. Ngunit yung pala minamahal, yung gabing yun minamahal, talagang yung pala minamahal ay bawat ipikit ko ang aking mata minamahal, nakikita ko mga bersikulo ng Biblia at hindi po ako mapakali minamahal. Tama-tama po yung minamahal na kinaumagahan noon ay gawain. Talagang minamahal, kahabagan na mahal Panginoon, doon po ako pinadalo ng pinakamamahal na Panginoon at yung unang nakapanumbalik ako sa dakilang Diyos. At tunay ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Talagang sa aking patuloy na paglingkod, minamahal, na pinanumbalik ng ating dakilang Diyos, minamahal. At dumating po, minamahal, yung mga pagkakataon, minamahal, na
talagang grabe minamahal na talagang sa akin patuloy na paglilingkod. Minamahal na talagang hanggang pinaunawa ng dakilang Diyos na talagang aking iwanan na yung aking trabaho minamahal dahil sapagkat yung aking trabaho talagang hindi ako magmamana ng buhay na walang hanggan. Dahil nga po minamahal, yung ating nababalitaan minamahal na talagang yung parang sa ano ba yun, yung sa flood control minamahal. Halos ganun lahat ang sistema sa gobyerno minamahal. Maging hindi lang yan sa flood control minamahal, maging sa mga supplies ng mga medicine minamahal. Tunay minamahal ang mga supply ng medicine minamahal, halos 1,000% ang pinapatong minamahal. Tunay na napakalaki ng porsyento minamahal. Ngunit alam niyo, grabe minamahal. Sa mata ng tao yan, legal na legal yun minamahal. Ngunit sa harap ng Diyos minamahal, yan ay hindi legal. Talagang hindi magmamana ng buhay na balanggan. Salamat sa pinakamamahal ng Panginoon. Ako'y kinahabagan minamahal. Alam niyo minamahal, hanggang sa iniwan ko yung trabaho ngayon, hanggang sa patuloy na naglingkod minamahal, hanggang sa minamahal, hallelujah. Nandun din minamahal na talagang habang aking sa patuloy na pagdalo minamahal, ako'y sinasabihan minamahal ng ating bilabad Kuya Buboy minamahal na manumbalik na at sa dating tungkulin minamahal, talagang ako'y aking binabaliwala minamahal, hallelujah. Hanggang sa dumarating mga panahon minamahal, talagang ako'y nagtatago pa minamahal, hallelujah. Hanggang ginagawa ko minsan, talagang umuwi na lang po ako minamahal, talaga aking tinatakbuhan minamahal yung ganong panawagan sa akin ng dakilang Diyos. Alam nyo kaya minamahal, itong binabahagi ko minamahal para po sa ating mga minamahal na mga kapatid na dati nang talagang may tungkulin sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. It's high time minamahal naman ang balik na po minamahal. Tunay na talagang ating mga obligasyon na ito na ating ginawang tungkulin sa harapan ng ating Diyos, ito'y hahanapin sa atin na pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Alam niyo minamahal, sa aking patuloy na pagbabaliwala noon minamahal, hanggang ako'y tumatakbo-takbo, umuwi ako minamahal sa bahay. Kapag nakadista na po ako na bilang testimony leader minamahal, alam niyo minamahal, dumating sa akin ang paalala ng Diyos. Nagkaroon po ako ng dengue na hindi may paliwanag, hanggang may sabay pa ho niya ng pneumonia minamahal, na talagang grabe minamahal. 12 days, 12 nights na hindi po ako natutulog. Grabe ang sakit ng ulo ko minamahal, halos basagin ko aking ulo minamahal. Ngunit alam niyo minamahal, grabe ang aking naramdaman na talagang grabe. Imagine minamahal, 12 days and 12 nights minamahal na hindi ako natutulog minamahal. Hanggang sa dumating yung pang 12 night ko minamahal, 12 nights ko minamahal, alam niyo minamahal, dumating yung nakaupo ako, binabantayan ko ang buong magdamag minamahal. Hanggang sa dumating yung pagkakataon minamahal na talagang ako'y biglang nagdilim na lamang ang paligid, na talagang biglang nagdilim minamahal, na talagang yung aking kamay, wala akong maigalaw, maging paningin, wala akong makita, yung aking pandinig, wala akong marinig. Sinusubukan kong magsalita, hindi ko maibuka ang bibig ko minamahal. Totally walang function ang lahat sa buong katawan minamahal. Sabi ko, nagulat ako. Sabi ko, sarili, naku, kamatayan ito. Sabi ko, hallelujah. Talagang alam niyo minamahal, kasi kung hinimatay sana ako ng mga oras na minamahal, sana hindi ko alam. Ngunit alam ko minamahal, hallelujah, na talagang hindi nagpangsyon ang buo kong katawan, lahat, mga kamay ko, salita ko, walang lumalabas minamahal. Kaya sabi ko, ako'y nangusap sa atin dakilang Diyos sa aking isip minamahal. Na talagang sabi ko, mahal na Panginoon, patawad po. Humingi ako ng tawad sa dakilang Diyos, ako'y nagsumamo sa pinakamamahal na Panginoon. At sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoon, mahal na Panginoon, ako'y magpapagamit na po. At nung mabanggit ko yung mga Panginoon na susumamo, pagsisi sa dakilang Diyos, at sinabi ko, mahal na Panginoon, magpapagamit na po ako, minamahal Panginoon. At hindi nagtagal, minamahal, biglang may tumunog uling, tsug, gumanon minamahal. Biglang nagliwanag uli ang paligid, minamahal, biglang nagagalaw ko uli ang kamay ko, biglang nakakapagsalita, hallelujah. Grabe, napakabuti po ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya alam niyo naman, mahal, kinamagahan, ako kagad pumunta dito sa pastoral, minamahal, upang mag-ayuno, minamahal. Napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay po na napakabuti ng Diyos. Alam ko, hindi man karapat-dapat minamahal, hallelujah. Salamat sa pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Napakabuti po ng dakilang Diyos, hallelujah. At ako'y binalik bilang mga awit at nagagamit sa banal na ubasan, hindi man karapat-dapat po minamahal. At napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon. At the same time niya minamahal, meron po akong sakit sa puso. Nandun minamahal na may sabay pahuyan na high blood dahil minsan inatake po ako niya minamahal. Alam niyo minamahal, yung karamdaman ko yan talagang grabe minamahal. Hindi ako makahinga minamahal, inahabol ko yung aking hininga.
na talagang halos babagsak na ako dahil yung ininga ko minamahal ay konting-konti na. Talagang maging sa aking mga anak minamahal, talaga ako'y nagpapaalam na po minamahal dahil alam ko na ako'y malalagutan na ng hininga. Dahil wala na akong oxygen na nalalanghap minamahal. At tinakbo po ako sa hospital, sabing gano'n minamahal. Nung maitakbo ako minamahal, sinaksakan kaagad ako ng oxygen dito sa may dako po ng BMU minamahal. Alam niyo minamahal, hanggang ako'y sinuri minamahal, nakita na minamahal na ako'y may sakit sa puso. At the same time, sumasabay pag sinusumpo ako, tumataas ang aking BP. Umaabot ako ng mahigit 200, mahigit 100 minamahal. Alam niyo minamahal, hallelujah, sabi ng doktor sa akin, may mga binigay sa akin na gamot at bilin nung ako'y palabas na minamahal. Talagang yung mga gamot daw na yan, minamahal, talagang wag kong kalilimutan, minamahal, na inumin. Dahil pag nalimutan ko daw yan inumin, talagang sigurado daw mamamatay daw ako, minamahal. Alam niyo, minamahal, hallelujah, talagang ako'y nahintakutan din dahil nasubukan ko talagang hindi makahinga, minamahal. At tunay pa, minamahal, sa pagpatuloy na pagtitake ko niyan ng mga gamot na yan, umabot din ng for almost a year, minamahal. Maging sa akin patuloy na paglilingkod, minamahal. Alam nyo, bagamat sa pagtitake ko niya, malimit pa rin ako inaatake. Lalo na makakain ako ng maliit na karne, minamahal. Lalo na baka, minamahal. Talagang kahit isang hiwa lang, minamahal. Talagang para akong kinikilabutan lagi na talagang tumataas karaka-raka ang BP ko, minamahal. Grabe, minamahal, napakahirap. At tunay, minamahal, maging aking mga kinakain ay talagang piling-pili. Talagang grabe, minamahal. Hanggang sa patuloy pa rin ng paglingkod, minamahal. Alam nyo, minamahal, maging aking maintenance, minamahal, mahigit yan na halos, mahigit 4,000 yan, buwan-buwan, minamahal. Pwera pa yung minamahal yung halos 3 to 4 times ang check-up monthly, minamahal. Talagang, tunay, minamahal, sa buong isang buwan, minamahal, malaki rin ang gastos, minamahal. Hindi lang 5,000, hindi lang 6,000, minamahal. Hallelujah, talagang napakabuti ng dakilang Diyos, hallelujah. Hanggang sa dumating for almost a year, ako titake ng medicine, minamahal, ng maintenance, minamahal. Bigla na lamang akong nagulat sa sarili ko, minamahal, para akong nagulat na gano'n, minamahal. Sabi ko, hanggang nagtaka ako sa sarili ko, bakit ako umiinom ng ganito? Umiinom-inom ako ng ganito, samantalang nung makakilala ako sa dakilang Diyos, minamahal, yung colon cancer ko, minamahal, butas-butas ang bituka ko, pinagaling ako ng dakilang Diyos. Grabe mga pagpapala, minamahal, iniinom ko itong mga ito. Sabi ko, nagulat ako, minamahal. Yung mga maintenance ko, minamahal, itinapon ko yan, minamahal. Alam nyo, pagkatapon ko niyan, lumipas ang halos mahigit 1 linggo, minamahal, sinumpong ako, minamahal. Alam nyo, nung pagkasumpong ko, minamahal, madaling araw, minamahal, hindi po ako makahinga. At tunay, minamahal, hindi habol-habol ko yung aking hininga na talagang paliit na lang, minamahal. Sabi ng labons ko, talagang itakbo ka na sa ospital dahil tinignan yung itsura ko, talagang masama na itsura ko. Dahil talagang magimako ko, itim naman, mahal. Talagang yung kamay ko, wala na, dilaw na malamig, minamahal. Dahil kahit pinupunasan po ako ng mainit na tubig, minamahal, halos di ko na maramdaman. Maging yung kamay ko, yung bimpo, minamahal, talagang isinausaw sa mainit, hindi nila mapiga, inilalagay sa kamay ko, minamahal, hindi ko na po maramdaman, minamahal. Alam niyo, minamahal, hanggang sa paunti-unti, minamahal, na ako'y nalulumo hanggang bumabagsak na ako, minamahal, dahil talagang wala, talagang nararamdaman ko sa aking sarili, minamahal, talagang pawala na ako ng buhay. Ngunit sabi ng mga mahal sa buhay, takbo ng hospital, sabi ko, huwag, bahala ang ating dakilang Diyos, hallelujah. Tunay, minamahal, hallelujah. Grabe, minamahal. Kung ipagtiwala mo sa dakilang Diyos ang iyong buhay, makikita mo ang kapangyarihan ng Diyos, hallelujah. Grabe, napakabuti ng pinakamamahal ng Panginoon. Alam mo mismo na mahuhugutan ka na ng buhay, minamahal. Ngunit sabi ko, mahal na Panginoon, patawarin niyo po ako sa aking mga pagkakasala, pagkukulang, mahal na Panginoon. Kung hanggang dito na lamang ako, mahal na Panginoon, maraming salamat. Kung mabubuhay pa, salamat, mahal na Panginoon. At patuloy akong nagpuri, hindi na ako makapagsalita, minamahal, hanggang isip na lang, ako'y patuloy na nagpupuri at nagpapasalamat sa dakilang Diyos. Ngunit habang inaantay ko ang aking kamatayan, minamahal, unti-unti naman akong pinalalakas ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Napakabuti ng dakilang Diyos, hallelujah. Alam niyo, minamahal, nung aking tinapon yung gamot kong yon, at yun na po yung last na atake ko, minamahal. Nung pagkatapon ko ng aking gamot, inatake ako for almost, mahigit 1 linggo, for almost 2 weeks, inatake ako. At yun na po yung huling atake ko. Ngayon, minamahal, ang lumipas yun, mahigit 5 taon na po, minamahal, walang atake kahit minsan. Napakabuti ng ating buhay na Diyos, hallelujah.
Nung pagkatapon ko ng gamot kong yun, minamahal, wala nang check-up, walang gamot-gamot. Hanggang sa kasalukuyan, minamahal, ako'y pinagpala ng dakilang Diyos. Hallelujah. Tunay na napakabuting pinakamamahal ng Panginoon. Talagang witness maging ating mga beloved elders dahil kapag pupunta minsan mga handaan na utusan tayo ng beloved kuya, talagang nakakakain ako kahit mga lechon. Noon, minamahal, napakadelikado. Isang hiwa lang, minamahal, talagang halos atakihin ako. Ngunit tunay na napakabait at napakabuti ng ating Diyos na pinaglilingkuran. Hallelujah. Tunay na dakilang manggagamot ang ating dakilang Diyos. Magtiwala kami na mahal. Ipagtiwala mo ang iyong buhay sa mahal Panginoon. Dahil ipinagtiwala din ng ating dakilang Diyos ang kanyang buhay upang ikaw at ako ay magkaroon ng kaligtasan. Hallelujah. Napakabuti ng ating dakilang Diyos, minamahal. At di lamang yung minamahal, nandun minamahal, grabing mga pagpapala, pag-iingat ng dakilang Diyos. Sa patuloy na pagtitiwala, bagamat iniwan ng mga trabaho, minamahal, hindi ko wala akong maalala na kami pinabayaan ng dakilang Diyos. Minsan nangangailangan kami, talagang wala minamahal, talagang umaasa sa Diyos. Kami nanalangin, meron pa kaming pangailangan mahal, talagang dumudulog kami sa dalaw ng biyaya ng Diyos. At habang kami nananalangin mahal, alam niyo mahal, pagkatapos naming tumayong manalangin, alam niyo mahal, ang ginamit ng dakilang Diyos para kami pagkaluban mahal. Alam niyo yung aming bayaw mahal, nandun mahal, talagang yan ay galit sa inyong abang lingkod dahil kapag ako'y napapadaan doon sa daan, papasok doon sa amin mahal, nadadaanan lagi namin sila na nag-iinuman mahal. At kapag pinapatagay ako, siyempre talagang hindi na pwede sa atin yung minamahal. Galit na galit siya minamahal. Talagang sabing gano'n, suplado mo naman. Laging pag dumadaan ka, isang beses lang naman, hindi ka marunong makisama. Grabe ang galit nila lagi minamahal. At yung taong yung minamahal talagang kahit sabihin natin, kahit nga sabaw, hindi makapagbigay minamahal. Ngunit alam niyo minamahal, sa hinaba-haba ng panahon minamahal, alam niyo minamahal, nung nanalangin nga kami minamahal, pagkatapos namin manalangin minamahal, na dumudulog kami sa trono ng biyaya ng pinakamamahal Panginoon dahil meron nga kami pangailangan sa financial minamahal. Alam niyo, biglang may kumatok sa bahay. Habang kumakot ang pagbukas namin, ano po yun? O ito, 5,000 panggastos niyo. Palakpakan mo natin pinakamamahal ng Panginoon. Napakabuti ng pinakamamahal ng Panginoon. At sinabi niya, hindi yan utang, bigay ko lang yan sa inyo. Napakabuti ng dakilang Diyos, minamahal. Lumipas pa rin, minamahal, ang 2 linggo nun, minamahal. At tamang-tama nun, minamahal, lumabas po ako nun sa labas para check upin din yung tricycle. Dahil yung tricycle ng ibang linggo nakagaray sa labas, sa may silong lang ng puno ng mangga, minamahal. Alam niyo, minamahal, habang check upin ko yung tricycle, paglabas kong gano'n, minamahal, may napadaan ako, minamahal, na truck, minamahal. At nandun, minamahal, yung pala naman naghahakot sila ng mga groceries, ibinibigay doon sa kanilang mga loved ones. Para may loved ones yata sila nagaling sa Amerika na bibigay doon sa kanilang mga loved ones. Eh yung mga nagbibigay ng minamahal, hindi ko naman sila kilala, minamahal. Tunay minamahal, tatakuya, talagang inabutan, minamahal. Inabot yung mga groceries, sabi sa akin, para ka nito. Hindi, sa'yo yan, basta sa'yo yan. Tunay minamahal, napakabuti ng dakilang Diyos, hallelujah. Ipinagpilit sa akin yung minamahal, hindi ko naman taong hindi ko kilala, minamahal. Ipinagpilit yun sa aking groceries, minamahal. Nandun, minamahal, na lahat ng pangailangan sa bahay, nandun, binigyan nila, minamahal. At tamang-tama, yung bigas, minamahal, 2 sako pa, ilang bag na mga dilata, minamahal, pati sabon, lahat ng pangailangan, mga groceries. At nung tignan ko yung resibo, minamahal, doon sa bahay, dahil meron palang resibo doon na galing sa CSI, minamahal. Yung groceries, lahat ay binigay sa akin, minamahal, ay tunay, minamahal, mahigit 10,000 ang halaga, minamahal. Napakabuti ng dakilang Diyos, hallelujah. Nandun, minamahal, talagang sa ating mga pangailangan, minamahal, kahit ano, pwedeng gamitin ng dakilang Diyos para tayo pagpalain, minamahal. Tayo magtiwala lamang sa pinakamamahal na Panginoon. Ang Diyos ang nangako, minamahal, na hindi niya tayo iiwanan, hindi pababayaan, minamahal. Alam niyo, minamahal, maging sa akin pinagkakakitaan ngayon, minamahal, napakabuti ng dakilang Diyos. Dahil ang ayaw, sabi ko, mahal na Panginoon, kahabagay niyo po ang balingkod, mahal na Panginoon, na gusto ko magkaroon ako ng trabaho, pagkakakitaan, na yung hindi maapektuhan maging paglilingkod ko, mahal na Panginoon. Hallelujah, sabi ko, minamahal. Alam niyo, minamahal, binigyan ako ng mahal na Panginoon. Talagang walang-wala kami, minamahal. Ngunit ang Diyos ang nagbigay, binigyan kami ng food cart, minamahal. Hallelujah, nagkakahalaga din yan, minamahal, ng halos yung food cart, pati yung motor, minamahal. Umaabot din yan ng halos 60,000 mahigit, minamahal. Napakabuti ng dakilang Diyos, hallelujah, na binigyan ako ng pagkakakitaan, minamahal, para doon sa Lunes, Martes, Huwebes at Biyernes, minamahal, na ako yung makapagtinda, minamahal.
Ako'y nagpapasalamat din sa dakilang Diyos dahil kapag ka nagtitinda minamahal, talagang ang Diyos ang nagbibigay din ng customer upang talagang tayo kumita. Talagang napakabuti ng Diyos. Lalo na talagang hindi pinababayaan ang pinakamamahal ng Panginoon, patuloy nagpo-provide sa lahat ng pangailangan. At napakabuti kanya, minamahal tayo, patuloy magtiwala sa dakilang Diyos. Talagang hindi tayo pababayaan ng pinakamamahal Panginoon. Huwag tayong matakot sa kahirapan, minamahal. Tandaan natin, pinangako ng Diyos, minamahal, basta unahin lang natin ang kalooban ng Diyos. Ang Diyos ang magpo-provide ng lahat ng ating pangangailangan. Hallelujah. Napakabuti ng dakilang Diyos. Tunay minamahal, lalo na po yung una minamahal. Sabi ko nga, nandun talagang salamat sa dakilang Diyos. Yung pagpapala lang sa akin minamahal, na talagang dati akong colon cancer minamahal, butas-butas po ang aking bituka. Ang dami po namin gastos dyan, mag-isa pagpapagamot. Pag ino-opera na lamang minamahal, talagang malaking halaga ang kailangan minamahal. Kaya wala kaming paggastos. Patuloy kaming nagpagamot sa mga albularyo, baka sakali, parang second option, minamahal. Ngunit minamahal talagang wala nangyari. At salamat sa pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo minamahal, nung makakilala ko sa dakilang Diyos, grabe ang dugo ko minamahal. Grabe minamahal. Talagang nag-aantay na lamang din ako ng kamatayan. Talagang butas-butas po ang aking bituka, grabe po ang dugong lumalabas sa akin. Hanggang sa, grabe minamahal na nandun minamahal na talagang kami nagpasalamat sa dakilang Diyos dahil merong sikap maghayo, minamahal. Talagang nandun, minamahal. Talagang ako'y kinilit minamahal. Talagang dapat talaga, minamahal, ang Kristiyano makulit sa paghayo. Talagang grabe, minamahal. Hanggang sa, minamahal, ako'y sumama sa Kanya. Doon ko nakita, minamahal, sa banal na gawain na to, doon ko nakita yung mga bulag, nakakita, yung mga pilay, nakakalakad, yung mga bingi, nakakarinig. Hallelujah. Grabe yung pagpapala, minamahal. Kaya ako'y nagdesisyon, minamahal, magpabautismo. At kung ako'y mabautismo, minamahal, hallelujah. Sa amin, patuloy na paglingkod, nagpabautismo po kami lahat sa buong pamilya, minamahal. At kasabay pahunon, minamahal, yung aking mahal na anak, meron po kaming karamdaman, minamahal, maging aking anak, skin disease mula ulo hanggang paa, minamahal. Grabe ang karamdaman na aking mahal na anak. Kaya tunay na napakabuti ng dakilang Diyos. Alam niyo, minamahal, for almost a month pa lamang ho kami naglilingkod sa dakilang Diyos, minamahal. Yung aking mahal na anak, talagang ako nagpasalamat dahil grabe na rin ginastos dyan, skin disease mula ulo hanggang payan. Halos di nakakatulog, minamahal. At the same time, yung karamdaman ko, minamahal. Alam niyo, minamahal, for almost a month, nakita ko na lamang dahil hindi na namin ginagamot. Yung anak ko, minamahal, nakita ko na lamang, minamahal. Ito'y tinuyo na ng pinakamamahal na Panginoon. Pinagaling ng dakilang Diyos. Hallelujah. Imagine, minamahal, sorry po sa mga nagbe-breaking, grabe po ang nana mula ulo hanggang paa, minamahal. Ngunit, minamahal, for almost a month pa lamang naming paglilingkod sa dakilang Diyos, ito'y pinagaling ng pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako'y karakarakan noon, minamahal, nagpalista upang magpasalamat sa dakilang Diyos. Ngunit alam niyo, minamahal, pagbalik ko sa aking kinaupuan, bigla na naman ako napatulala. Sabi ko, may karamdaman ako Butas-butas ang bituka ko. Sabi ko, grabe ngunit nire-recall ko, minamahal, ilang halos linggo na pala, na walang dugong lumalabas sa akin. Hallelujah. At tunay, minamahal, pumunta pa nga ako lang tinignan ko talaga, minamahal. Grabe, pinakamamahal na Panginoon, maging aking karamdaman, minamahal, na talagang butas-butas ang bituka ko, minamahal. Pati karamdaman ko, nalimutan ko na pinagaling na ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At tunay, alam niyo, minamahal, nung nagkaroon po ako ng karamdaman yan, 23 anyos pa lamang po ako, minamahal. At ngayon, kahabagan, magpi-56 na po, minamahal. Ganyan kabuti, magpala ang buhay na Diyos. Hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Grabing pagpapala ng pinakamamahal pa yan. Talagang tunay na dugtong ng buhay. Ang grabing pagpapala ng Diyos. Maging aking anak, minamahal, na nabunggo, minamahal. Magti-10 years old pa lamang yan, minamahal. Nabunggo ng tricycle, punong-puno ng mangga. Nung mabunggo yan, minamahal, sa halip na tumilapon, umailalim pa, minamahal. Talagang sa pailalim niya, imposibleng hindi bumagok yung ulo niya, minamahal. Dahil yan matutumba, hahampas talagang ulo niya sa semento. Ngunit, minamahal, ang aking mahal anak, nung mabunggo yan, umailalim, minamahal. Alam niyo, minamahal, yung aking mahal anak, tumayo, nagpagpag lang, minamahal. Napakabuti ng dakilang Diyos. Grabe pag-iingat. Maging aking mahal na anak, isa sa beloved brothers sa minamahal, yan po ay namatay na po, minamahal. Naihampas din ang ulo niya habang naglalaro side siya. Ngunit alam niyo, sa unang dalangin, beloved Honorable Evangelist Pastor Beltrán Almeida, na aking nakita na marami na rin po akong nakita na patay na binuhay ng dakilang Diyos. Kaya sabi ko sa pinakamamahal Panginoon, ginawa na mahal na Panginoon yan sa mga kapatid, gagawin din yan sa atin ng pinakamamahal na Panginoon. At tunay manamahal, nung kami manalangin, magsumamo sa unang dalangin, beloved Evangelist Pastor Beltrán Almeida, yung aking mahal na anak, minamahal, na patay na po,
binuhay ng pinakamamahal na Panginoon, minamahal. At yung batang yan, minamahal, hallelujah, napakabuti ng Diyos, nandun na ngayon, minamahal, sa Taiwan, minamahal. At yung aking mga anak na yun, nandun na rin po sila sa Taiwan, hallelujah. Napakabuti po ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, nandun. Grabe mga pagpapalang yan. Dati kaming walang bahay, binigyan kami ng dakilang Diyos. Wala kaming lupa, binigyan kami ng... Everything is provided ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Talagang ang ating Diyos ay hindi nagpapabayaan na mahal. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang lahat ng kapurihan, pagpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Hallelujah, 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 praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo minamahal sa mga pagbabahagi pa ng buhay na patotoo. Ating tinatawagan po ang ating mahal na kapatid, ating beloved sister, Presi Benitez, amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother Romel, ating beloved brother Domingo Octit, amen, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagluluhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dobleng paggalang po sa ating beloved pastor, Will Distrada Almeda, at ating inaalala ang ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeda, at ganoon din po sa kanilang beloved children, sa ating mga beloved pastoral workers, beloved elders, beloved kapatiran, isang mapagpalang hating gabi po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andiyan po na binigyan na naman po ng pagkakataon upang siya ay pasalamatan sa kabutihan po na ginawa niya po sa aking buhay. Andiyan po na last 2001 po, andyan po sa Dako na Maynila, talaga pong marami na pong kapatiran ang nagbabahagi po sa akin ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po na ito po ay aking binabaliwala po dahil nga po nung araw po andyan po na ako po ay naglilingkod din po sa ibang fellowship. Andyan po na ako po ay makapag-asawa po dito po sa Dako ng San Carlos. Andyan po na isa pong kapatiran po talagang walang sawa din po magbahagi ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang kabutihan niya po, subalit andyan po na ito po ay aking muling binabaliwala dahil po na ako rin po ay dumadalo sa aming fellowship. Andyan po na subalit sa aking pagdalo doon po sa aking fellowship doon po dito po sa Dako ng Quezon, andyan po na wala pong katugunan po ang aking mga panalangin. Andyan po ang aking karamdaman na taglay-taglay ko po. Andyan po mga problema. Andyan po isang araw po talagang ginamit po ang karamdaman ng aking beloved nanay. Ito po may karamdamang diabetes. Andyan po ang aking beloved nanay halos sa butot balat na po. Nangihina na po siya, hindi na po kumakain. Andyan po na bedridden na rin po siya. At isang araw po talaga pong naalala po ng aking beloved tatay ang kapatiran nito. At ito po'y pinapunta po sa bahay. Nakita niya po yung kalagayan ng aking beloved nanay. Diyan po talagang kami po'y kinausap ng ating beloved kapatid na yan. At kami po'y pinayuhan na dito nga po sa banal na gawain na nagpapagaling po na sari-saring karamdaman at naghihimala dito po sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ito po'y subukan nyo. At andyan po na araw po ng Wednesday, andyan po na kami po'y dumalo dito sa banal na gawain na ang aking beloved nanay nanghihina. Andyan po na talaga pong inaalalayan po ng ating mga beloved sisters. At nang matapos po ang banal na gawain, aking beloved nanay, andyan din po na tumanggap po ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang dating nangihina, andyan po pinalakas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nung kami rin po ay nakauwi ng bahay, ang dating hindi po kumakain, andyan po naghanap na rin po siya ng pagkain. At andyan po ako po yung nagpupurit, nagpapasalamat yung karamdaman ko din pong asma na taglay-taglay ko po na mahabang panahon. Andyan po nung ako po yung dalaga hanggang sa magkaasawa at magkapamilya, magkaanak, andyan din po taglay-taglay kong aking karamdamang asma.
At nung ako din po tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang aking karamdaman, andyan po, unti-unti pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy na pagdalo at pagsusumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, paghingi ng tawad. Andyan po talaga pong hindi ko po namamalayan ang aking karamdamang asma ay lubusang pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya ako po yung nagpupuri ng papasalamat. Andyan din po yung karamdaman kong pananakit ng tiyan na talaga pong taglay-taglay ko din po ng mahabang panahon yan. Dati po na hindi pa po ako nakakakilala, talaga pong meron pong specialist ng doktor na ako po yung nagpapatingin sa kanya. Subalit, puro yung mga gamot ko po ay matataas na miligram po, halos hindi na po ako nakakatulog sa buong magdamag. Andyan po na, itong doktor na ito, andyan po na pinayuan po ako magpa-ultrasound daw po. Subalit, sa takot ko po, pinabayaan ko po yan dahil ayoko pong malaman kung ano mang sakit din po ang aking matutuklasan. Pinabayaan ko po ito. At andyan po na tama-tama nang ako po'y nakadalo na po dito sa banal na gawain. Ang karamdaman niya na andyan din po na unti-unti pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoon Lord. Jesus. Hallelujah, Sa hallelujah. patuloy lang po na pagdalo sa banal na gawain ng 3 times a week, sa paghingi ng tawad, pagsusumamo, at sa pag-aayuno, pagpupuri, andyan po talagang lubusang pinagaling po ng ating Praise the Lord. pinakamamahal na Hallelujah, Panginoong Jesus. Andyan din po, naranasan ko din po na araw po ng Wednesday po yun na siguro last December po. Andyan po na talaga pong naranasan ko po yung hindi po ako nakadalo ng araw ng Wednesday, talaga po yung grabing pagkahilo po. Halos hindi po ako makatayo at halos andyan po na umiikot ang buong paligid. Andyan po na talagang hindi ko po kaya. Ito po ay araw po ng Wednesday. Hanggang sa gumabi na po talagang yung aking pagkahilo at dyan na rin po na nararamdaman ko na rin po yung pagsusuka hanggang sa ito po yung mabot ng 2 araw. Nagsumamo ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po araw po ng na Webes po yan na pinatawag ko po yung balabid kapatid na ako po yung ilehans upang ako maibisan po yung aking pagkahilot, yung aking pagsusuka. Bagamat andyan din po nilehans po ako ng aking beloved husband. Diyan po nung ng pagkalihans, hindi pa rin po naalis, pero patuloy pa rin po ang aking pagsusumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bagamat andyan po, hindi po ako makatayo, nagsusumamo, humihingi ng kapatawaran sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Mahal na Panginoong Hesus, sa araw po ng Biyernes, gusto ko po dumalo sa iyong banal gawain, gusto ko po mag-overnight. Bagamat andyan ang hihina, pahintilutin mo po ako na makadalo sa iyong banal gawain. Araw po ng Friday, andyan po ng umaga na po, patuloy pa rin po yung pagkahilo ko at andyan po ang aking pagsusuka. Subalit nung hapon na po, andyan po unti-unti pong pinahinto at inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Lord. Hesus. Hallelujah, Araw po hallelujah. ng overnight, andyan po ako'y nakadalo sa ating banal na gawain. Kaya Praise ako the po'y Lord. lubos-lubos nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan din po naranasan ko po yung aking pamamaga ng aking paa na ilang beses po yan, halos hindi rin po ako makalakad. Yung pamamaga ng aking paa talaga po, yun po yung nag-upisa sa, ako po yung natapilok lang po, andyan po na talaga pong halos hindi ko mailakad po yung aking paa. Araw po ng Saturday po yun, at andyan po na talaga po nagsumamo na naman po ako sa mahal na Panginoong Hesus dahil po Sunday, talagang gusto ko po makadalo sa banal na gawain. Mahal na Panginoong Hesus, andyan po nagsumamo na naman po ako sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po ang aking panalangin na gusto kong makadalo sa araw po ng Sunday. Andyan po at gusto ko rin pong makaawit sa iyong banal na ubasan. Andyan po na sa aking pagsusumamo at humingi ng kapatawaran
andyan po talagang ako po'y nakadalo sa banal na gawain, bagamat andyan po nahihirapan ako lumakad, hindi po hadlang yan. Ako po'y nakadalo po sa ating banal na gawain, kaya ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Jesus. Lord. Hallelujah. Andyan din po, ako po'y nagpapasalamat, pinaprovide niya po lahat-lahat ng aming pangangailangan. Nagpapasalamat din po ako sa kalakasan, sa kalusugan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At andyan po na nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoong Jesus, ang aking mga anak. Talaga po ang mahal na Panginoon ang nagpo-provide ng kanilang trabaho. Andyan po na ang aking panganay, gano'n din po sa aking bunso. Pinag-iingatan po silang lahat, gano'n din po ang aking mga apo. At ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa lahat po ng mga pagpapala, ipinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At hinihiling ko po sa mahal na Panginoong Jesus na panghawakan po kami sa aming paglilingkod, na dyan po na patuloy kaming makadalo sa banal na gawain. Kaya ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw, praise the Lord. Ever praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister, Praise Benitez. Pinagpalang buhay na patotong yan. Hallelujah. Tuloy napakabuti natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Grabing himala talaga ng ating dakilang Diyos. Yan ang talagang pinagkaloob sa atin ng dakilang Diyos upang talagang ating panghawakan, minamahal, na talagang yan ay mga patotoo, minamahal, na talagang yan ay magbibigay kalakasan lagi sa araw-araw ng ating mga buhay. Lalo na kapag dumarating yung grabing mga panlulupay-pay na mahal, lalo yun yung ating kahinaan na mahal. Talagang yan ang magpapaalala sa atin na isang araw na talagang ang ating Diyos ay napakabuti na mahal. At tuloy na mahal, talagang napakabuti ng Diyos na mahal, dahil kahit kailan din nagpapabaya, nag-iingat lagi sa araw-araw ng ating mga buhay, nandun mahal, lagi nakagapay sa atin ang dakilang Diyos na mahal. Kaya napakapalad natin, minamahal, na tayo napabilang sa ministerong to, at tayo nandun na kinahabagan ng dakilang Diyos, minamahal. At lalo tigit, kinahabagan tayo para magmana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Tuloy-tuloy po tayo, minamahal, sa pagbabahagi po ng buhay ng patotoo, at po binibigyan po pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Brother Domingo Octet. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister, Norma Binluan. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pangwalhati at paparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako po'y nagpapabot ng dubling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Bill Estrada Almeida, at minamahal na Assistant Pastor Lina si Almeida. Kunin po'y bumabati sa beloved Almeida family, beloved preacher, Walker, beloved brethren and visitors, at sa inyo po mga minamahal, magandang ating gabi na po, mga minamahal. Minamahal, nung kayo po pa'y hindi nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, andiyan po na ako po'y puno ng bisyo, mga minamahal. At sa aking pag-iinom, bagamat ako po'y may negosyo po noon, alam po mga minamahal, sa aking bisyo, mga minamahal, wala pong araw na hindi po ako lasing na dumarating sa aming bahay. At alam niyo po, pagdating ko sa aming bahay, ang aking mga anak ay yan po'y nagtatago po sila nung ako po'y dumarating sa mga bahay. At minsan po mga minamahal, ako po'y naghahamon sa aming barangay, mga minamahal. At yan po mga minamahal, ang aking asawa, yan po'y nagagalit sa akin dahil sa aking bisyo. At minsan dumating po ang aking bayaw na galing Maynila dahil siya po'y una siyang nakakilala sa gawain nito, at kami po'y sinira na
dumalo sa Jesus Miracle Crusade dyan po sa Barangay Bonifacio, mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, kayo po umatin po ng araw ng linggo at sa araw ng linggo na po yun pagtatapos ng gawain at kayo po pinumbisa na magpabautismo mga minamahal. At taon 1996 kayo po nagpabautismo sa tubig sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Bagamat kayo po napabautismo mga minamahal, andyan pa rin po ang aking bisyo mga minamahal. Hanggang sa hindi po nagsawa ang aking asawa na nananalangin. Minsan, isang araw, dumating pong paalala sa akin mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, pagbangon ko po ng madaling araw, ako po'y nakaramdam na masakit sa aking dibdib mga minamahal at parang hindi ako makahinga dahil ang aking puso'y parang tinutusok-tusok ng karayom mga minamahal at ako'y namamaluktot mga minamahal. At ang aking mga anak, hindi nila alam ang gagawin kundi tinakbo po nila ako dyan sa ospital mga minamahal. At ang sabi ng doktor, ang finding ng doktor ay may sakit ako sa puso mga minamahal. Ngayon nila po na lang nalaman na ako may sakit sa puso. Ang sabi ng doktor, ako may i-confine mga minamahal. Bagamat kapos-kapos sa pinasal dahil ang aking negosyo yung pinabankrupt sa aking bisyo mga minamahal. Alam niyo po na ako po nag-decide na pumunta sa pastoral house na ako'y mag-aalay ng ayuno mga minamahal. Araw ng Huwebes ako po pumunta dito ng hapon na nag-aalay ng ayuno. Sa tatlong araw na ayuno mga minamahal, araw ng linggo, ako po'y sa pinagaling natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. At sa aking bisyo mga minamahal, yun po'y inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Hanggang sa oras na ito mga minamahal. Kaya pinasasalamatan ko po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Bagamat sa pagbibigay po dati ng mga minamahal, hindi ko po natutupad yung pagbibigay mga minamahal dahil sa kakulang sa pinasal mga minamahal. Ang sabi ng aking sawa nung siya po'y nabubuhay, magtapat tayo ng kabutihan sa ating pinakamamahal ng Panginoon Jesus. At kayo po'y nagtapat po minamahal. Alam niyo po, hindi nagtagal po, kayo po'y binalik yung aking negosyo mga minamahal. At isang araw po mga minamahal, wala kami yung sasakyan. Alam niyo po, kayo po'y pinagpalan sa sasakyan dahil yung aking sasakyan yan po'y bagamat motor lang po mga minamahal. Yan po'y brand new na nabili ko po mga minamahal. At yan po yan yung pinag-deliver ko mga minamahal sa aking negosyo. At minsan mga minamahal, kanina po na madaling araw, kayo po'y nag-deliver ng yung aking negosyo dyan sa bayan ng Bulinaw mga minamahal. At bago kami po umalis mga minamahal, ako pinanalangin na sana po'y walang mangyari sa aming paglalakbay papuntang bayan ng Bulinaw. At andyan pong kabuti ng mga minamahal, kayo po'y pinarating ng mawalhati. At sa aming pagbalik, Praise the Lord. yan Hallelujah. pinarating ko yung pinawalhati sa aming bahay. Kaya hanggang dito na lang po ang kapulian. Pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid. Ating beloved Brother Domingo Octit sa pinagpalang buhay na patutong yan, minamahal. Tunay na ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos. Minamahal talagang papalsalamatan talaga natin lubos ang ating dakilang Diyos sapagkat tunay minamahal, napakalaki ng transformation natin minamahal ng ating makakilala ang ating dakilang Diyos. Tunay na sabi nga ng banal na kasulatan, sino man ang nakay Kristo, siya magiging bagong nilalang. Ang mga dating bagay nagsilipas na, tayo talagang naging mga bago. Kaya ating pansinin minamahal, yung dati natin pagkatao, sa pagkatao natin ngayon minamahal, grabe minamahal, napakalaking diferensya. Salamat sa ating dakilang Diyos. Dahil kung saga ng ating minamahal, dati naging ugali natin minamahal, pag lumilipas yung taon, lalo na magbabagong mag-New Year minamahal, karamihan sa atin nagkakaroon ng New Year's resolution minamahal.
Ngunit hindi pa lumilipas ang linggo, bumabalik na ngunit talagang napakabuti ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Maging yung ating mga karamdaman na talagang patuloy nilunasan ng dakilang Diyos. Salamat sa pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na napakabuti natin pinakamamahal na Panginoon. At tuloy-tuloy na po tayo mahal sa pagbabahagi ng buhay na patutot. Atin na pong binibigyan buong pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved sister Norma Bilwan. At sundan po siya ng ating beloved brother Sander de los Santos. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy E. Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved virgin and visitors. Ako pinagpapaabot po ng mapagpalang hating gabi po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na maipahag ko po ang kabutihan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusade sa International Ministry, talagang wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Andyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos ako po yung nakikibarkada po. Uminom po ng gin, palamura din po ako. Hindi rin po ako marunong kumalang. Sa aking beloved ate ko po noon, inaway ko po yan. Sa aking mga magulang, sinasagot ko po sila. Hindi rin po ako marunong na magsuot ng ganito, naka-short, naka-pantalon, naka-sleeveless. Alam niyo po, nung ako po'y nabautisman po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon, tunay po, pinagkalob niya po ang kapayapaan sa puso't isipan. Inalis din po ang aking bisyo na yan. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, ang aking pagmumura din po, pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Binihisan din po ako ng ganitong may kabanalan po. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat din po ako sa pinakamamahal na Panginoon. Alala ko po, year 1998, mayroon po akong sakit na ang symptoms po. Ako'y nag-bleeding po na akala ko po, oras ko na po dahil dumating po sa punto po dahil noon po talagang napakababa po ang aking dugo po dahil talagang nandiyan na nag-bleeding po ako, talagang tiyan na hindi ko po sinasabi, tinatago ko po yan nung talagang nanilaw na po ang aking katawan dahil napakababa na po ang aking dugo. Yan po ang dahilan na talagang wala po akong makita, wala po akong hininga. Alam niyo po, ang ginagawa ko po, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po ako makakita. Alam niyo po, sa oras na po yun, ako po'y humingi po ng kapatawaran po sa aking managawang kasalanan. Tunay po, ang aking pag-bleeding na yan, pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Nabagamat dyan po ang aking mga kapatid, takot po sila. Hindi ko rin po sinabi sa kanila na ako po itakbo sa ospital. Alam niyo po, ako po itinakbo po dyan po sa Bulingit. Pagdating ko po dyan sa Bulingit, talagang dyan na talagang ako po talagang niraspa po. Alam niyo po, nung pagkaraspa po sa akin, mayroon pong bukol po na napakalaki po na sumama po sa raspa. Alam niyo po, andyan na talagang, dyan na ini-examine po ako ng doktor na talagang, sabi po ng doktor ay sumur daw po ito sa matris. Talagang andyan na, talagang ginawa ng lahat ng kaparaan po ng doktor. Wala po akong kagalingan. Hanggang patuloy po yan. Nandun nga po ko sa hospital. Inobserbahan po ako. In-examine. Alam niyo po, sabi po ng doktor, ang sakit ko daw po ay cancer sa matris dahil mayroon pa daw pong mabukol po. Kaya andun po ang takot ko po noon dahil malilit
pa po ang aking mga anak. Ako lamang po ang naghahanap buhay. Alam niyo po, sinabi ko po sa aking bilabod ate ko po, alam niyo po, sabi ko po sa kanya, ate, ang sakit ko daw po ay cancer sa matris. Mamamatay na po ako. Sabi ko po, dahil akala ko po noon, pag namamatay ka, wala na po. Sabi niya po sa akin, dahil sinabi ko po sa kanya, pag ako'y namatay, ayaw ko magkawatak-watak ang aking mga anak. Sabi ko po, ang sabi niya, manampalataya ka, walang imposible, pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabi niya po sa akin, alam niyo po, sa patuloy po yan na talagang nandiyan na inobserbahan, marami pong gamot na ibinigay po. Alam niyo po, nung sabi po ng doktor ay lumabas ka muna, sabi niya po, at ikay magpahinga ng 2 linggo at ikay bumalik schedule operan. Alam niyo po, noon nandun nga po ako sa bahay, andun na nagmumukmuk po ako na talagang halos ayaw ko pong gumalaw. Nakahiga lang po ako dahil takot na takot po ako dahil naranasan ko po ang mag-bleeding na halos ako po talagang nanginginig po ang aking tuhod na talagang malamig na po ang aking hanggang tuhod po yan na talagang wala na pong makita. Alam niyo po, doon po ako na talagang nagsusumamo na dugtungan po ang aking buhay dahil malilit pa po ang aking mga anak. Takot na takot po ako. Alam niyo po, nung pinasyalan po ako ng aking bilabod ate, sabi niya po sa akin, lahat ng gamot mo, sabi niya, itapon mo. Sabi niya, sumama ka sa mananagawa sa Jesus Miracle Crusades International Ministry. Sabi niya po sa akin, alam niyo po, sabi ko po sa kanya, ate, sabi ko po, sa kalagayan ko po ito, ay hinang mahina po ako. Sabi ko po sa kanya, basta sumama ka. Sabi niya, alam niyo po ang sabi ko po sa kanya, pagsasama po ako sa iyo, ate, sabi ko po, hihiga po ako doon dahil hindi ko po kaya, mahina po ako. Alam niyo po, pinaunlakan ko po na sumama po sa kanya. Pagdating ko po dyan sa gawain pa po natin noon, dyan po sa Barangay Lukban pa po, nadatnan ko po ang mga kapatiran. Sila po'y talagang nagpupuri po. Alam niyo po, ang ginawa ko po, hindi po ako humiga, kundi nakisabay. Nagpuri na po akong nagpuri. Alam niyo po, pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan. Nakalundag po ako ng 3 beses. Pinalakas po ako ng ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya nagpatuloy po ako sa paglilingkod po. Sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, sa kahabagan po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa bunga ng panalangin po ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, kabalikat po na ating beloved mga manggagawa. Ang sakit ko pong cancer sa matris, wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat na dyan po. Minsan, hallelujah, dumarating po ang mga pagsubok. Pero andyan pa rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa patuloy po tayo dumadalo. Nag-aaray po ngayon, no. Andyan na mga pagsubok na yan. Alam ko, nilulutas po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil naalala ko po noon, nung baguhan po ako, talagang marami pong mag-uusig dahil po ang aming bahay po, butas-butas po yan, tumutulo po yan, nababasa po kami. Alam niyo po, dahil pawid lang po ang aming bubong, yung atip niya po, tsaka kawayan lang po, saka yung sahig po namin lupa, talagang napakalit po ang aming bahay dahil yun nga po, hindi ko po mapagawa dahil hanap buhay ko lamang po nagtitinda dyan po sa palengke. Ang paninda ko po, kinukuha ko pa po sa aking bilabod ate. Alam niyo po,
hindi ko po mapagawa yan dahil pag nakatenda po ako, pambili lamang ng pagkain po ng aking mga anak. 5 po sila, malilit pa po sila. Kaya andyan na talagang hindi ko rin yan tinignan. Nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Tumadalo po ng 3 beses. Kahit gamit po noon, wala din po kami. Talagang andyan na nilalakad ko po dahil po papasok po kami, malayo po sa highway. Nilalakad ko po hanggang highway. Kasama ko po ang aking mga apo. Alam niyo po, hindi ko po tinignan yan. Talagang andyan, nagpatuloy po ako kahit tinatawanan po ako kung saan daw po kami kumukuha po ng mga pagkain po namin. Pero hindi ko po yun tinignan. Nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Alam niyo po, maging sa pagbibigay, talagang andyan. Yun po ang susi ng pagpapala. Alam niyo po, ang aming bahay po ngayon, talagang hindi na po kami nababasa. Naayos na rin po, bato na rin po. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pinagkalooban din po kami ng sariling motor na may sidecar po. Yun po ang sinasagyan po namin na papunta sa banal na gawain. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa aking anak po na siya po'y talagang kinagat po ng ahas. 9:00 po ng umaga po yan. 12:00 pumunta po sa aming bahay na talagang andyan. Nakadrive pa po ng kanyang motor. Sabi niya po sa akin, Nay, kinagat ako ng ahas. Sabi niya po, umiyak po yan, nanginginig sa takot. Binalot niya po ang kagat ng ahas. Alam niyo po, nung inalis niya po, tinignan ko po talagang nandun po ang kagat ng ahas. Alam niyo po, sabi ko po sa kanya, sa oras na ito, sabi ko po, kung tumalab yung kamandag ng ahas, minuto lang marahil wala ka na, patay ka na. Pero andyan, iningatan ka ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sabi ko po sa aking anak. Kaya, pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aking manugang po na siya po, mayroon po siyang abdo sa bato. Alam niyo po, nandyan na talagang nandun po sa dako po ng Maynila nung talagang nanilaw na po ang kanyang katawan dahil marami din pong gamot na ibinigay. Talagang tiyan, pati apple cider, naka3 galon po siya. Yun po ang sanhin na nanilaw po ang kanyang katawan na talagang hindi na po yan makakakain po. 2 kutsara, isinusukan na po. Alam niyo po, andyan na talagang sabi ko po dahil umiyak po yan, doon lang daw po sa sulok. Sabi ko po sa aking anak, ibakasyon mo yung asawa mo, isasama po namin dito sa San Carlos sa Jesus Miracle Crusades International Ministry, sabi po namin. Alam niyo po, nung siya po talagang isinama po, pinagbakasyon po ng aking anak, nag-resign po yan. Talagang andyan, nung nag-resign po siya, nandito na po siya, sinama po namin dito. Siya po'y pinabautisman po namin sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, kasama po namin yan Wednesday, Sunday, overnight. Siya po'y talagang kasama po namin. Halos ayaw pong tumayo dahil mahina po. Sabi niya, nahihilo po ako. Sabi niya, basta, sabi ko, magpatuloy ka lang. Alam niyo po, sa 6 months po yan na nandito po, na natili po, na talagang siya po'y dumalo ng dumalo. Alam niyo po, nung 6 months po, nainip na po, talagang umuwi na po sa Maynila dahil nandun po ang aking anak. Talagang bumalik na po. Alam niyo po, pagdating niya po doon sa Maynila, siya po'y nagpa-ultrasound uli. Alam niyo po, nung nakita po sa ultrasound, talagang wala na po, clear na po ang kanyang ultrasound, wala na po yung bato sa abdo niya. Pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya, Praise the Lord, hallelujah. maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na talagang naaalala ko po. Walang kalugihan talagang maglingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa patuloy po natin sa dumadalo po, naglilingkod, kahit dumarating
trials na yan, pero hindi po tayo pinapabayaan na ating pinakamamahal na Jesus. Talagang yung aking anak nandito na po siya, pero andyan, di po kami pinapabayaan. Talagang pinoprovide po ang aming pangangailangan sa araw-araw. Andyan, sa bayarin sa kuryente, bayarin sa tubig, pero andyan, pinoprovide po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya maraming salamat. Totoo po ang pagbibigay po. Talagang andyan po na talagang hindi mo alam, may aabot po sa akin. Kaya maraming salamat. Di lang yung pagpapalang mga material na bagay, higit po ang isinasakripisyo natin, ang higit pagpapala, ang buhay na walang hanggan. Yun po ang pagpapala na talagang andyan na lagi po tayong dumalo para makakamtan po natin ang pagpapalang yan, na pagpapalang buhay na walang hanggan. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pag-iingat, sa kalakasan, sa pag-provide lahat ng pang-araw-araw naming pangangailangan. Maraming salamat sa lahat na mabiyaya at pagpapalang physical, material, financial, higit po ang pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po sa ating beloved Sister Binluan, sa kanyang Norma Binluan, sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo mga minamahal na talagang tunay na talagang buhay at magapangyarihan ang ating dakilang Diyos, mabait na Diyos. Mga minamahal, ang karamdaman talagang grabe yung karamdaman ng ating beloved kapatid, mga minamahal na talagang akala niya mga minamahal, talagang wala nang pag-asa mga minamahal. Ngunit tunay na totoo yung sinabi ng ating dakilang Diyos na talagang during ng kanyang ministeryo dito sa lupa, na lahat ng mga gumaling mga minamahal, na ang sabi ng ating Panginoong Hesus ay pinagaling ka ng iyong pananampalataya at maging sa bawat isa sa atin nung tayo ay sumampalataya, yung ating mga karamdaman na talagang delikado na, wala nang pag-asa mga minamahal, ay talagang ating na-experience, ating napatunayan na talagang ang mga karamdaman na yan ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa ating paglingkod ay talagang ating napakinggan na ang sabi na talagang walang lugi sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na as long as we na ginagawa ang katuwiran, kalooban ng ating dakilang Diyos, anuman ang mga karamdaman na yan sa ating dakilang Diyos, walang imposible mga minamahal. At hindi lang karamdaman ang pinagaling ng ating dakilang Diyos, tayo ay talagang patuloy na talagang pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya salamat sa ating dakilang Diyos dahil lahat ng mga bagay na yan, mga kagalingan, mga biyaya at pagpapala ay through the prayer of our beloved Pastor Wildis Raja Almeida. At salamat sa ating dakilang Diyos na talagang bawat isa sa atin, although hindi tayo kamag-anak, lahat tayo ay talagang naabot ng kanilang mga panalangin. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila
ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Sander de los Santos at siya po ay sundan ng ating beloved sister Eileen Dumalanda. Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah, praise the Lord. Pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, tangi sa ating pinakamamahal na pinagsilamang. Hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Madoble galang po sa ating beloved Honorable Evangelist Will D. Estrada Almeida, gayon din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina Almeida, na ating inaalala ang kanilang turot aral po mga minamahal. Gayon din po aking binabati ang lahat po ng Almeida family. Sa inyo po mga minamahal na kapatiran na nanonood sa live webcast, sa inyo po mga minamahal na nakikinig mga minamahal, pagpalang gabi sa inyo po mga minamahal. Sa atin pong mga beloved elder, gayon din po sa ating beloved ordained preacher, Kuya Bobinir, gayon din po sa ating beloved Sister Vines, mapagpalang gabi po sa inyo po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, talagang God is good all the time mga minamahal. All the time God is good mga minamahal, sapagkat ako'y binagyan ng pagkakataon na naman muli mga minamahal na tayo mga minamahal na makadalo muli sa banal na gawain mga minamahal upang ipayag ang kanyang kamanghamangang gawa sa atin mga minamahal. Bagamat mga minamahal, hindi man ako karapat dapat mga minamahal na tumayo dito sa banal na pulpito mga minamahal, ngunit karapat dapat lamang na pasalamatan ng ating pinakamamahal na Prince mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Mga minamahal, hallelujah, ako po'y nakakilala sa mahal na Panginoon mga minamahal sa pamamagitan lamang po ng TV program mga minamahal. Aking maalala nun mga minamahal, ako'y magka-college nun mga minamahal. Walang magawa sa bahay mga minamahal, talagang aking ginawa mga minamahal, manood ng TV mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, sa aking panood ng TV mga minamahal, ang banal na gawain ay yan ay napanood ko mga minamahal, ngunit yan ay aking nililipat mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, sa aking paglipat ng channel mga minamahal, yan ay sinubukan kong panoorin mga minamahal ang banal na gawain mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang ako'y napahilig na manood ng banal na gawain mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang yan ay halos araw-araw ko nang inaabangan mga minamahal ang banal na gawain mga minamahal. Hanggang sa sabi ko sa aking sarili mga minamahal, hanapin kong banal na gawain na yan, susubukan kong dumalo. Hanggang sa mga minamahal, nung time na yun din mga minamahal, may radio program din po mga minamahal sa Dako ng Dagupan. Yan ay talagang pinapakinggan ko mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, at sa una dalangin ng ating beloved Honorable Evangelist Will D. Estrada Almeida mga minamahal, ako'y kinahabagan ng mahal na Panginoon mga minamahal na makadalo mga minamahal. Hinanap ko ang banal na gawain mga minamahal. Yan ay natagpuan ko mga minamahal dyan po sa may Lukban mga minamahal. Una kong dalo mga minamahal, talagang galak na galak ako mga minamahal, na talagang tinanggap ko agad ang bautismo mga minamahal. Ngunit bilang kabataan nun mga minamahal, talagang hindi rin ako nagtagal sa banal na gawain mga minamahal. Talagang ako'y napaiwalay din sa banal na gawain mga minamahal. Siguro buwan lang siguro akong nakadalo mga minamahal. Ngunit yung buwan na yun mga minamahal, talagang sa aking pagdalo ay ako'y palaging nagagalak mga minamahal na dumalo sa banal na gawain. Ngunit mga minamahal, talagang gawa ng kabataan noon, talagang hindi na rin ako nagpatuloy mga minamahal. Hanggang sa ako'y nandyan na mga minamahal, talagang ako'y sa aking pagpasok sa college mga minamahal, ako'y napabarkada na mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, nandyan na natuto na akong magbisyo mga minamahal sa pakikipagbarkada mga minamahal. Talagang dati-rati noon mga minamahal, talagang first subject namin mga minamahal sa school mga minamahal, talagang inom mga minamahal. Talagang grabe, sabay ng inom mga minamahal.
umiikot ang baso, nandyan din mga minamahal ang pag-ikot ng marijuana mga minamahal na talagang grabe mga minamahal. Kung aking isipin ang bisyo na yan, talagang halos araw-araw mga minamahal sa aking pagpasok mga minamahal, nandyan ang bisyo na yan mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal talagang nandyan sa kalasingan, pagtitrip mga minamahal. Minsan talagang nakakasakit ako ng aking kapwa mga minamahal, gawa ng bisyo na yan mga minamahal, na talagang grabe mga minamahal, napakagulo ng aking buhay nun mga minamahal bilang estudyante mga minamahal. Ang isa mga minamahal talagang hindi na rin ako nakapag-graduate mga minamahal dahil sa pagbibisyo na yan mga minamahal. Siguro nung third year na ako mga minamahal, talagang ang ginawa ko na lang sa school na yan mga minamahal, talagang pumapasok na lang ako na wala lang mga minamahal, talagang hindi ako pumapasok, talagang ang pinupuntang ko lang mga minamahal, aking mga barkada nun mga minamahal ang pag-inom. Ang isa mga minamahal talagang ako'y hindi na nagtuloy sa pag-aaral na yan mga minamahal. Talagang ako'y sabi ko sa aking sarili, ako'y maghanap na ng trabaho mga minamahal. Talagang ako'y napadako mga minamahal sa lugar ng Cavite mga minamahal. Talagang nandyan hanggang sa ako'y nakahanap ng trabaho doon mga minamahal. Ngunit sa aking pagtatrabaho mga minamahal, nandyan ang mga kapitbahay mga minamahal na nagyayang mag-inom mga minamahal doon sa lugar na yun. Hanggang sa mga minamahal doon sa lugar na yun mga minamahal, doon ko na natutunan ang paggamit ng tinatawag na shabu mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal, aking pagbibisyo na yan mga minamahal. Talagang kung aking isipin ang pag-abuso ko sa aking sarili mga minamahal, sa aming trabaho mga minamahal, talagang sa aming pag-out mga minamahal, nandyan na aming pag-iinom na mga minamahal. Pagkatapos ng trabaho, magdamagang gabi na yan mga minamahal. Ang gagawin lang namin mga minamahal, mag-iinom hanggang sa kapag kami may tama ng alak mga minamahal, yun nandyan na mga minamahal, talagang kami alis na mga minamahal upang maghanap na ng pagkukuhanan ng drugs mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal, bisyo na yan talagang talagang hallelujah, talagang kung aking isipin noon mga minamahal, talagang lugar na yun mga minamahal, talagang ayaw ko nang balikan hanggang sa mga oras na ito mga minamahal, sapagkat doon ako natutong magbisyo mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang nandyan na sa pagbibisyo ko na yan, ako'y mga minamahal, talagang sa aking sa pagbaba ng tama na yan mga minamahal, talagang nandyan ang depression sa akin mga minamahal. Pagkatapos mga minamahal, ako'y nalulungkot na mga minamahal. Talagang hindi ko mapaliwanag sa aking sarili mga minamahal ang aking nararamdaman mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal. Maalala ko lang noon mga minamahal, nung ako'y nandun mga minamahal sa talagang yung kasama naming nagdadrag sa mga minamahal, talagang grabe. Ang sabi niya sa akin mga minamahal, sa pag-drugs na yan, sabi niya sa akin mga minamahal, talagang napakalakas ko daw napakalakas ko daw mag-take ng drugs na yan mga minamahal. Talagang grabe. Ang pera ko mga minamahal, talagang kapag ako'y nabibitin mga minamahal, talagang inuubos ko yan sa drugs na yan mga minamahal. Hanggang sa kami ipapasok muli mga minamahal, kinabukasan wala nang tulog-tulog mga minamahal, diretso na sa trabaho mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang ako'y siguro mga minamahal, talagang gusto ko na rin umalis sa lugar na yun. Ako'y umuwi na dito sa ating lugar mga minamahal, sa Pangasinan. Year 2012, kung di ako nagkakamali mga minamahal, talagang ako'y umuwi na dito mga minamahal. Ngunit akala ko ang bisyo na yan mga minamahal, aking maiwasan mga minamahal. Ngunit yan ay nagpatuloy ang bisyo na yan mga minamahal, hanggang sa yan nagpresidente na si Duterte mga minamahal. Nandyan na yan ay nauso na yung tukhang mga minamahal. Ang aking mga kasama mga minamahal sa pagdadrag sa mga minamahal, talagang yan ay pinagtutukhang mga minamahal. Ang pinagkukuhanan namin ng drugs sa mga minamahal, talagang yan ay pinag-uuli mga minamahal. Ngunit
talagang napakabuti ng mahal na Panginoon mga minamahal. Hindi ako pinayagan na isa sa matukhang mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal talagang, nung time na yun mga minamahal, talagang gusto ko nang magbago mga minamahal. Talagang ngunit napakahirap bilang tao mga minamahal. Ang bisyo na yan sapagkat napakahirap tanggalin mga minamahal. Talagang kung ikay nakatikim na yan mga minamahal, talagang mahirap alisin mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, kung hindi ako nagkakamali, dalawang beses mga minamahal na nung time na yun ako'y sabog sa drugs mga minamahal, hindi ako makatulog. Naalala ko ang banal na gawain mga minamahal. Talagang pinanood ko mga minamahal, binuksan ko ang YouTube mga minamahal, pinanood ko mga minamahal. Bagamat nung time na yun mga minamahal, ako'y sabog mga minamahal sa drugs. Talagang ako'y napaluha mga minamahal. Talagang sabi ko mga minamahal noon, doon nagsimula mga minamahal ng aking desire mga minamahal na gusto ko nang bumalik mga minamahal sa aking nakilalang Diyos mga minamahal. Bagamat nung time na yun talagang napakaiksi lang ng buwan lang na ako'y nakadalo mga minamahal. Ngunit talagang sa bunga ng dalangin ng ating beloved Honorable Evangelist Will Estrada Almeida, ako'y kinabagan muli mga minamahal na dumalo mga minamahal sa banal na gawain. Itong September 2016 mga minamahal, kung hindi ako nagkakamali, kami dumalo dito mga minamahal. Bagamat dala-dala ko ang bisyo na yan mga minamahal, talagang pagdating ko dyan sa may gate mga minamahal, talagang ramdam ko agad ang presensya ng mahal na Panginoon mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal. Hanggang sa simula nun mga minamahal, talagang ako'y nagpatuloy na dumalo mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang ang bisyo na aking taglay-taglay nun mga minamahal, pag-inom ng alak, pagdadrugs mga minamahal, talagang unti-unting inalis na ng pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Narito sa inyong harapan mga minamahal, binago na ng pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Praise the Lord, Inalis hallelujah. na ang bisyo na yan mga minamahal. Ang sa mga minamahal, aking maalala nun mga minamahal, sa aking pagdalo mga minamahal, may nararamdaman ako mga minamahal na may nararamdaman ako sa tagiliran mga minamahal na sobrang sakit mga minamahal. Siguro gawa ng aking pag-inom, hindi na kumakain. Pag ako'y umiinom talagang wala nang kain-kain mga minamahal. Doon ko siguro nakuha mga minamahal. Talagang sa pagdadrugs na yan, talagang ang nararamdaman ko talagang ayaw ko namang magpa-check up mga minamahal sapagkat ako'y natatakot mga minamahal. Ngunit mga minamahal, talagang may mali sa aking sarili mga minamahal. Talagang napakasakit ng aking tagiliran mga minamahal. Yan ay ilang buwan kong dinala yan mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, nung ako'y dumalo na mga minamahal, talagang ito'y hindi ko hiniling na ako'y pagalingin mga minamahal. Ngunit sa aking pagdalo mga minamahal, gradually mga minamahal, ang sakit sa aking tagiliran mga minamahal, talagang ayan ay pinagaling ng pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ng mahal na Panginoon mga minamahal. Gayun din, lubos-lubusin ko na mga minamahal. Anong time na pandemic mga minamahal, talagang isa rin ako sa nawalan ng trabaho mga minamahal. Talagang aking maalala nun yung aking kasama na matagal na sa aming agency mga minamahal. Yan ay siya yung pinapasok mga minamahal. Ako yung inalis mga minamahal. Kumbaga mga minamahal, talagang hindi na ako pinapasok mga minamahal. Talagang ngunit mga minamahal, ang ginawa ko lang mga minamahal, nagtiwala sa mahal na Panginoon. Bagamat nung time na yun mga minamahal, talagang importante sa akin ang trabaho mga minamahal. Ngunit bilang tao mga minamahal, talagang ako'y nandyan ng natatakot mga minamahal sapagkat pandemic mga minamahal, wala akong trabaho. Ngunit ang ginawa ko na lang mga minamahal, talagang dumalo, nagtiwala sa mahal na Panginoon, nagpuri mga minamahal. Talagang yan ay hiniling ko mga minamahal na ibabalik ako ng mahal na Panginoon sa aking trabaho na yan. Mga minamahal, aking maalala nun mga minamahal, araw ng gawain, Miyerkules nun mga minamahal, nag-text sa akin ng HR namin mga minamahal. Ang sabi sa akin, mag-ready daw ako mga minamahal. Hanggang sa yun mga minamahal, ako'y nagpasalamat. Muli na naman mga minamahal,
kung hindi ako nagkakamali, araw na naman gawain mga minamahal, araw ng Miyerkules na naman mga minamahal, nag-text sila sa akin mga minamahal na, ang sabi sa akin mga minamahal talagang, pasok na daw ako kinabukasan. Talagang grabe, kung aking isipin mga minamahal, isang buwan akong nawalan ng trabaho, paano nangyari yun mga minamahal na ang matagal na aking kasama mga minamahal, na yun na yung pinapasok, siya yung inalis mga minamahal, ako yung binalik mga minamahal. Talagang grabing himala mga minamahal. Praise Hindi mo the Lord, labas-labas yung mga hallelujah. himala na yan. Talagang totoo ang ating Diyos na sinasamba mga minamahal. Ang gawin lang natin, magtiwala sa mahal na pa ng Isus mga minamahal. Bagamat talagang nandyan ang bilang isang tao ang pag-alala, ngunit 100% na tiwala mga minamahal. Talagang hindi tayo pababayaan ng ating pinakamabal na Panginoong Isus mga minamahal. Hanggang sa trabaho na yan mga minamahal, talagang kami ni-record mga minamahal ng vaccination mga minamahal. Talagang halos lahat ng kasama ko, lahat sila mga minamahal, talagang pinilit mga minamahal na nagpabaksin mga minamahal. Talagang ang panakot nila mga minamahal, yan ay mawawalan kami ng trabaho mga minamahal kung hindi kami magpapabaksin mga minamahal. At sabi nila, para din daw sa amin mga minamahal. Ngunit mga minamahal, ang ginawa ko mga minamahal, talagang hindi ako nagpabaksin mga minamahal. Pinaglaban ko aking pananampalataya mga minamahal. Talagang pilit nila akong madalas akong kinakausap mga minamahal. Tinatawag ako sa isang sulok mga minamahal. Bakit daw hindi ako nagpapabaksin mga minamahal? Ngunit talagang grabe, napakabuti ng mahal na Panginoong Isus mga minamahal. Yan ang aking pananampalataya mga minamahal. Pinaglaban ko yan mga minamahal. Yan ay minsan kinausap ako ng aking isang boss mga minamahal na bakit daw ako hindi daw magpabaksin. Yun mga minamahal, ang sinabi ko, taga Jesus Miracle Crusade ako. Ang Diyos natin ay totoo, iingatan ako mga minamahal. Talagang hanggang sa mga minamahal, talagang yun ang patuloy na ang sabi, mawawalan daw ako ng trabaho. Ngunit mga minamahal, hindi ako nagpabaksin mga minamahal. Ngunit ang ginawa nila mga minamahal sa akin, talagang hindi nila ako napili na magpabaksin. Nirecord ako mga minamahal ng anti-gin mga minamahal. Yan ay pinagtiisan ko mga minamahal. Every week akong ilang buwan din, akong taon siguro yun mga minamahal na nag-anti-gin mga minamahal. Every week mga minamahal ako'y nag-anti-gin mga minamahal. Pagkatapos ng gawain mga minamahal, talagang ako'y pumupunta na sa hospital upang magpa-anti-gin. Minsan mga minamahal, talagang ako'y sinisipon mga minamahal, masama pakiramdam ko. Ngunit sa aking anti-gin na yan mga minamahal, nag-ninigative mga minamahal. Gaano katotoo ating pinakamamahal na Panginoong Isus, hallelujah. Ako'y pinag-iingatan. Hanggang sa mga minamahal, nirecord ako ng every 2 weeks na lang isang beses. Hanggang sa mga minamahal, isang buwan, isang beses na lang. Hanggang sa mga minamahal, ito'y nakalimutan mga minamahal. Talagang sa aking trabaho mga minamahal, talagang ipaglaban mo lang mga minamahal ang iyong pananampalataya. Hindi ka pababayan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus mga minamahal. Amen. Talagang Praise the sa Lord. mga oras na to mga minamahal, ako'y nasa aking pinagtatrabawan pa mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, sa aking pinagtatrabawan, medyo mahirap sapagkat may talagang may binibigay na kuta mga minamahal. Ngunit talagang ang mahal na Panginoong Isus ang nagpo-provide sa aking mga customer na yan mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, kung di ako nagkakamali mga minamahal, muli na naman akong mga minamahal, matatanggal muli sa aking pinagtatrabaho mga minamahal. Talagang ang ipapalit na naman sa akin bagamat yung bago mga minamahal gusto nilang ipalit mga minamahal. Ngunit ang ginawa ko ulit mga minamahal, nagtiwala sa mahal na Panginoong Isus, natutuwa ating Diyos na buhay, hindi tayo pababayaan mga minamahal. Ang ginawa ko, nandyan talagang grabe mga minamahal, may dumating na memo na hanggang February na lang ako mga minamahal. Nung 2023 mga minamahal, talagang bilang isang tao ako'y napanghinaan mga minamahal. Ngunit ang ginawa ko, nagpatuloy lang ng dumalo mga minamahal, nagtiwala sa mahal na Panginoong Diyos. Ang sa mga minamahal, yun ulit, nangyari na naman ulit mga minamahal, ang himala. Nabaliktad na naman ang sitwasyon mga minamahal. May dumating na memo na naman na yung
yung kasama ko na mananatili, yun ang natanggal ako noon naman ng mananatili, mga minamahal. Talagang grabe, mga minamahal, ang himala ng ginawa ng ating pinakamamahal na Jesus. Tiwala, mga minamahal, na sa 100% hindi ka pababayaan, mga minamahal. Ang isa, mga minamahal, talagang aking pinapasalamatan ng pinakamamahal ng Jesus sa kanyang mga himala na yan, mga minamahal. Ang isa, mga minamahal, aking pasalamatan din yung ating pinakamamahal ng Jesus, mga minamahal, sapagkat sa dami ng disgrasya, mga minamahal, na aking natamo, mga minamahal, nung time na ako'y napaiwalay, nandyan naranasan ko, mga minamahal, sa aming pag-iinom, mga minamahal, nung ako'y napaiwalay. Talagang maghanap pa kami ng pag-iinuman, mga minamahal. Talagang 2 beses, mga minamahal, na ako'y kami sumimplang sa gitna ng kalsada, mga minamahal. Ngunit bagamat, mga minamahal, kami na disgrasya, puro gusgas lang ang aking natamo, kami pinag-ingatan, mga minamahal. Ang isa, na disgrasya ulit ako, mga minamahal, nung may pinuntan ako, mga minamahal, ang lasing, mga minamahal, yung tricycle, mga minamahal. Talagang grabe, mga minamahal, sumalpok yung aking motor na naman, mga minamahal. Ngunit ang mga minamahal, bagamat nung time na yun ako'y wala na sa banal na gawin, ako'y iningatan muli ng ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Hanggang sa, mga minamahal, talagang itong November lang, muli, mga minamahal, na ulit na naman, mga minamahal, ang disgrasya na yan, mga minamahal. Nung time na ako'y uwi sa aming bahay upang mananghalian galing trabaho, mga minamahal, talagang grabe, yung kotse na yun nakahinto, mga minamahal. Bigla siyang mag-U-turn, mga minamahal, ngunit siguro hindi niya ako nakita, mga minamahal, o hindi siya tumingin sa kanyang side mirror, mga minamahal. Bigla siyang lumiko, mga minamahal, na nag-U-turn, mga minamahal. Ang takbo ko nun siguro, mga minamahal, nasa 60, mga minamahal. Talagang hanggang sa kitang-kita ko na, mga minamahal, aking motor na sinasakyan, talagang sasalpok na yan, mga minamahal. Hanggang sa ako'y nakapag-preno ng konti, mga minamahal, siguro nasa 50. Hanggang sa sumalpok na yung motor ko, mga minamahal, sa kanyang sasakyan. Ngunit ang sabi ko lamang, mga minamahal, talagang napasigaw na lang ako ng hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Talagang, mga minamahal, sa aking pagsigaw na yan, mga minamahal, talagang sumalpok ang aking motor, mga minamahal. Talagang pagbagsak ng motor ko, mga minamahal, talagang talagang pinakiramdaman ko aking sarili, mga minamahal. Talagang talagang yung masakit lang yung sa aking kanang binti, mga minamahal, yan ay nasugat lang, mga minamahal. Talagang grabe, mga minamahal, sa pagsigaw ng hallelujah, mga minamahal, tayo ililigtas ng pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Talagang grabing mga himala ng ating pinakamamahal na Panginoon na ginawa sa akin. Kaya talagang ako'y nagpupuring, nagpapasalamat, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, sa mga himala na yan, mga minamahal. Kaya hanggang dito na lang po, pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen, God bless po sa ating beloved brother Sander de los Santos sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at salamat sa ating dakilang Diyos na talagang tunay na tayong lahat ay talagang magalag, mga minamahal, dahil talagang tunay na ang ating beloved kapatid ay binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na kung titignan natin sa ating mga kababayan na kung andon sa kalagayan na yon, mga minamahal, talagang napakahirap magbago, na pagbaguhin mo ang iyong sarili ay talagang mahirap. Pero pag tanggapin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at magpabautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, tunay na talagang babaguhin ka talaga. Ang dating pagkatao, mga minamahal, ay talagang wala na yun. Talagang babaguhin ang mga minamahal, dahil sabi nga sa salita ng ating dakilang Diyos na kung ang sinuman ang nakay Kristo, siya na ay bagong nilalang. Ang mga dating bagay
ay nagsilipas na at pawang mga bago na at yun ang ating talagang naranasan na talagang bawat isa na talagang tunay na Kristiyano ay tunay na binago ng ating dakilang Diyos. At hindi lang yung binago mga minamahal ang ating beloved kapatid at yung kanyang nararamdaman ay o kanyang sakit sa kanyang katawan, ito rin ay pinagaling ng ating dakilang Diyos. Amen. Anong ginawa ng ating beloved kapatid? Ang ginawa niya, siya ay dumalo mga minamahal. So ibig sabihin, sa ating pagdalo pala, mayroong kagalingan mga minamahal. Amen. Kahit hindi na pumunta sa pagamutan at nandyan na may pananampalataya at magtiwala sa ating dakilang Diyos, ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay buhay mga minamahal. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Eileen Tumalanta at siya po ay sundan ng ating beloved brother Romel Morante. Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Ako po ay Praise the Lord. nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors ng isang mapagpalang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil ako po ay nabigyan po ng pagkakataon upang mapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa mga ginawa niya pong mga kabutihan sa amin. Buhat po ng aming makilala ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa gawain pong ito. Tulad nga po mga minamahal na ipinapatutuo ng aking mahal na Ama kung paano po kami nakakilala sa gawain pong ito. Nung kami po'y bata pa lamang mga minamahal, sa amin pong 5 magkakapatid mga minamahal, ako po yung panganay, ako po yung pinakamasakitin mga minamahal. Ako po ay nagkaroon po ng hipa mga minamahal. Sa sobrang taas ng aking lagnat, umabot po yun ng 40 mahigit mga minamahal. Naglalagas po yung aking buhok, yung aking katawan mga minamahal, naninilaw po mga minamahal. Bagamat hindi pa po kami nakakilala noon mga minamahal, ay andyan po ang kagalingan na pinagkaloob sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoon na siya po yung sakitin po namin mga minamahal nung kami po bata pa naman. Yun po yung naging way mga minamahal kung bakit kami nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil po nagbakasyon po ang aking mahal na uncle mga minamahal na siya po yung unang nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon sa dako po ng Maynila mga minamahal. Nung siya po yung nagbakasyon dito sa Pangasinan mga minamahal, andyan po na sinira niya po yung aking mga magulang na kami po'y dumalo sa gawain pong itong mga minamahal. At andyan po na kami po'y dumalo mga minamahal, sumama po sa aming uncle. At kami po'y tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. At patuloy na dumalo mga minamahal. At sa taon na yan mga minamahal, ako din po ay may karamdaman po na asma na sa murang edad ko po, siya po yung napahirap sa akin mga minamahal dahil tuwing inaatake po ako ng karamdaman na yan mga minamahal, andyan po na ako po hinihingal. So kunting lakad ko lamang mga minamahal, napapagod na po ako mga minamahal. At sa pagtulog mga minamahal, napakataas po ng aking unan dahil andyan po na parang ako po yung nakukulangan ng hangin mga minamahal. At sa patuloy po namin pagdalo mga minamahal, diyan po ang mga minamahal sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa unat dalangin ng ating beloved pastor, mga minamahal, yung aking karamdaman po na asma, lubusan pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. At
Pinapasalamatan ko din sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hindi ko po ibinababa ang aking mahal na ama. Talagang noon po mga minamahal, nung hindi pa po kami nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, talagang napakagulo ng aming buhay mga minamahal dahil isa nga po siyang lasinggero mga minamahal. Andyan po yung kanyang mga bisyo mga minamahal, alak, sigarilyo, lahat po ng kanyang kinikita sa kanyang paghahanap buhay mga minamahal na andyan po na kalahati doon na uubos po sa kanyang mga bisyo. Pag uwi niya, alak pa rin po yung kanyang bitbit mga minamahal. Busis lamang po ng aming mahal na ama mga minamahal noon. Andyan po na kami po'y natatakot mga minamahal, natatakbuhan na kami mga minamahal kung saan po kami nagsusuot mga minamahal para lamang hindi po kami makita ng aming mahal na ama. At andyan po na ginigising na lamang po kami mga minamahal tuwing kapag tulog na po yung aming mahal na ama mga minamahal, sa sobrang takot po namin dahil dyan din po kahit madaling araw, dyan po na inuutusan niya po kaming umutang sa tindahan ng kanyang alak mga minamahal. Hallelujah. Dyan din po na siya po nagsisiga-sigahan din po mga minamahal sa aming baryo mga minamahal. Siya po naghahanap ng kanyang kaaway mga minamahal. Dyan po palagi ang sigawan mga minamahal. Sobrang dyan po na napakagulo ng aming buhay mga minamahal. Ngunit napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Dahil po sa patuloy po namin pagdalo mga minamahal, nandyan po na bagamat mga minamahal, hindi po yan nagsiseryoso sa kanyang pagdalo mga minamahal, hallelujah. Hindi po nawalan po ang aking mahal na ina mga minamahal, na isang araw nga po, siya po'y babaguhin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, hallelujah. Dumating nga po yung matinding paalala ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aking mahal na ama. Hindi ko po malilimutan yung mga minamahal. January 1 po mga minamahal. Hallelujah. Nung siya po nanikip po yung kanyang dibdib. Sa sobrang sakit po mga minamahal, siya po napatagpo sa ospital mga minamahal. At yun nga po yung findings ng doktor, mga minamahal, siya po may sakit sa puso. At doon lamang po namin nalamang magkakapatid na siya nga po may sakit sa puso mga minamahal. Sabi ng doktor, siya po i-combine, ngunit nga, dahil nga po sa kakulangan ng financial mga minamahal, andyan po na sila po umuwi mga minamahal sa bahay mga minamahal at napagdesisyonan nga po nila mga minamahal ng aking ama at na pumunta dito sa pastoral house upang mag-alay ng ayuno sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po na sila po nagsumamo, humingi ng habag sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Sila po nag-ayuno mga minamahal. Hallelujah. Andyan po mga minamahal, pagkatapos nilang nag-ayuno mga minamahal, instant pong pinagaling siya ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At pinapasalamatan ko po mga minamahal dahil nung oras na yun hanggang sa mga oras na ito mga minamahal, yung sakit nila sa puso mga minamahal, hindi po nila nararamdaman. Kaya siya po lubos-lubos po namin pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. At pinapasalamatan ko din sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po mga minamahal, ako din po mga minamahal, matagal pong nawalay sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Magmula po nung ako po bumaba bilang isang mang-awit mga minamahal, hallelujah. Nandyan po ako pinawali sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nandyan po ako pinatutong manamit ng walang kabanalan, natutong uminom ng alak, andyan pong barkada, hanggang sa ako po magkaroon po ng pamilya mga minamahal, sa murang edad ko po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, hallelujah, dyan pong palala ng ating pinakamamahal ng Panginoon Jesus. Ngunit binabaliwala ko po yan mga minamahal hanggang sa dumating nga din po yung matinding paalala sa akin. Ginamit niya po yung aking mahal na anak, mga minamahal na si Rolin, mga minamahal. Nung siya po kung maalala ko, 4 years old pa lamang siya, mga minamahal, nung siya po sumakit po yung kanyang tiyan, mga minamahal. Tinakbo po namin siya sa ospital dahil sa sobrang sakit ng kanyang tiyan, mga minamahal. Diyan po na siya po in-x-ray, in-ultrasound, ni-laboratory test, ngunit negative po lahat, mga minamahal. Ngunit ganun pa rin po yung pananakit ng kanyang tiyan. Nagbawala po siya sa loob ng ospital, iyak ng iyak. Andyan din po na hindi siya makatulog, makakain, mga minamahal. Andyan po na hindi ko na po alam yung aking gagawin. Tinawag ko po yung aking mahal na ina upang ako isamahan. Sabi po niya sa akin, yan ay paalala sa iyo ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Manumbalik ka na, sabi niya, dumalo ka na, sabi niya sa akin.
Alam niyo po mga minamahal, tumakbo po ako sa CR. Ako pumiyak sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Humingi ng hawag sa ating pinakamamahal na Panginoon na mga nangako po ako na ako'y manibalik sa paglilingkod sa kanya mga minamahal. Andyan po na napaback up prayer din po kami dito sa pastoral house. At may dumating din po na mga workers upang siya ilihan sa mga minamahal sa kabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Para lamang po siyang nagdahilan mga minamahal. Hallelujah. Siya po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Amen. At pinapasalamatan ko din sa ating pinakamamahal na Panginoon sa karagdagang sa araw na ito mga minamahal, isang karagdagang taong muli pinagkaloob sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Taglay, kalakasan, kalusugan nagmamula sa ating pinakamamahal na Panginoon. At pinapasalamatan ko ang ating pinakamamahal na Panginoon sa andyan din po na dumarating din po kami sa nakakaranas din po kami ng mga pagsubok, mga problema. Diyan po na nakakaroon din po kami ng palulupay-pay, mga minamahal. Ngunit andyan palagi ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Diyan po nagbibigay ng kalakasan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At pinapasalamatan ko din sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa akin sa pagdadrive ng motor. Sa tuwing hinahatid ko po ang aking mahal na anak. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga pagpapala niya sa amin mga minamahal. Dati wala po kami sasakyan. Ganon din po sa aking mahal na ama. Ngunit kami pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Binigyan niya po kami ng kanya-kanyang sasakyan ng ating pinakamamahal na Panginoon na nagagamit din po namin sa pagdalo. At pinapasalamatan ko din sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga biyaya at pagpapala na pinagkakalob niyo po sa amin, magmula po sa pinansyal, material, physical, higit ang pagpapalang spiritual, at bilang pagtatapos, kami po'y mag-aalay na makalangit na awitin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Hallelujah. pagsubok at lumbay, naroon siya't dumaramay. Ang Panginoo'y tapat kailanpaman. Kung ika'y nanlalamig, wala kang malapitan, para bang ang daigdig sa'yo'y napasal. Alalahanin mo sana, minamahal ka niya. Ang Panginoo'y tapat kailanpaman. Biyaya niya tapat, sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay iligtas. Ang pangako niya'y nag-iba, di
po ng papuri, pasasalamat, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved Sister Eileen Dumalanta, sa pinagpalat buhay na patutuo sa ating mahal na Panginoon. Puri ng Diyos. Tunay po na napakabait ng ating mahal na Panginoon. Ang kanyang pangako na tayo po ay pasasaganain, tayo po ay pagpapalain habang tayo pinaglilingkod sa Kanya. Tunay po na wala na po tayong hahanapin sa ating paglilingkod sa mahal na Panginoon. Nandiyan po lahat ang pinagkaloob ng Diyos sa atin na pagpapala. Basta tayo po ay magpatuloy na maglingkod sa ating mahal na Panginoon. Lahat po ng mga bagay ay ibibigay sa atin ng ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Tayo po mga minamahal ko ay dadako na po sa susunod na magbabahagi ng ating pong mga patutuo. Akin na pong tinatawagan ang ating beloved brother Romil Morante sa kanyang pinagpalang patutuo at sundan po siya ng ating beloved sister Jonelyn Milan. Amen. Hallelujah. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ko rin din po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, beloved workers, beloved brethren, and visitors. Magandang ating gabi po sa ating lahat. Praise the Lord. Amen. At ako po ay napapasalamat po sa mahal na Panginoon. Mayroon po ako sa pagbabago po niya sa aking buhay, na dati po na ako po ay magulo po ang aking pamumuhay. Isa po akong lasinggero po noon at palamura po sa aking mga pananalita ko po. At ako din po ay isang babaero po noon at dyan din po ang aking mga kahinaan ko po noon. Ngunit nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon mula nung ako po ay tinawag po ng mahal na Panginoon na mapaglingkuran ng ating pinakamahal na Jesus. Tinanggap ko po ang bautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus. Ako po ay binago po ng ating pinakamamahal na Panginoon. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon na nung nakaraang araw lamang po ay meron din pong ako po ay sa pagsasakay ko po ng yung katre po ay sinakay ko po sa aking yung tricycle ko po ay bigla pong tumaog yung aking sakay ko po na katre po. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon na sa pagbanggit ko po ng ang katagang hallelujah, praise the Lord, ay kami po ay ng aking sakay ko po ay kami po ay pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At pinapasalamat ko din po na hindi po nasira yung aming sakay pong papag na yun. Hindi po ako nagkaroon ng problema. Kaya ito po ay pinapasalamat ko po sa mahal na Panginoon. Nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon. Minsan din po ay ako rin din po ay nakakadanas ng mga problema. At salamat sa mahal na Panginoon sa mga problema pong yan. Sa aking pagsusumamo sa mahal na Panginoon, sa paglilingkod ko po sa mahal na Panginoon, pananalangin po yung aking problema ko pong yan na dumadaan po sa akin. Yun po ay nagkakaroon po ako ng kaginhawaan at yung mga problema pong yan ay inaayos ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ngayon din po sa aming pagsasama din po namin ng aking mahal ko pong asawa, noon ay napakagulo ng aming samahan po namin. Grabe po kayo mag-away noon. Umabot po sa punto na ang aking mahal ko pong asawa ay nasasaktan ko po yan sa pisikal.
Ngunit salamat sa mahal na Panginoon na mula nung ako kinahabagan ng mahal Panginoon na mapabilang sa ministeryo pong ito. Ako po ay nagkaroon po ng takot sa ating pinakamahal Panginoon Jesus sa paggawa ng mga bagay na hindi kaaya-aya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamahal Panginoon Jesus. Pinapasalamat din po sa mahal na Panginoon. Noon din po, ako rin din po ay nangangailangan po ng pinansyal sa gagasusin ko po sa panganganak po ng aking mahal ko pong asawa. Ngunit sa aking baguhan po lamang ako po noon, ngunit narinig ko po ang pangangaral po ng ating mahal, beloved mga ngaral na pag tayo po ay nasa kagipitan o kawalan, tayo po ay manalangin, tumawag sa ating pinakamamahal na Jesus. Yun po ay aking ginawa, ako po ay nanalangin, nagpuri sa ating pinakamamahal na Jesus. Ako po ay gumigising ng mga kalagitnahan ng gabi upang manalangin. Iniyak ko po sa mahal na Panginoon. Salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Yung aking problema ko po yun po ay tinugon ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon sa aming pangangailangan, sa aming pang-araw-araw po namin na ang mahal na Panginoon ay hindi kami po pinababayaan. Nakakakain po kami ng 3 beses po sa isang araw po. Yun po ay aking pinapasalamat ko po sa mahal na Panginoon. At yun din po, napapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon ang pag-iingat po sa amin ng aking buong pamilya ko po. Na minsan po ay nakaka-encounter po ako ng mga disgrasya, mga aksidente po. Ngunit salamat sa mahal na Panginoon na tayo po ay pinag-iingatan ng ating pinakamamahal na Jesus. At hanggang dito na lang po ang aking pagpapasalamat, pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lang po. Amen. Praise the Lord. Praise natin dakilang Diyos. God bless you, Brother Romel Morante, sa pinagpalang patutuo. Amen. Praise God. Tunay po na napakadakilang ating Diyos. Sumusunod po natin lahat yung mga himala, ang mga pagpapala, patnubay ng ating pinakamamalapangin, kanyang pagliligtas at pag-iingat. Tunay po ating mga kapatid. Siya po'y tapat na naglilingkod sa ating dakilang Diyos. Kapag tapat po tayo sa ating mahal na Panginoon, ang ating dakilang Diyos ay tapat din po sa atin. Nandiyan po kanyang pag-iingat, ng kanyang patnubay. Katunayan po, siya po'y pinag-ingatan ng ating dakilang Diyos. Sapagkat mga minamahal, ang ating buhay dito sa libutan ay tunay po na tayo po ay lagi pong nakasandig sa mga biyaya at pagpapala ng ating mahal na Panginoon sa lahat ng bagay po. Ating pong ihiling ang ating mga pangailangan sa ating dakilang Diyos na tunay po, nandiyan po palagi ating mahal na Panginoon sa bawat tuwina at oras po ng ating pangailangan. Ang Diyos ay sumasagot sa ating mga kahilingan. Purihin natin dakilang Diyos. Minsan pa natin palakpakan natin dakilang Diyos. Amen. Hallelujah. Tayo po ay tuloy-tuloy na po sa ating mga patutuo. At kinapong tinatawagan ang susunod na kanyang magbabahagi ng kanyang pasalamat. Ating beloved sister Junilene Melan. At sundan po siya ng ating beloved brother Arnel Nodado. Amen. Hallelujah. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Weldy Estrada Almeda at minamahal na si San Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, sa ating minamahal na mga kapatiran, sa ating mga bisitas, sa ating live webcast viewers, isang mapagpalang madaling araw na po ang pinapabot ko po sa ating lahat. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus at narito pong muli ako upang aking may pahayag ang mga kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Jesus sa aming buhay. Bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, dati-rati mga minamahal, ako po ay napakarami pong karamdaman. Mula pagkabata hanggang sa ako'y mag-asawa, taglay ko po ang sakit po sa baga. Ito po yung aking ginamot, ngunit wala po akong kagalingan sa gamot mga minamahal. Nadagdagan pa po ng maraming karamdaman ng aking sakit sa baga. Mayroon din po akong acute almoranas, may tonsillitis din po akong mga minamahal. Masakitin na ulo, may back pain, palaging sumasakit ang aking dibdib at mayroon din po akong UTI. At ang pinakamatindi ko pong karamdaman mga minamahal ay yung palagi pong sumasakit ang aking sikmura, na kapag sinusumpong po itong mga minamahal, lagi po akong nakahiga at nanghihina. Subalit,
Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at mayroon po siyang ginamit na isang kapatiran natin na lagi po niya akong sinishiran na dito raw po sa gawain ito ang Diyos ay napapagaling at naghihimala at nagbabago po ng buhay ng tao. At sabi niya, alam mo, mahal na kapatid, kapag naglingkod ka sa ating dakilang Diyos, magkakamit ka ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Alam niyo po, mga minamahal, na-bless po ako sa kanya mga patotoo. Kasi po doon sa aking pinanggalingang gawain, mga minamahal, isang born again Christian din po na aking dinaluhan. Wala po akong narinig doon, mga minamahal, na mga patotoo na narinig ko dito, mga minamahal. Walang pagbabago po ang aking buhay. Nandyan din po ang aking mga karamdaman. Patuloy po nadadagdagan, mga minamahal. Kaya napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung na-invite po ako ng ating mahal na kapatid na dumalo sa gawain ito, hindi po ako nagdalawang isip na sumama po sa kanya. Sa lugar po ng Sepnas, mga minamahal, dumalo po ako sa ating banal na gawain. At after po na makadalo po ako, mga minamahal, ako po ay napabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa patuloy ko pong pagdalo sa ministeryong ito, mga minamahal, ang aking mga karamdaman at sa unat panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Estrada Almeida, ito po ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Pinupurit, pinapasalamatan ko din po ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago din po ng aking buhay dahil dati-rati, mga minamahal, nandyan din po ako sa mga kalayawan po ng laman. Noon po natuto po akong uminom, magsugal, tumataya po sa waiting, ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, nung makilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa gawain ito ang lahat po ng aking mga bisyo. Yan po inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, binago niya po ang aking buhay. Ganyan din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa isang himala po na ginawa niya rin po sa aking beloved husband, mga minamahal noon. Nagkaroon po siya ng pasma. Nakuha niya po ito, mga minamahal, nung siya po ay nagdadrive, mga minamahal, na umuwi po sa amin ng pagod, mga minamahal, at naligo po siya. Kinabukasan po ng madaling araw, hindi na po siya makalakad. At siya po ay dinala po sa doktor, mga minamahal, ngunit wala po siyang kagalingan sa doktor, mga minamahal. Lalo pong lumala po yung kanyang karamdaman na pasma. Naalala ko po, mga minamahal, na dalhin ko po ang aking beloved husband dito po sa ating banal na gawain. Araw po yun ng Miyerkules, nakahiga na lamang po siya noon sa isang kama. That time po na kami po yung nagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, bigla siyang tumayo at nakataas po yung kanyang mga kamay. Yung po pala, naramdaman po niya ang presensya po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sinamantala ko po ang pagkakataong iyon, mga minamahal, ako po ay nanalangin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabi ko po, mahal na Panginoong Hesus, ipakita mo po ang himala na palakarin mo pong aking beloved husband. At doon ko nakita, mga minamahal, na totoo ang Diyos na ating pinaglilingkurang sa ministeryong ito. Siya ay buhay, mga minamahal. Dahil nung siya po'y pinabautismuhan ko sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Hesus, at binitbit na lamang po ng ating mga kapatiran nakaupo sa isang upuan. Paglubog niya po sa tubig, pag-ahon niya po, at sa kahabagan po ng mahal na Hesus, siya po'y pinalakad, mga minamahal. Pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa pag-iingat niya po, mga minamahal, sa aking mahal na anak na panganay, mga minamahal. Nung siya po ay umuwi, galing po sa Manila, mga minamahal, nag-drive po siya ng motor, single po na motor, mga minamahal. Nakaangkas po sa kanya yung pong aking pangatlong anak, mga minamahal. Mayroon po silang narinig po na isang tumutunog po doon, mga minamahal, sa motor, ngunit hindi po nila pinansin yun, mga minamahal. At umuwi na po sila sa aming bahay, mga minamahal. Kinabukasan po ng umaga, chinek up po ng aking mahal na anak, mga minamahal, yung motor. Yung po pala, mga minamahal, sa unahan po ng motor, mga minamahal, maluluwag na po yung mga tornilyo nito, mga minamahal. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po yung aking mahal na anak, yung dalawa ko pong anak, mga minamahal, sila po pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na hindi po sila na-disgrasya po, mga minamahal. Kaya din po pinapasalamatan ko din po ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya din po sa aking pangalawang anak, mga minamahal. Noong time po na namamasada po yung aking mahal na anak, mga minamahal, hindi niya po inaasahan na nabangga po niya yung isang sasakyan na nasa unahan po niya, mga minamahal. Mayroon po siyang
sakay na isang bata na nasa likuran po niya, mga minamahal, at yung isang dalagita nasa loob po ng tricycle, mga minamahal. Habang po, mga minamahal, nagdadrive po ang aking mahal na anak, mga minamahal, nabangga niya po ang isang sasakyan, mga minamahal. Yung pong sakay niya po na nasa loob na isang dalagita, mga minamahal, ito po ay nalaglag po, mga minamahal, at yung pong kanyang sakay na po na bata na nasa likuran niya po, mga minamahal, hindi po niya alam kung saan po napunta po, mga minamahal. Alam niyo, minamahal, yung pong aking mahal na anak, dinala po nila sa police station po, mga minamahal. At nabalitaan ko po yun, mga minamahal, talagang bilang ina ako po ay natakot po, mga minamahal. Grabe po ang aking panalangin po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko po, mahal na Panginoong Hesus, huwag mo pong pababayaan ang aking mahal na anak. At alam niyo po, mga minamahal, napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil yung pong kanyang sakay po na dalagita, mga minamahal, ito po ay kaunting gas-gas lamang po ang tinamo, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil po sila ay pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At gayon din po pinapasalamatan ko din po ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, bagamat di man po karapat dapat, mga minamahal, ay patuloy po kaming ginagamit ng aking kasama ko po ang aking mahal na mga anak, mga minamahal, ginagamit po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa kanyang banal na labasan bilang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng papuri, pasasalamat at pagdakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved Sister Junilyn Milan. Sa buhay at pinagpalang patutuo, puri na ating dakilang Diyos. Tunay po na hindi na po tayo nabubuhay sa laman, kundi tayo po'y nabubuhay sa spiritual, mga kapatid ko. Sapagkat ang nabubuhay sa laman, yan po yung kalayawan ng sanlibutan ito. Yan po, lahat po ay sa kalaban ng ating dakilang Diyos. Subalit kung tayo ay mabubuhay sa spiritual, tayo po ay dadalo ng 3 beses sa loob ng isang linggo. Kailangan natin pakainin ang ating pong mga nagugutom na kaluluwa. Sapagkat sa ating pamamagitan po ng ating pong pagdalo, makakarinig po tayo ng mga patutuo. Dito po tumutubo ang ating pong paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Dito po tayo nagmamature na tunay po yung gawa ng laman, sigurado po yan po, mga manap ko, ay walang pangako ating mahal na Panginoon diyan. Subalit sa ating spiritual na buhay, tayo po ay lumalakad ayon po sa kalooban ng ating mahal na Panginoon, ang kasaganaan. Tunay po na wala pong kalugihan sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Sabi ng Apostol Pablo, inari niyang ganap ang lahat ng mga bagay sa libutan ito. Inari niya kalugihan po sa kanya. Sapagkat sa Apostol Pablo, bago po siya tinawag ng ating dakilang Diyos, siya po ay isang Roman citizen. Kinukutya niya po ang mga alagad, mga apostol ng ating dakilang Diyos. Subalit nung tinawag siya ng ating mahal na Panginoon, siya po ay nangaral. Tunay po nagalit ang mga leader ng mga relihiyon. Purihin nating mahal na Panginoon. At tunay po, siya po ay bagamat nasa bilangguan, siya po ay sumulat patungkol po sa patutuo sa ating dakilang Diyos. Purihin nating dakilang Ama. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos. Amen. Hallelujah. At tunay po na diyan po tayo nabubuhay sa ating spiritual na pamumuhay sa ating dakilang Diyos. Amen. Hallelujah. Tayo po tuloy-tuloy na po sa ating mga patutuo. Akin na pong tinatawagan ang susunod na magbabahagi ng kanyang banal patutuo, ating beloved brother Arnel Lodado, at sundan po siya ng ating beloved sister Nida Bakuyat. Amen. Hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Ang pinamataas na pagpuri, pagsamba, pagparangal, pagluluhati ay aking pinabot sa ating pinakamahal po lamang, hallelujah. At ako ay nagpapabot at pagbati at pagalang at pag-alala sa mga ganitong turo at aral ng ating beloved pastor, Wildy Estrada Almeida, beloved Mamader, beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, hallelujah. At sa kanilang mga puting mga anak, at sa inyong mga mahal, mga kapatiran, sa lahat na ginagamit sa ubasan ng ating pinakamahal na Panginoon, sa ating mga elders, hallelujah. At sa ating beloved ordained preacher, at sa kanyang minamahal na anak, hallelujah. At sa lahat ng nanonood ng webcast, Facebook and YouTube, hallelujah.
Ako ay nagpapabot ng isang madaling araw po sa ating lahat. Hallelujah! Mahal, ako ay lubos ng pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon at muli namang maluhati at ang parangal ang kanyang dakilang pangalan, mahal, mga kabutihan sa aking buhay. Hallelujah! Mahal, una ko pinapasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon ang patuloy na kahabagan niya sa aming buhay, ang patuloy na pag-iingat sa araw-araw ng aming pamumuhay, sa kapayapaan, sa kagalakan, sa katiwasayan ng aming buhay. Hallelujah! Na tunay, mahal, kailanman hindi kami pinagkukulang ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah! Mahal, sariwan ko lang kung paano kami nakilala sa gawain itong mahal. Hallelujah! Na nung araw, mahal, ako rin mahal, isang kabataan na bat-bat ng bisyo, puno ng problema. Hallelujah! Grabing kaguluhan sa aking puso't isipan, mahal, na yung mga bisyong pagdadrugs, pagsugal, pag-inom. Hallelujah! Na talagang ito'y nagpahirap sa aking buhay, mahal. Hallelujah! Ngunit mahal, sa kabagan nating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah! Ako kinabagan ay tinabot ng panalangin ng propeta ng Diyos, mahal, na mabilang sa misteryo ito, mahal. Hallelujah! Na sa patuloy na paglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah! Kasama ang pagtanggap sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah! Ako'y kinabagan ng ating pinakamahal na Panginoon. Ako'y binagong lubusan ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah! Na ang aking lahat ng bisyong mahal, ito'y inalis ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah! Maging aking problema, mahal, ito'y pinalitan niya ng kagalakan sa aking puso't isipan, mahal. Hallelujah! Kaya ako'y lubos ng pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah! Na tunay na 10 na aking mahal sa buhay, ito'y kami kinabagan sa paglingkod na ito, mahal. Hallelujah! Dahil ang aking mahal sa buhay, mahal, kasama ko rin naglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah! Maging sa mga kagalingan, mahal, na walang anumang gamot, mahal, na ininom, sa unang pagluhod ng ating beloved pastor, mahal, ang aming makaramdaman, mahal, ito'y pinagagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah! Maging sa pag-iingat, mahal, na nung araw, mahal, sa aking pagkabiyahe, sa aking pagpamanihom, mahal. Hallelujah! Talagang tunay at dakila ang ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah! Dahil sa pagsigaw lang ng Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah! Ako, mahal, talagang iniingatan ang ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah! Kaya salamat sa magpalang aking nakapatan, mahal. Hallelujah! Na walang sapat na salita, mahal, upang dakilain at purihin ko ang ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah! At sa lahat na nanonood ng webcast ito, mahal, iyo pong subukan na dumalo sa Jesus Miracle Crusade. Hallelujah! Na kayo man din, mahal, ay makaranas sa magpalang amin nakapatan, mahal. Hallelujah! Na pagkabago na aming buhay, hallelujah, kagalakan sa puso't isipan, mahal, inyo rin itong makakaptan, mahal. Kaya ako lubos ng pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah! Sa kabutihan sa aming buhay, mahal. Hallelujah! Patuto ko rin, mahal, ang aking beloved tita, mahal, na ito'y biktima rin ng kulang, mahal. Hallelujah! Kung gaano kadakila ang ating pinakamahal na Panginoon sa misteryo ito, mahal. Hallelujah! Na nung araw, bagaman ang aking beloved tita, mahal, ito'y una nakilala na sa gawain ito, mahal. Hallelujah! Ngunit, dahil sa kanyang negosyo, mahal, ito hindi nagpatuloy, mahal. Hallelujah! Di naglaon, mahal, ito nagkaroon ng karamdamang kulang, mahal. Hallelujah! Na talagang sa unang, mahal, sinasabi sa akin, ang kanyang karamdaman, ito'y nilalaban na dyan na minamahal. Hallelujah! Dahil meron din daw siyang dinadasalan, mahal. Hallelujah! Ngunit di naglawan ng panahon, mahal, ang kanyang dinadasalan kung mahal, ito'y walang naging silbi, mahal. Hallelujah! Dahil ang kanyang karamdaman kulang, mahal, ito'y lumala, mahal. Hallelujah! Na halos hindi siya makatayo, mahal. Siya ay nawanas na ang kanyang katawan, mahal, at pasitabi sa kumakain, mahal. Ang kanyang dumi, mahal, talagang parang giniling na dugo ng mahal. Hallelujah! Ganon ang kanyang kalagayan, mahal. Hallelujah! At maraming hospital na mahal, ito'y napuntahan, mga albularyo, mahal. Talagang walang kagalingan, mahal. Hallelujah! Ngunit, mahal, ito'y muling nagbalik loob sa ating pinakamahal na Panginoon, nagpatuloy naglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah! Ang karamdaman ng aking beloved tita na kulang, mahal, sa patuloy na paglilingkod, pagbalik loob sa ating pinakamahal na Panginoon, ito'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah! Amen. Kaya lubos akong pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon.
talagang napakadakila ng ating pinakamahal na Panginoon sa misteryong ito, mahal, hallelujah. Dahil ang lahat ng karamdaman, mahal, hallelujah. Walang anumang gamot, mahal, hallelujah. Pananalangin, pag-ayaw ng mahal, talagang totoo, pinagagaling ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya ako'y lubos ng kapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Maging sa aking buhay, mahal, talagang walang anumang gamot, mahal, hallelujah. Tunay na paniniwala, hallelujah, pagtitiwala, pananalangin, pagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Pag-ayaw ng mahal, hallelujah, talagang ito yung mabisang mahal, talagang tayo tutugunin ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya ako'y lubos ng pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon, sa mapalang na aking nakapatan mahal, mula sa pagpalang material, pisikal, pinansyal at higit sa espiritual na pagpala. Kaya ang lahat ng purihan, pasalamat ay tanging sa ating pinakamahal na Pisos po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved na Brother Arnel Lodado sa pinagparat buhay ng patutuo. At puri natin dakilang Diyos. Tayo pong natin tumayo at tayo po ay umawit sa ating dakilang Diyos. You are my heaven, always forgiven, I'm in love with you. You put together my life forever, I will live for you. I was in pieces, crinkled with graces, until you came. Now I live only to simply to worship your name. Well, I waited so long, now I see you belong. I'm not loving you. You took me some years and some pain and some thirst back to pull me through. Well, I waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. I was confused and lost in the world that's spinning round. Lost at the spinning, living in God's solid ground. All of the sparkles, love at the circles, found you alone. I miss forever, see I'll never let me leave you alone. Well, I waited so long, now I see you belong. I'm not loving you. You took me some years and some pain and some hurt, not to pull me through. Well, I waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. Amen! Praise the Lord! Dahil dakilang Diyos, at tayo po ay tuloy-tuloy na po sa ating mga bahagi ng ating magpapatutuo. At ako po tinatawagan na gusto na magbabagi ng kanyang pasasalamat sa ating beloved Sister Nida Bakuyag. Sundan po siya ng ating beloved brother June Sabangan. At sunod din po, pagkatapos po ni brother June Sabangan, sunod po ating beloved sister Marta Tamundong. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Dobling paggalang po sa ating magulang natin sa mahal na Panginoong Yesus at sa di natin malilimutan ng mga turo't aral ng ating kagalang-galang na mahal na Pastor Weldes Richard Almeda at sa ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeda at nagpapaabot din po ako ng pagbati po sa buong Almeda family at sa lahat po ng mga preachers, beloved workers, sa inyong mga kapatiran at sa ating mga bisita ng magandang madaling araw na po. Hallelujah, praise the Lord. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na maipahayag ko po ang mga kabutihang ginawa sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, pinapasalamatan ko ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil isa rin po ako mga minamahal na kinahabagan ng Panginoong Yesus na ako po'y makakilala sa ating sa banal na gawain ito na tunay na nagpapasalamat po ako dahil bagamat noon po mga minamahal ay talagang ako na rin po ay lagi rin pong sinisharan po mga minamahal, ngunit talagang nandyan yung aking katigasan ng aking puso po mga minamahal.
hanggang sa ginamit po ang aking beloved kong anak na nagkaroon po siya ng karamdaman na talagang ito po ay karamdamang galis sa kanyang buong katawan, na ito ay talagang grabe pong mga minamahal mula ulo hanggang sa kanyang talampakan, na talagang maisip ko po mga minamahal noon, talagang di ko po alam kung paano ang gagawin ko po mga minamahal. Hanggang dinala ko po ito sa doktor po sa paggamutan. Lahat po mga minamahal, talagang wala pong kagalingan. Hanggang po mga minamahal, ansya na naisip ko po ang isang kapatiran po mga minamahal na talagang yun noon po'y binabaliwala ko lamang po mga minamahal. Subalit tunay na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sapagkat nung wala na po talaga akong magagawa po mga minamahal, ang tangi kong inasahan na lang ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang ginawa ko na lamang po mga minamahal ay nagpakumbaba mo na lang po. Tunay nga na sinubukan ko pong sumama sa ating kapatirang ito po mga minamahal. Ang banal na gawain po mga minamahal ay dito po sa dako po ng Marikina. At tunay nga po mga minamahal na sa unang dalo ko po mga minamahal, hallelujah, at talagang nandyan po yung mga minamahal, yung mga kapatiran po, mga minamahal na mga nagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At talagang po, talagang nakaka-bless nga po mga minamahal, sapagkat first time ko lamang pong dumalo po sa banal gawain ito. At tunay nga po mga minamahal na maging sa mga ganitong mga patotoo po mga minamahal, talagang nakikinig po ako mga minamahal, na talagang napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sapagkat manghang-mangha po ako sa mga patotoo ng aking mga napapakinggang mga patotoo po mga minamahal. Tunay po mga minamahal, sa aking pakikinig ng mga patotoo, ako po'y nagkaroon ng pananampalataya po mga minamahal, hallelujah. At tunay po mga minamahal, na nung pagkatapos ng banal na gawain po mga minamahal, ako po ay tumanggap po sa ating pinakamamahal na Panginoon bilang Diyos at Hari ng aking buhay. At pagkatapos ng banal gawain, tinanggap ko na rin po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po mga minamahal, ako po'y nagpatuloy pong dumalo po ng 3 beses sa isang linggo po mga minamahal. Tuloy-tuloy po ito mga minamahal sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa bungat panalangin po ng ating Pastor Weldes Radalmeda. Yung karamdaman po ng aking beloved kong anak na puno-puno ng galis, ito po ay pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nandiyan din po mga minamahal na patuloy rin po sa patuloy rin pagdadalo po sa banal na gawain ito po, talagang nandiyan na talagang grabe rin pong mga pag-uusig na aking mga naranasan po mga minamahal. Ngunit yung mga pag-uusig na yan po mga minamahal, hindi ko po ito tinignan, kung hindi patuloy po akong dumalo sa banal na gawain ito po. Alam niyo po mga minamahal, tunay na napakabuti ng mahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord, sapagkat noon po mga minamahal, ang aking beloved husband, talagang siya po talaga yung talagang umusig po talaga sa akin po mga minamahal. Hallelujah. Alam niyo mga minamahal, may share ko po mga minamahal noon po mga minamahal. Talagang nandyan po mga minamahal yung grabing aking naranasan po mga minamahal. Dahil po maging aking sa pagdalo po mga minamahal, naranasan ko po yan mga minamahal yung talagang dumalo po ako mga minamahal sa banal na gawain na nakatsinelas na lamang po ako mga minamahal, sapagkat sa grabing paghadlang ng aking beloved husband po mga minamahal, ang aking sapatos po mga minamahal at ng aking gagamitin po mga minamahal, ito po itinatago niya po mga minamahal upang hindi po ako makadalo. Ngunit tunay nga po mga minamahal, ang sabi nga nila, haharangan ka nga ng anumang bagay po mga minamahal, talagang walang makakahadlang sa iyo, hallelujah, sa pagdalo mo sa iyong banal na gawain. At tunay po mga minamahal, ang nangyari po sa akin po mga minamahal, dumalo po ako sa banal na gawain po mga minamahal. Pag uwi ko ng bahay po mga minamahal, hindi na po ako makapasok sa aming tahanan po mga minamahal, dahil sinaraduhan na po ako mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, yung mga time niyon po mga minamahal, wala pa po siguro akong 1 buwan na dumadalo po mga minamahal. Alam niyo po, pagdating ko po ng aming bahay po mga minamahal,
Doon na lamang po ako mga minamahal natulog sa labas po mga minamahal ng aming tahanan po mga minamahal. Dahil kwarto lamang po yung aming inuupahan po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, hallelujah, napakabuti ng ating pinakamamahal na Jesus. Sapagkat po mga minamahal, bagamat dumanas po ako ng ganon, hallelujah, nagpatuloy po akong dumalo sa manlagawain, hallelujah, praise the Lord. Napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hindi lang po yun mga minamahal, hallelujah. Pangalawang dalo ko po mga minamahal, akala ko po kung ano ang gagawin ng aking balabalasban noon. Kasi po, meron po siyang binili po mga minamahal na bagong-bagong itak namin po mga minamahal. Dahil sa gusto niya, ayaw niya po akong padaluin po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, yung itak na binili niya po mga minamahal, ito po mga minamahal ay itinutok po sa akin. Dito po sa bandang liig ko po mga minamahal, dahil ang sabi niya sa akin, sabi niya sa akin, hindi ka titigil sa iyong pagdalo. Sabi niya, ito ang matitikman mo, sabi po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, hallelujah, pinikit ko na lamang po ang aking mga mata. Dahil sabi ko, mahal na Panginoon, bahala ka na sa akin. Sabi ko po mga minamahal. Yung time na yan po mga minamahal, hallelujah. Nung pagpikit ko po ng aking mga mata po mga minamahal, dahil akala ko po talagang itutusok na po sa aking leg po yun mga minamahal, hallelujah. Alam niyo po, sa pananalangin ko po mga minamahal, pagdilat ng aking mga mata, lumabas po yung aking beloved husband, hallelujah, na alam niyo po yung, kung makikita mo po mga minamahal, dahil sa ganyang galit po, yung kanyang mga mata ay nanglilisik po mga minamahal, talagang ginamit po talaga siya ng kaaway para hindi po ako makadalo sa panaliguan. Alam niyo mga minamahal, napakabait ng mahal pa Jesus. Dahil yung mga time na yun, dahil baguhan pa lang po ako, lalo akong pinatatag ng mahal pa Jesus, hallelujah. Lalo ko po siyang hinanap, hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, hindi pa po talaga siya titigil, mga minamahal. Pag uwi ko na naman po, sa tuwing na lang ako, mga minamahal, ay dadalo sa banal na gawain. Ang aking mga damit, inililipat ko na lang yan sa kabilang kwarto po, sa kabilang bahay, dahil kwarto-kwarto lamang po yung mga inuupahan namin. Meron yung nagbunga po kasi sa akin po, mga minamahal, ay kapitbahay lang namin po, mga minamahal. Kaya gusto ko pong makadalo sa banal na gawain. Ang ginagawa ko po mga minamahal, dahil ko pong mahadlangan. Ang mga damit ko po mga minamahal, ililipat ko po sa kabilang bahay po mga minamahal, para kung halimbawang hindi niya ako padaluhin, makakatakas po ako mga minamahal. Noon time po mga minamahal na tumakas ako ulit na dumalo po mga minamahal. Ansan po mga minamahal na pag uwi ko ng bahay pa mga sinalubong ako kagad po mga minamahal. Hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, gusto niya po ako mga minamahal na palayasin po mga minamahal. Hanggang po mga minamahal, itulak niya po ako mga minamahal sa hagdanan namin po mga minamahal dahil nasa 3rd floor po kami mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, talaga grabe pong himala ng mahal na Panginoong Jesus. Pagkat po mga minamahal, ayaw ko po mga minamahal, umalis po mga minamahal. Ngunit, ansan po mga minamahal na talaga, pilit niya po ako mga minamahal na paalisin po mga minamahal. Dahil ang tigas daw ng ulo ko, gusto ko yung nasusunod ko po mga minamahal. Ang ibig niya sabihin po mga minamahal, yan ang gusto mo, sige, lumayas ka na, sabi po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nung itutulak niya po ako mga minamahal, nansan po mga minamahal na talagang nahulog po ako sa hagdanan po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, napakabait ng mahal na Panginoon. Dahil po mga minamahal, nakahawak po ako doon po sa sagdanan po mga minamahal. Meron po mga minamahal doon sa kantong yun, meron pong
drum po mga minamahal, na yung drum na yun, wala palang laman yun mga minamahal. Ang sabi ng kapitbahay namin, sabi niya sa akin, grabing himala, sabi niya, dapat sana dyan ka nakahawak, sabi niya, nauna na yung drum at sumunod ka na, nagpagulong-gulong na dyan, sabi niya sa akin, hindi ko nga rin alam, sabi ko, tunay ang Diyos ay na, talagang grabing himala, dahil po mga minamahal, sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Diyos, hindi niya po ako pinahintulutan na ako po'y mahulog po mga minamahal sa hagdanan, kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa mahal na Panginoong Yesus. Alam niyo po mga minamahal, tunay na napakabait ng mahal na Panginoong Yesus dahil sa patuloy ko pong pagdalo ng pagdalo. Talaga sana pinanalangin ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na kahit ano man mangyari, mahal na Panginoon, nais kong aking beloved husband ay makakilala sa inyo, sabi ko. Ano man yung mangyari sa akin, sabi ko, mahal na Panginoon, kahabagan mo nga aking beloved husband na siya rin po ay makakilala. Sabi ko po mga minamahal, alam niyo po mga minamahal, tunay na ang ating Diyos ay buhay dahil nung mga pagkakataon niyan po mga minamahal, sa kakapanalangin ko po mga minamahal, tunay na ang aking beloved husband ay talagang kinahabagan din po siya mga minamahal na makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, na nakasama ko po siya mga minamahal na ilang taon po mga minamahal sa kahabagan ng mga Panginoon na siya po'y naglingkod bagamat siya po'y kinuha na siya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Iyan ay pinapasalamatan ko dahil isa rin po siyang naglingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon dahil sa mga himala rin po na ipinakita ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa aming buhay. Lalo na po ako mga minamahal. Ako po mga minamahal noon po, 2004 po mga minamahal, nakunan po ako mga minamahal. Isang linggo po ako mga minamahal na nag-bleeding po mga minamahal. Ang pitos po ibulok na po sa akin sa napupunan. Ngunit tunay ang ating Diyos ay buhay. Hallelujah. Wala pa akong ginawa, nanampalataya at nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, di po ako nagpapunta sa hospital po mga minamahal. Alam niyo po, tunay po ng ating Diyos ay Diyos na mapaghimala talaga. Yung pitos na yan po, mga minamahal, ito po ay pinalabas po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At alam niyo po mga minamahal, ito lamang po mga minamahal. At talagang nandiyan na itong aking isang kamay po mga minamahal ay talagang grabe po mga minamahal dahil hindi ko po ito maitaas po mga minamahal. Hallelujah. Talaga nga po mga minamahal na parang nabaldado na po ito mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Dahil po mga minamahal, ibinalik niya po sa dati po talagang nandyan. Makikita niyo po mga minamahal na itong aking kamay na ito mga minamahal. Talagang napakabait ng mahal na Panginoon dahil kapag itinaas ko po ito mga minamahal, talagang kusang bumabagsak po ito mga minamahal dahil wala pong lakas. Hallelujah. Ngunit sa kakapanalangin sa bungot panalangin po ng ating malapastor po mga minamahal, naisip ko lang po mga minamahal na mag-alay ng pag-aayuno po mga minamahal. Alam niyo po, sa kahabagan ng mahal na Panginoong Yesus, unti-unti po mga minamahal, ito po ay ibinalik po sa dati po mga minamahal. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Alam niyo po mga minamahal, na nakaraan din po mga minamahal, na linggo po mga minamahal, grabing naranasan ko pong grabing sipon po mga minamahal. At talaga, salamat sa mahal na Panginoon Yesus. Dati po mga minamahal, kapag ako'y sinisipon na po, uubuin na po ako mga minamahal at nandyan na tatrangkasuhin na rin po ako mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord! Bagamat talagang nahirapan po akong huminga, ngunit tunay na napakabait ng mahal na Panginoon. Ang ginagawa ko lamang po mga minamahal, tuwing umaga at gabi po mga minamahal, ako'y lumuluhod, nananalangin, nagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Talagang andyan na nililehas ko na naman po ang aking sarili po sa bungot panalangin po ng ating mga Pastor Weldy Estrada Almeida. Yung
karamdaman ko pong sipon po, mga minamahal na grabe po. Ito po pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Papasalamat din po ako sa mahal na Panginoong Jesus sa patuloy niya po kaming pinag-iingatan po mga minamahal at patuloy rin po siya nagpo-provide ng lahat ng aming pangangailangan. Nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoong Jesus na patuloy din po akong ginagamit bilang mga awit sa kanyang ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoong Jesus. God bless po sa ating beloved sister ni Bakuyag sa pinagpalang patuto na yan. Talagang kapag pinili ka nating pinakamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, kahit na ano pang gagawing iharang sa iyo, ano pang hadlang gagawin sa iyo, talagang panindigan mo yung pananampalataya o mga minamahal. Walang imposible sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At patuloy kang magpakainit, maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Balang araw, katulad ng kanyang beloved husband, ay dakilang mga usik sa kanya mga minamahal kahit ano-ano nang ginagawa para hindi siya makadalo sa banal na gawain. Ngunit bago siya kinuha nating pinakamahal na Panginoon, nakapiling pa rin niya mga minamahal na maglingkod ang kanyang beloved husband sa ating banal na gawain. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus at atin pong basahin mga minamahal yung mga pinagpalang magpahayag na kalabuhay na pagto. Maghanda po ang ating beloved brother John Sabangan. At ganoon din po ang iyong abang lingkod, beloved brother James Milan, beloved brother P.D. Castillo, beloved brother Mark Roland Dumalanta, at beloved sister Martha Tamundong, beloved sister Mian Bakuyag, beloved sister Jamel Milan, beloved sister Abigail Villaros, beloved sister Ashley de Los Santos. Tayo po tumayo muna mga minamahal, pagpag po natin ating mga inaantok na diwa. Praise the Lord. Tayo po magpuri sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasik, ang nagkakaisa na magkakapatid. Kahit may problema at wala kang pera, sa'yo lagi sasaya. Ganyan nga ang buhay kung na kay Jesus, laging may galak sa tuwina. Napakaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y nagbabatian. Di nagigitan at walang tampuhan kung di nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap umawit sa Diyos natin naman sa langit. Pinipon niya tayo magkakapatid upang magkasama-sama. Napakaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y nagmamatiyan. Hindi nag-iingitan at walang tampuhan, kundi nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap umawit sa Diyos natin ang sa langit. Iipon niya tayo ng magkapatid upang magkasama-sama. Ako'y isang panatiko at pagtawanan ng dahil kay Jesucristo. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Pagkat aking alam darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad. Wala sino man
Kristo, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako magagamba. darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad, walang sinuman hadlang. Ito'y sanayan ibigay Jesus sa akin, walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangarap lang. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, naglalakad sa gintungganan, doon sa syudad na hindi nalulupas sa langit. Napakaganda talaga, napakasaya, inibig natin ang lahat, nunibigit ang langit. May bahay tayo sa langit, handa sa atin, kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema ilagang sa trono ni Jesus, lahat mag-aayos. Basta ang ibon, kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit na muli. Nararamdaman ko sa bawat sandali, siya magbabalik na sa mga anghel. Lokso, lokso, lokso kapatid, sa Jesus ay malapit na muli. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik na sa mga anghel. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema ilagang sa trono ni Jesus, saan mag-aayos. Basta nung ang ibon, kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano ba kaya tayong naka Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, sa ating Jesus ay malapit na bumalik. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Praise the Lord! Glory to God! Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na pong tinatawagan ating beloved Brother John Sobangan. At kaili po maghanda po ating beloved Sister Martha Tamundong. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglululhati, pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon. Ating inaalala ang aral at turo ng ating minamahal, kagalang-galang na Pastor Weld Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako po ay bumabati ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Muli po, ako rin po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na mabigyan muli ng pagkakataon upang siya ay pasalamatan at purihin.
nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pamamagitan po ng isang krusada sa Dako ng Luneta, kung saan ako rin po ay nasa Dambuhalang Reliyon na aking nakagisnan. Noong una talagang hindi rin po ako naniniwala sa ganitong mga gawain. Sabi ko sa aking sarili na napaka-imposible yung kanilang mga nababanggit na mga kanilang karamdaman. Ngunit po sila pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na hindi sila gumagamit ng gamot. Sabi ko sa aking sarili na napaka-imposible, sabi ko sa akin, kaya ako'y sinundan tong gawain na to kahit saan magdaos ng banal na gawain. At nandyan na ako'y pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na nandyan na binuksan ang puso't isipan ko upang maniwala at magtiwala rin sa gawain na to. Kaya ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa ako po'y nagtagal sa gawain na to. At dumating din sa akin yung isang araw na ako rin po'y nalamig sa aking pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil kabilin-bilinan po ng ating beloved pastor na tayo po'y dumalo ng 3 beses sa isang linggo. Ako pong ginawa ko po ay nagsandi Christian na lamang po ako. Hindi na ako dumadalo ng Wednesday. Hindi na rin na po ako nag-overnight. Yun ay hindi kinalugdan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hindi nagtagal lagi kong ginagawa yun. Ako po'y pinaalalahanan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ako po'y nagkasakit po ng high blood na napakatas po ang aking BP. Hanggang sa ako rin po'y na hospital pa. Ngunit habang ako po'y nilalapatan po ng gamot na yun ay hindi ko doon nalunasan ang aking karamdaman. Kaya ako po'y umuwi na lamang po sa bahay at doon na lamang po ako magpagaling sa bahay. Sabi ko sa doktor na nagtingin sa akin, bago po ako lumabas sa ospital, talagang nandiyan din po na ako nagresita sa akin ng gamot na aking inumin. Yun po sa tuwing umaga, isang tableta bago ko matulog po ako isa na naman po. Kaya nung nagtagal talagang sabi ko na pabalik-balik ay sa tuwing bisita ko sa kanyang klinik ay hindi pa rin siya nag-stable yung aking BP. Magabat ganun ay hanggang sa nagpalit siya ng brand ng gamot, nagtaas siya ng dosage. Ngunit ganun pa rin yung aking nararamdaman. Kaya nagmungkahi siya na magbigay uli siya ng panibagong resita na sabi niya, ito ibibigay ko sa pinakalas na ito, ngunit ito'y may kamahalan, sabi niya sa akin. Sa isang buwan talagang nandyan na, bago ako lumabas sa clinic niya, talagang nandyan na nakwenta-kwenta ko rin yung aking magagastos sa loob ng isang buwan ay malaki na, sabi ko sa aking sarili. Kaya napaisip ako kung ano yung gagawin ko. Yun po yung naalala ko yung banal na gawain na natin talagang nandyan na napaisip sa akin. Sabi ko, nasaan na yung narinig ko na mga patutuo doon sa aking dinadalawan. Sabi ko sa akin, ano kaya kung subukan ko uli na dumalo ng ibalik ko uli yung una kong pag-ibig sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yung dati kong ginagawa na dumalo ng 3 beses, gawin kong uli yun, sabi ko sa aking sarili, hanggang sa dumalo ako ng inumpisahan ko ng Wednesday. Pagdating po ng Friday, nandyan din po na ako rin po talagang nandyan na ako'y nangamba dahil magpupuyat, kay kabilin-bilin ng doktor na wag daw akong magpuyat. Kaya medyo nag-alangan ako ng overnight. Ngunit nandyan ang aking pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon. Subukong kong magpuyat kung anong mangyari. Ngunit sa magdamagang pagpupuri, pagdating ng umaga, yun po ay pinalakas po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hanggang sa tinuloy-tuloy ko na lang yung ganung pattern na dumalo ng 3 beses, mag-alay ng ayuno sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Sa bunga ng panalangin ng ating beloved pastor, ang sakit ko na yun ay
pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang ngayon, tamasang-tamasa ko yung gagalingan, kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa mga pagsubok na dumadating sa aking buhay. Talagang nandyan ang ups and down ng aking pananampalataya. Ngunit ang pagdaloy, hindi ko kinakalimutan. Yun lang ang lagi kong sandigan. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na nandyan na siya sa aking tabi. Sa pananalangin talagang sabi ko sa aking sarili, huwag lang akong pabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Basta huwag lang natin huminto sa pagdalo sa banal na gawain, yung po ilulutasin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At ako rin po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy niyang paggamit sa akin bilang mga awit niya. Hindi mang karapat-dapat, ngayon po ay narapat ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang lahat ng kapuri pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. God bless po sa ating beloved brother John Sabangan sa pinagpalang patotoo na yan. Talagang totoo ang Diyos at pinaglilingkuran mga minamahal. Basta sundin mo ang kanyang kalooban mga minamahal, unahin mo siya. Talagang lahat ng pangailangan mo, karamdaman, pagalingin ka na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. At binabati nga po natin mga minamahal ang beloved, belated happy birthday ating beloved brother Looney Longos, mga minamahal. Brother Lo, praise the Lord po. Naway patuloy pa kayong magpagamit sa ubasan na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. God bless po. At habang naghanda po ang ating beloved children's choir, mga minamahal, tayo muli ay tumayo. Tayo ay magpuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Sadiyan, kay lapit mo sa akin, upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo kong sa'yo, Diyos, ko'y nakarating. O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal, kaya't ang awit ko'y para sa'yo. Ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Pupurihin ko ikaw. Pupurihin ko ikaw. Praise the Lord. Glory to God. Beloved brethren, let's all welcome beloved children's choir, San Carlos City Outreach, Pangasinan. Praise the Lord.
ikaw ang siyang gumawa. Sa bawat araw at gabi na ako ingingatan mo, na hindi mo lamang naaalala, magpasalamat sa'yo. Praise the Lord. Praise the Lord. Kahit ako'y isang bata lamang,
the Lord. Jesus, mananatili ka dito sa aking puso. Ika'y aking susundin at paglilingkuran. Ikaw, Jesus, ikaw lamang. Ngayon
Praise the Lord. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa paglagi sa papuring awitin na inalay natin pong beloved Children's Choir. Amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang pinakapataas na upuri, pagluluwalhati, pagdakila, pagsamba sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At patuloy natin mga minamahal pinabubut ang paggalang at pagbati sa mga o pagpaparangal sa mga taong ginamit ng Panginoon para sa ating kaligtasan, ating pong beloved evangelist, Pastor Will de Sal Almeda, and Assistant Pastor Lina C. Almeda. Patuloy natin naalala ang kanilang mga turo nilang isang aral sa bawat isa ating mga minamahal, mapagpalang madaling araw sa kanilang pong mga beloved children, sa ating beloved pastor workers dito po sa Dacoran San Carlos City Outreach, sa inyong po mga minamahal. Amen, mapagpalang madaling araw at sa ating mga Facebook at YouTube viewers. Kayo po ay narito at welcome na welcome sa gawain ng Jesus Miracles International Ministry. Amen. At minamahal muli tayong patuloy sa pagkinig ng mga buhay at pinagpapatuo kang handa na po ating pong beloved sister Martha Tamundong, ating pong ibinibigay ang pong pagkataon sa kaila at sundan sila ng ating pong beloved brother James Milan. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagpaparangal ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At dobling paggalang sa ating minamahal na mga magulang sa Panginoon. At ating inaalala magagandang turo ng ating mahal na pastor, Wildes Rada Almeida, maging din po sa ating mahal na pastora, Lina C. Almeida, sa kanilang buong pamilya, Almeida Children's, at sa ating mga minamahal na mga manggagawa na pinapangunahan po ng ating brother ordained preacher, sa kanyang mahal na anak na si Ate Vines, sa inyong mga minamahal na kapatiran, magandang umaga na po sa ating lahat. Amen. Ako ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. At muli po akong nabigyan pagkakataon para pasalamatan ko po ang mga kabutihan ginawa sa aking buhay. Na dati-rati mga minamahal, ako po'y wala pong kapayapaan sa puso't isipan dahil po napakarami ko pong bisyo noon. Talaga po na palagi po akong nasa sugalan po mga minamahal. At lagi ko pong iniiwan po aking mga anak. At aking mga panganay, inuupahan ko po sila para hindi po pumasok ng school at para hindi po ako magambala po sa aking pagsusugal dahil inaalagahan po nila yung kanila pong mga kapatid. Ganun po ako katalamak sa bisyo mga minamahal. Maging din po sa sigarilyo mga minamahal. Talagang hindi ko po maalis-alis po ang paninigarilyo. Hindi po nawawalan aking bulsa ng sigarilyo at lighter na bagamat noon po hindi po naninigarilyo po aking mahal na asawa. Subalit, alam niyo po mga minamahal, palaging sinasabi po sa akin na hindi ako naninigarilyo, ba't naninigarilyo ka? Sabi po mga minamahal, subalit hindi ko talaga maalis-alis na nandyan mga minamahal na ang mahal kong asawa pumunta po ng dako ng Saudi po mga minamahal, subalit nandyan po na hindi ko po nasubukan guminhawa dahil po dyan sa aking mga bisyo. Napakarami ko pong utang mga minamahal na bagamat buwan-buwan po ako na tumatanggap ng padala ng aking mahal na asawa. Subalit para ko lamang pong pinamimigay mga minamahal dahilan po hindi ko pa po natanggap. Marami na po akong utang mga minamahal dahilan sa mga bisyong yan mga minamahal na inabot po ng napakaraming utang kong 5-6 sa mga tao mga minamahal. At hindi pa ako nakuntinto mga minamahal. Lahat po ng padala pong alahas sa akin ng aking mahal na asawa, ito po'y isinangla ko, ibininta ko mga minamahal. At hindi pa ako nakuntinto mga minamahal, ang titulo ng lupa ng aking mahal na asawa, isinangla ko po na sa bangko na hindi po niya alam.
Talaga po mga minamahal na napakaraming nabaon po talaga ako sa utang, subalit napakabuti ating pinakamamahal na Jesus. Nung ma-share po sa akin, mga minamahal, sa grabing gulo ng aking buhay, at ang pamangkin po ng aking mahal na asawa, na-save po sila sa dako ng Baguio. Alam niyo po mga minamahal, na nagbakasyon po sila, nakita po nila ako mga minamahal. Talagang ang bigat-bigat ng aking dalang problema, mga minamahal, dahil malapit na pong umuwi aking mahal kong asawa at wala po akong naipon. Lahat po ng kanyang padala ubos, maging mga lahas na inirigalo po sa akin. Ubos po yan mga minamahal. At napakarami ko pa pong utang. At nung na-share po sa akin na ang gawain ng ito mga minamahal ay lumulutas ng problema, hindi po ako nagdalawang isip mga minamahal. Ako po'y sumama po sa kanya dyan po sa Bonifacio pa noon mga minamahal, year 1994. Alam niyo po mga minamahal, nung makilala ko ating pinakamamahal na pa Jesus, sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, sa tulong at hawag na mahal na pa Jesus, tinanggap ko ating pinakamamahal na pa Jesus bilang sarili kong tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. At nagpabautismo ako sa tubig sa pangalan ni Jesus. Totoo mga minamahal na ang Diyos sa gawain ito ay buhay, tumutugon ng panalangin mga minamahal sa kanyang kahabagan, sa pangkalatang panalangin po ng ating mga magulang sa Panginoon. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa mahal na pa Jesus. At ako'y binago ng ating pinakamamahal na pa Jesus. Nilutas sa aking problema, mga minamahal. Praise the Lord, man. Purihin ang ating pinakamamahal na pa Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Pinoon. Na bagaman, grabe mong pagsubok na aking dinaanan, mga minamahal, dahil aking pong mga kasugal noon, mga minamahal, kanila po akong inusig dahil umiwalay po ako sa pagsusugal. Grabe po mga minamahal, na sa aking panunood noon ng gawain sa TV, na sa pangangaral po ng ating beloved Pastor Wildis Radalmeda, ako pinasukan ng kuya ng aking mahal na asawa. Sabi niya sa akin, yan ba pinapanood mo? Sabi, yan bang Diyos mo? May Diyos din ako. Sabi niya, may balahibo sa mukha. Sabi niya sa akin, na grabing galit, mga minamahal. Na sa tuwing ako'y nagpupuri, mga minamahal, binabato po aming bubong ng kanyang kapatid ng aking mahal na asawa. At alam niyo, mga minamahal, sa mahal na Panginoon ko na lamang ipinaubaya, mga minamahal. At dumating po, mga minamahal, na may krusada po tayo, mga minamahal, dyan po sa dako ng Maynila. Sumama po yung sumunod po sa panganay ng aking mahal na asawa bago siya. Alam niyo po, siya po mga minamahal, sabi niya, punta ka ng Maynila, gusto kong sumama, sabi niya, mga minamahal, yung isa niyang kapatid. At siyempre, mga minamahal, hindi ko masabing hindi dahil gusto ko rin na makadala ng kaluluwa sa gawain. Subalit, kagagaling po niya, mga minamahal, sa sakit niya dahil may rheumatic heart po siya. Siya po'y sumama sa amin, mga minamahal, sumama sa akin. Subalit kasama ko po ang kanyang anak at aking
asawa ng kapatid ng aking mahal na asawa. Sumama rin po sila sa akin. Alam niyo po mga minamahal, ang kanyang, yung sumama po sa akin, mga minamahal, nagkataon po na siya po'y namatay sa bus, mga minamahal, sa aking pag-uwi. Alam niyo po mga minamahal, yan po grabe pong usig sa akin. Nilait-lait po ko. Sabi niya, ipakulong daw ako. Sabi nila noon. Talaga mga minamahal na kung saka ng akin, hindi ko kaya yung dumaan na yun. Subalit, aking ipunong-bayan sa mahal na pa Jesus. Sabi ko, mahal na pa noon. Kung ako ipakulong nila, bahala ka na sa akin. Bahala ka na sa aking mga anak. Subalit, sabi ko, hindi ko pinatay ang kapatid niyo. Sabi ko, mga minamahal. At grabe po, pag pumunta po ako sa bahay, dahil katabi lang po namin, lahat ng tao na nasa loob, lalabas po, mga minamahal. Talaga na, dumaan po ako sa matinding pagsubok, subalit napakabuti ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil ang lahat ng yun, mga minamahal, akin na pong ibinigay sa mahal na Panginoon Jesus. Sabi ko, mahal na Panginoon, ikaw nang bahala kung anong isip nila sa akin. Subalit, ingatan mo ko, sabi ko. Alam niyo po mga minamahal, nung panahong yun, sa kahabagan ng mahal na Jesus, sa unang dalangin ng ating mga magulang sa Panginoon, yun po mga minamahal, aking problema ay nilutas ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na nandyan mga minamahal, ating pinakamamahal na Jesus na gumabay po sa akin. At bagamat kinamuhian ako, mga minamahal ng mga tao dahil sa paghiwalay ko sa mga bisyo, iniwan ko po aking mga kasugal. Grabe pong umusig po sa akin. At alam niyo po mga minamahal, lahat pong yan, hallelujah, talagang ipinaubaya ko sa mahal na Panginoon sa kanyang kahabagan, sa unat dalangin ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, kabalikan ng ating mga minamahal ng mga magagawa. Alam niyo po mga minamahal, lahat pong yan ay lumipas at nilutas ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Jesus. Hallelujah. At sa ngayon mga minamahal, hallelujah, sila rin po, yung iba, mga minamahal, sila na rin po nakakilala na po sa ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat sa mahal na Panginoon sa nga pagsubok na yan, mga minamahal. Nandyan na talaga po na ang mahal na Panginoon naging pagpapala po sa akin dahil naging pundasyon sa aking paglilingkod sa ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. At pinasasalamatan ko rin po ating pinakamamahal na Jesus na sa aking mahal na tatay, mga minamahal na noon, talagang sabi niya, dahil hinahayuan ko po sila, sabi niya, kung anong napuntahan mo, sabi niya, hindi kita binabawalan, dyan ka na, pero wag mo na akong isama dyan dahil ayaw kong may masabi ng lolo at lola mo. Ganun po ang tatay ko noon, mga minamahal. Subalit, sa kahabagan na mahal na Jesus, nung dumating po ang kanyang karamdaman na siya po mga minamahal ay halos mamatay na po. Hindi na po sila nakakakain, nakahiga na po sila na mga ilang buwan na po, mga minamahal, at nakarate na po sila sa banig. Nung tinawag po kaming lahat na magkakapatid, dahil 5 po kami, mga minamahal,
Sabi niya, lahat ng tao ay mamamatay. Sabi niya, at ang lit-lit ng kanyang busis, mga minamahal. Kaya ang bilin ko lang sa inyo, magmahalan kayo, sabi po ng aking mahal na tatay. Subalit, sabi ko po sa kanila, Tay, gusto niyo pa pong mabuhay? Kung dugtungan ng Diyos ang buhay ko, salamat, sabi niya. Sumama ka sa akin, Tay, dahil ang Diyos na aking pinaglilingkuran, totoong buhay at nagpapagaling ng kahit anong karamdaman. Alam niyo po, mga minamahal, sabi niya, hindi na ako makalakad. Sabi niya, hindi na ako makatayong mag-isa. Sabi ko, mga minamahal, alalayan ka na lang namin. Sabi ko, sumama ka tayo kung gusto mong mabuhay. O sige, sasama ako sa'yo, pero dalhin mo ako kay Dr. Galvez. Sabi niya sa akin noon. Subalit, sabi ko, sige tayo, sumama ka sa akin. Pero dadaan muna tayo sa gawain na mahal na Panginoon. Sabi ko po, para sumama po. Alam niyo po, mga minamahal, nung sumama po sila sa akin at inalalayan po ng aking mahal na kapatid at ang aking mahal na asawa. Alam niyo po, mga minamahal, sinakay namin sa tricycle, dinala po sa gawain, mga minamahal, habang nagpupuri. Mga minamahal, sila po nakaupo, mga minamahal, minsan tatayo, pinipili niyang tumayo, tapos uupo muli. Alam niyo po, nung pagkatapos ng ating banal na gawain, sabi ko po, Tay, magtanggap kayo sa mahal na Jesus. Tumanggap po kayo, sabi ko. At kayo magpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Sabi niya, hindi na ako naliligo ng malamig. Tay, ang tubig na yan ay holy water. Pag matanggap yung mahal na Panginoon, matanggap yung bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, kayo'y mapapatawad. Gagaling ang inyong karamdaman. Sabi ko, mga minamahal. At sa kahabagan na malapay, sila po, mga minamahal, ay sumunod. Na bagaman, inalalayan po sila hanggang sa pagbautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Talagang inalalayan po dahil hindi makalakad mag-isa, mga minamahal. At nung siya po, mga minamahal, ay inilubog sa tubig upang bautismuhan. Pagkatapos, mga minamahal, pinaupo na po. Ayaw pong umalis sa tubig, mga minamahal. Sabi niya, kaya kung kahit kalahating oras dito, ayaw pong umalis. Subalit, napakabuti ating pinakamamahal na pa Jesus. Dahil sa unat dalangin ng ating mahal na pastor, kabalikan ng ating mga minamahal na manggagawa, instant pong pinagaling aking mahal na tatay sa Praise the pangalan ni Lord. Jesus. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na pa Jesus. Grabing himala, mga minamahal, nung siya'y pinatayo. Siya na po ay nakalakad mag-isa, mga minamahal. Praise the Lord. Siya na po'y bumalik sa kanyang upuan na mag-isa, mga minamahal. Purihin nating pinakamamahal na pa Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa kanyang kabutihan, mga minamahal. At akin din pong pinapasalamatan ating pinakamamahal na pa Jesus. Na ako rin po, mga minamahal, nakaranas na po, mga minamahal, na ako na po'y namatay na po, mga minamahal, dahil po sa aking pong panganganak, lumabas po sa kahabagan na mahal na pa Jesus, sa pangkalatang panalangin ng ating mga magulang sa Panginoon. Ipinanganak ko pong normal aking mahal na anak, mga minamahal, subalit nandyan po na patuloy pong pagbe-bleeding ko, mga minamahal. Hindi po tumigil aking pagbe-bleeding, naubusan po ako ng dugo. Hindi na po ako makahinga, mga minamahal. Akala ko po mamamatay na po ako nung panahong yun, mga minamahal, 2003. Subalit,
Alam niyo po mga minamahal, nung ako na po hindi na po talaga makahinga. Alam niyo po, sa isip lamang, mahal na Panginoon, patawarin mo ko. Bigyan mo po ako ng buhay, dugtungan mo dahil maraming anak na binigay mo sa akin. Kawawa po sila dahil maliliit pa yung iba noon, mga minamahal. Hallelujah. At sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Jesus, ako po'y nalagutan ng buhay, mga minamahal, alas 9 ng gabi, mga minamahal. Ako po'y nawalan na ng buhay, wala na po akong alam. Subalit, pumunta po aking mga anak po dito po sa ating banal na gawain, humingi po sila ng baka prayer. At alam niyo mga minamahal, sa tulong at habag na mahal na Jesus, sa pagkalatang panalangin po ng ating mga magulang sa Panginoon, alas 5 ng umaga, muli akong binuhay ng ating pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Purihin ka, mahal na Pinoon. At sa mga oras na ito, nandito ako sa inyong banal na harapan. Nagpapasalamat. Nagpapatotoo. Inahayag ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Sa lahat-lahat ng mga pagpapala, magmula ng pagpapala, physical, financial, material, higit sa spiritual na pagpapala. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat na bagamat ako'y hindi karapat-dapat, ibinalik po akong bilang mga awit sa kanyang banal na ubas. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Kaya mga minamahal, ang lahat-lahat ng kapurihan, pasasalamat, kalwalhatian, para lamang po sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Hallelujah. Amen. Ituloy po natin ang palagpak na yan. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord. Salamat sa ating mga Jesus, mga minamahal. Tunay nga mga minamahal, kapag tayo po mga minamahal ay lubos na magtitiwala sa ating pinakamahal Panginoon, kailanman hindi tayo ipapahiya ng ating mahal Panginoon, lalo sa mga tao mga minamahal na ating pinagpapatutuhanan, mga minamahal ng ating Diyos nga mga minamahal na ating pinaglilingkuran dito ay Diyos na buhay, Diyos na mapaghimala, Diyos mga minamahal na talagang kayang magbigay sa atin ng katugunan sa ating mga dalangin, mga minamahal, gaya ng ating mahal na kapatid po nagpatutuo, mga minamahal, talagang nung una ganun lamang ang pag-uusig sa kanila, mga minamahal, at talagang kumbaga mga minamahal yung kanilang ginagawang pagpupuri sa mahal Panginoon, pagdalo sa gawain mahal Panginoon, pagtatapat, pagsunod na may kabanalan ay pinagtatawanan niya noon, mga minamahal, nagkailangan sa buhay dahil akala nila ang mga bagay na ito ay katatawanan, pero hindi nila alam ito ang mga bagay na siyang kinalulugdan ng mahal Panginoon. Kaya ngayon mga minamahal, talagang naipakita ng mahal Jesus sa kanilang mamahal sa buhay na ang ating mahal Panginoon totoo sa ministeryo ito, mga minamahal, ang ating mga natutunan dito, mga minamahal, ating ginagawa tulad na lamang ngayon, ang pagpupuyat na ito, mga minamahal, ay may kabuluhan sa paningin ng ating pinakamahal Panginoon. Amen? Ano man mga minamahal ang ating mga pinagdaraanan, mga minamahal, ano man ang karamdaman mayroon tayo, ano mga pagsubok, problema, mga minamahal, basta tayo ay magtitiwala at panghawakan natin ang salita at pangako ng mahal Panginoon na kailanman hindi tayo pababayaan. Iwan ng mahal Panginoon isang tiyak na bagay, mga makikita natin ang himala, ang pagliligtas at pagpapala ng ating mahal Panginoon. Palakpakan natin ating mahal Panginoon, alat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Salamat sa ating mahal Panginoon. Tayo po tuloy-tuloy na mga minamahal, atin ang pong ibinibigay ang pupataw sa ating pong beloved brother James Milan. Atin pong pakinggan kung paano rin po sa pinagpala ng ating pinakamamahal Panginoon at maghanda po ating pong beloved sister Mayan Bakuyag. Amen. Amen. Praise the Lord. Palagpakan natin ang ating pinakamamahal Panginoon. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkataon sa ating pong beloved brother James Milan. Atin pong pakinggan kung paano rin siya pinagpala ating mahal Panginoon. At sundan siya ating pong beloved sister Mayan Bakuyag. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas po, pagpupuri, paglawalhati at pagpaparangal sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Jesus po Praise the lamang. Lord.
Ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga tuwara at aral ng ating kagalang-galang na Pastor Wildy Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina Kuman Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors ng isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus dahil ako po ay muling nabigyan ng pagkakataon upang makapagpasalamat sa Kanya. Ako rin po ay nagpupuri nagpapasalamat sa mahal na Panginoong Sus dahil ginabayan niya po kami kasama po ang beloved ate patungo po dito sa dako ng San Carlos, and nitong mga nakaraang week lamang po ay naganap po ang aming car day sa paaralan. Hindi po sa pagtataas ng aking sariling bangko, ngunit kinahabagan po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus bilang maging isang with high honors po, mga minamahal. At yan po ay aking pinagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At ako rin po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa mga biyaya pong natatamo po namin, sa mga biyayang pinansyal, pisikal, higit sa lahat sa biyayang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lang. Amen. Palakpakan natin ating malapay noon. Praise the Lord. At tayo po muna magmimahal ay tumayo ating pong pagpag-ating inatog na diwa tayo po magpuri sa ating malapay noon. Amen. Salamat po Panginoon ko sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Kung lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Malapit na at kami kukunin na, at amin ka na makikita, at tayo ay magsasama. Kung lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Kapit ay aawit, sa tayo'y makinig, ito ang tungkol sa pag-ibig ni Jesus. Pag-ibig na naman ay huwag nang ipag-iwan, tanggapin ang iyong kaligtasan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Ngayon inyong narinig, ibig na inaawit, sana'y tayong lahat ay lumapit kay Jesus. Panginoong Jesus, ang sa'yo'y naghihintay, upang ang pag-ibig kay ialay. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. O si Jesus Ay darating na, Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Kasalanan na iwasin, sapagkat langit
ng tungo. Sabihin natin sa iba upang sila ay maganda, upang sila hindi parusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na, kapatid, tandaan na ba, kasalanan ay magsisi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba upang sila ay maganda, upang sila hindi parusahan doon sa malaking hukuman. This is the day that the Lord has made. Praise the Lord, hallelujah. Glory to God, hallelujah. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, ginawa ng Diyos. Tayo magsaya, Praise the Lord, hallelujah. Glory, hallelujah. ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Praise the Lord, amen. Praise the Lord. At mga minamahal, banggitin na lamang po muna natin yung mga natitirang nakalista rito, mga minamahal, upang sila rin po mga minamahal ay makapaghanda. Mga minamahal, was na atin po silang tinawag. Pagkatapos na ating pong beloved Sister Mian Bakuyag, maganda ating pong beloved Brother Pedi Castillo, beloved Sister Jamil Ilan, beloved Brother Mark Roland Dumalanta, beloved Sister Abigail Villarus, at ating pong beloved Sister Ashley De Los Santos. Amen. Sinalaman po mga minamahal ang natitira po rito mga minamahal, anim po mga minamahal. Amen. Sa mga nais po na magpasalamat sa ating malapay noon, amen, kayo lamang po mga minamahal ay magpalista mga minamahal sa ating pong beloved Sister information. At magkaisa muna tayong manalangin mga minamahal bago po natin ibigay mo po sa ating pong beloved Sister Mian Bakuy para sa ating pong coffee break. Amen. Manalangin po tayo. Hallelujah, dakilang palang Diyos, mga kapatid, sa pangalan mo po Jesus, salamat po malapay noon sa iyong kabutihan. Muli sa mag-isang linggo na ito, malapay noon kami yung kinabagan malapay noon. Sa aming ginawa malapay noon, sa tahanan man kami pumaroon malapay noon. Salamat sa pag-iingat mo sa amin, sa wagpala, sa katugunan, sa iyong mga dalangin. Narito kami, patuloy pinag-usapan ang iyong kabutihan, ang himala ang pag-iingat mo sa bawat isa sa amin. Malapay noon, aming dalangin, lagisan mo ito pong pag-take na aming pong coffee, magsilbing kaparaanan mo pang manatiling gising ay mga diwa. Marami pang mga patutuo aming paginggan na siyang makadaragdag magpatatag na ay panapalantay sa mga higit sa lahat sa Ebanghelyo kaligtasan na dadalhin na yung pinagpalang mangaral sa umagang ito. Pagpalain mo kami malapay sa naghanda nito, ibalik mo ang palad ito higit pang sa kailang pangailangan malapay noon. Ito po ang aming samot palangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. Jesus has the table spread where his hands of blood are fed. He invites his chosen people, come and dine. With his manna he doth feed and supplies our every need. Oh, this week to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. The disciples came to learn, thus obeying Christ's command. For the Master called to them, come and dine. There they found
With his manna he doth feed, and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You make feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turned the water into wine. To the hungry calling out, come and dine. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You make feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turning water into wine. To the hungry calling out, come and dine. To the hungry calling out, come and dine. To the hungry calling out, come and dine. Amen. Praise the Lord. Palakpakan natin ang ating pinakamahal na Panginoon. Amen. Patuloy po tayong maminamahal sa paghiling mabuhay, pinagpalampad to at na pong ibinibigay ang bubuhatong sa ating pong beloved sister, Mian Bakuliag. Ating pong panghinga kung paano siya pinapala ating mahal na Panginoon at maganda ating pong beloved brother Peddy Castillo. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagpaparangal ay tayong sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Ako din po ay nagpapabot ng paggalang sa ating parents in the Lord at sa mga turo at aral na iniwan ng ating kagalang-galang Evangelist Pastor D.E. Almeda at Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin din po ay pumabati sa mga Almeda family, sa mga pastoral workers, sa inyo po, baguhan man, datihan man, sa mapagpalang magandang umaga po sa inyong lahat. Hallelujah, praise the Lord. Okay, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Jesus dahil nandiyan po ng 2026 po, 2025 po, mga minamahal, nandiyan po mga minamahal na nandiyan nga po na tunay nga po ang ating pinakamalapit ni Jesus na andyan po na nagkaroon po ako ng lagnat that time, mga minamahal, at saktong dalawa lang po kami ng aking beloved baby sa araw na yan, mga minamahal, dahil umaga po yun, mga minamahal, na talagang hindi na po maganda ang aking pakiramdam, talagang linalagnatin na po talaga ako, mga minamahal, pero andyan nga po, mga minamahal, na ang aking mga nakapaligid po sa akin ay mga unbeliever po, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, na nung sabi kong pakitignan po ang aking beloved baby, andyan nga po, mga minamahal, na aking beloved lola, mga minamahal, ay andyan po, mga minamahal, na palagi pong pumupunta sa aking kwarto, na sabi sa akin ay uminom daw po ako ng gamit para bumaba daw po yung aking lagnat. Pero ang sabi ko, kanina pa ako uminom ng gamot ko. Sabi ko po, dahil ang gamot na sinasabi ko po ay ang pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. At andyan nga po, mga minamahal, andyan nga po na talagang hindi ko na po kaya, dahil kapag tatayo po ako, mga minamahal, talagang nahihilo po ako, mga minamahal. Andyan po na andyan po, mga minamahal, na sinabayan ko po yan ng pagpupuri sa aking isipan, at talagang humingi po ako ng habag kapatawaran sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, at ganyan din po na pagalingin na po ako yung araw na yun, mga minamahal, at sinabayan ko po yan ng pag-ayuno, mga minamahal, dahil ang kinabukasan po nun, mga minamahal, ay ang banal na gawain po sa dako ng Cagayan Valley, hallelujah, sa Santa Ana po. Kaya humingi po ako ng habag sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, at dyan nga po nga mga minamahal, hindi po ako binigo, dahil nang madaling araw na po, mga minamahalan, dyan po nabigla po ako nagising, na talaga po naramdaman ko po talaga na ginhawa na po ako, na dahil na yung 38 point something po, mga minamahal, na diretso po yung hanggang umaga, hanggang kinagabihan po yung mga minamahal, na wala po yan, hindi po bumababa, mga minamahal, na dyan lang po na talagang naramdaman ko na lang po na bumaba na po yung mga minamahal, ng madaling araw na po, talagang babangon na po ako para
para po mag-ayos para po kami ay dadalo ng aking beloved son sa banal na gawain po dun sa gawain po sa dako ng Santana sa Cagayan Valley. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamalaping Diyos dahil dyan po na ang kagalingan na pinagkaloob niya po sa akin at andyan po na talagang pinatunayan niya na ang simpleng lagnat po lang talaga ay napapagaling po ang ating pinakamamahal na Praise the Jesus. Lord. Hallelujah. At ganyan din po kami na mahal. Maalala ko din po bago po ako makakilala sa ating banal na gawain, ay yun din po na hindi rin po ako marunong na magsuot ng may kabanalan. Dati-dati din po na andyan din po ako, mahilig din po ako sa mga naiiksiyak ko lang ang tela. Hallelujah. Pero nang tanggapin ko po tumanggap po ako sa bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tinanggap ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay. Ayan po ang aming namahal. Unti-unti din po ako nakasunod ng may pagsuot ng may kabanalan. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ganun din po na dati-dati din po mga minamahal na kapag humahaba na po yung aking buhok, andyan din po na talagang sumasakit na po na talagang ang bigat po ng pakiramdam ko mga minamahal dahil yung paninakit po ng aking ulo, andyan po talaga na pinapabawasan ko po yan para maibsan lang po. Pero sa patuloy po na pagdalo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Jesus, andyan po mga minamahal na hindi ko po namamalayan na yung aking buhok ay humahaba po na talagang wala na po akong nararamdam naman na pananakit o sakit po. Kaya lubos-lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. At ganun din po mga minamahal, ang unang himala na pinakita ng ating pinakamamahal na Panginoon sa akin ng mag-convulsion po yung aking beloved son. Andyan po mga minamahal na talagang yung bata na yan po mga minamahal talagang wala na po talaga yung buhay mga minamahal. Pero kami patuloy na puri na ng palatay, huminang habag at huminang tulong sa ating pinakamamahal na Panginoon sa bungat panalangin ng ating ginagalang Banjos Pastor Wildy Almeida. Hallelujah sa pagkas-out ng demonyo na kamatay na po ulit-ulit po yan mga minamahal. Andyan po mga minamahal. Mga ilang minuto po mga minamahal yung talagang wala lang buhay ng bata, andyan po na sumigaw at nagising mama dede. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya yan po ang dahilan kaya kami po ay patuloy na dumadalo sa kanyang banal na gawain. At ako'y nagpapasalamat din po sa lahat ng aming tatanggap na pagpapala mula sa financial, physical, material at higit sa lahat sa spiritual na pagpapala. Ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung gising na palakpak, mga minamahal. God bless you mga kapatid sa pinagpalang pagtuon na yan at tunay nga po mga minamahal. Sabi nga ng Biblia, God is our healer. Amen? Siyang Diyos na nagpapagaling. At yan po kapag pinanghawakan po natin yan with faith mga minamahal. At makikita natin, sabi nga ng ating mga kapatid, nakita niya yung mga himala ng ating malapay yung pagpapagaling. By just trusting, yung pagtitiwala. At malaking bagay po mga minamahal na ang ating pumapanampalataya ay ating pong isa pamuhay, ilagay sa gawa. Amen? Lagyan natin ng gawa yung ating pananampalataya. Meaning to say, whatever faith that you are intend to do, ay yun na yun. Pananampalataya, panghawakan mo talaga. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At yun ang nakikita natin mga minamahal, kumikilos ang kapangyarihan ng ating mahal na Panginoon. Lahat po ng gising na gising pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Narito na po ating pong beloved Brother Peddy Castillo sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Siya po yung sundan ng ating pong beloved Sister Jamil Milan. Amen. Praise the Lord. Amen po, Pastor. Pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagpaparangal sa ating pinakamamahal ng Pesos po lamang. Praise the Lord. Ako ay nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral turo na ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Almeida at minamahal na Pastor Linas Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida Pamilya at beloved preachers, workers, beloved brethren at visitors po. Pasalamat po ko sa mahal na Panginoon. Dahil nga po ay nakasumpong ng gawain ng mahal na Panginoon, Jesus Miracle Cross International Ministry. Bago lahat ay nakilala ko ito sa Facebook sa
nakilala at napanood ko ang gawain ito sa Facebook, kaya ako ay papasalamat sa mga Panginoon. Sa kabila na po na ako po ay nagsiyasat muna, nag-research na kung ano ang talagang born again Christian. Pasalamat ko sa mga Panginoon sa kanyang binigyan sa akin ng pananampalataya sa kalooban. Binigyan ako na habag ng malapay nun. Pinakilala ang tunay na gawain ng pagkikilos sa presensya ng malapay nun. Ako ay dito ay binigyan ng kalakasan, yung problema ay nawawala. Binigyan ako ng peace of mind, pepan sa puso at sipan. Pasalamat ako sa lahat ng mga pagpapala niya sa physical, spirit. Higit po sa spiritual, salamat ako sa mga Panginoon. Ako pa, nangimala yung mga Panginoon ng dati sa akin nung wala pang COVID, bago mag-COVID. Bago po mag-COVID ay nanghimala yung mga Panginoon sa akin. Maraming pinakita sa akin ng pangitain. Kaya ako yung nagpasalamat dahil naabot ako na prayer ng mahal na pastor Elder Nida. Salamat ako sa ganyan na nga po ay ako iniligtas sa gawain na ito. Niligtas ako sa spiritual, kaya pasalamat ako sa kabaga ng mga Panginoon. Dahil sa pinagaling sa mga problema, mga sakit, karamdaman, ako pinagaling ng mabusa, pasalamat ako. At tunay nga po ang pagbibigay susi ng pagpapala ko, pasalamat po sa mga Panginoon. Dahil nga po ay minsan nga po ay hindi sinasadya ay natusok yung mata ko na sanga ng kawayan ay ang lalim po yung pagkatusok sa gilid ng mata ko ay para lang yung walang nangyari sa akin mata ay parang ay malalang po na. Kaya pasalamat ako sa mga Panginoon dahil sa kabilaan ay nagtaka ako kasi ang lalim po yung pagkatusok sa aking gilig ng mata ay parang walang nangyari. Salamat ko sa mga Panginoon sa lahat na yan. Kaligalas-gilas ng mga gawa niya sa akin na ako ay naligtas. Pinagaling yung mga karamdaman ko dito sa Jesus Christ at sa kabila ng pagpupuri. Pasalamat sa mga Panginoon. Ang ganito lang po lahat ng kapurihan ko. Pasalamat sa ating pinakamahal. Pasalamat may pastor. Amen. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutuan na yan at ang Diyos ay nag-iingat. Amen. Amen. At kung hindi siya pinag-ingatan, talagang madidisgrasya yung kanyang yung kanyang paningin. Amen. Ngunit dahil napakabait ang Diyos, sabi nga kapag tayo po maminamal ay nakakilala sa ating mahal na Panginoon, may plano ang Diyos sa bawat sa atin. Amen. Lahat ng nangyayari sa ating mga buhay, maging yan maminamal ay talagang sometimes tinatawag natin, ano ba yan? Kamalasan, ginaganon-ganon natin. But there are ways, these are ways ng ating mahal na Panginoon. Kaparaanan ng Diyos para tayo po maminamahal ay makakilala at maganap ang kanyang banal na kalooban sa ating po mga buhay. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Ito na po, ating pong beloved Sister Jamil Milan. At praise the Lord. At siya po isundan ng ating beloved brother Mark Roland Dumalanta. Ating beloved Sister Abigail Villaruz. At ang ating beloved Sister Ashley de los Santos. Kung mayroon pa pong gustong humabol, sapagat medyo 30 minutes pa tayo. Amen.
ay kayo po, ma'am, na magpalista dyan po sa ating pong beloved sisters information. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri at pagluwalhati ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. At dobleng paggalang po sa ating kagalang-galang na Pastor Wildes Shad Almeda, and we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda and to their beloved children. Ako rin po ay bumabati sa ating mga beloved workers, elders, at sa inyo rin po mga beloved live webcast viewers, at sa inyo rin po mga beloved kapatiran, baguhan man at datihan. Isa pang mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Ako po yung nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa muling pagkakataon na ipinagkaloob sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus upang makapagpasalamat pong muli sa kanyang harapan. At nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat po na makarating po kami ng maluwalhati dito sa ating banal na gawain sa overnight service. Ako po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil last Saturday lamang po, andyan po nag-release na po ng card day, andyan po na pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na hindi po sa pagtataas ng aking sariling bangko, sa kahabagan nating pinakamamahal na Panginoon Jesus na isa po ako mapabilang sa with high honors, kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa nung last Sunday din po, andyan po na lumabas po ang result ng qualified na makakapag-exam po sa DOST scholarship. Alam niyo mga minamahal, andyan po na kapag nung ina-upload ko pong aking mga files po, nandyan na mga requirements ko po, andyan po na napakahirap po mag-upload at limited lamang po yung slots po noon at nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil isa po ako sa kinahabagan na maging qualified po sa DOST scholarship na yan. Kaya pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na maalala ko lamang po, dyan po na dati-dati mga minamahalan dyan po ng aming tahanan, nandyan po na kapag umuulan po sa labas, nandyan po na umuulan din po sa loob. Kaya marami pong mga nakasahod na timba, tabo. Ngunit sa kahabagan nating pinakamamahal na Panginoon Jesus na naturuan po tayo na ang pagbibigay ang siyang susi ng pagpapala. At nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil ang dati naming munting tahanan dyan po na sa kahabagan nating pinakamamahal na Panginoon Jesus ay patuloy na pinapalago ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at dinagdagan niya po ito ng second floor. Andyan po na hindi po natatapos doon. Diyan po yung second floor po na yun ay dinadagdagan pa po ng extension po yun. Kaya pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus niyan na dati-rati din po mga minamahalan. Diyan po na siksikan po kami sa aming bahay noon. Diyan po na kapag sa higaan po namin diyan po napapaglamang po sa sahig po sa kahabagan ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Diyan po na ang pagbibigay po talaga yung susi na pagpapala. Diyan po na sa kahabagan po ngayon mga minamahalan dyan po na nagkaroon na rin po kami ng sari-sariling kwarto kaya maluwalhati po kami nakakatulog sa gabi kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nandyan po na ang pagpapalang binigay niya rin po sa amin, nandyan po na binigyan niya rin po kami ng small business, nandyan po ng aming sari-sari store, na bagamat maliit po yan, dyan po na patuloy na pinapalago ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa patuloy na pagbibigay po ng wisdom, knowledge, and understanding sa amin, sa akin ng kapatid ko, sa aming pag-aaral dyan po na nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil this coming March po mga minamahalan dyan po na ako rin po ay gagraduate na po ng senior high school kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga pagpapalang hindi man po namin hinihiling. Andyan po na binibigay na po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Siya po nagpo-provide ng aming mga pangangailangan na andyan po sa mga maliliit na bagay. Pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na bagamat hindi man po karapat-dapat ay patuloy na kanyang kinakahabagan na gamitin sa kanyang banal na basan bilang isang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakil at pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Kapag ginuna talaga natin ang paglilingkod sa Diyos. Amen.
sabi nga, lahat ng bagay ay pawang idaragdag ng ating mahal na Panginoon. Amen? Marami pong mga bagay na hindi natin, sabi nga ng ating mga kapatid, hindi natin pinapanalangin, pero binibigay pa rin ng ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya sabi nga, wala tayong dahilan para maging malutay pagdating sa pagpupuri, sa pagpapasalamat. Amen? Dapat parating on fire, parating tayo mga minamahal talaga with boldness, ating pong paglingkuran ng may kagalakan ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Nato na po ating mga kapatid, ating beloved brother Mark Roland, dumarata sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Amen. At siya po sundan ng ating beloved sister Abigail Villaros. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinamataas na pupuri, pagluluwala at pagpaparangal ay para lang po sa ating pinamamahal na Panginoon po lamang. Amen, sir. Ako ay nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang Pastor Wildy Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako pa ay bumabati ng isang mga pagpalang madaling araw po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuring papasalamat sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus sa kagalingan na pinagkaloob niyo po sa akin. Dahil dati-dati pa lang po nung bata po ako may karamdamang asma. At sa tuwing natake po ako ng aking karamdamang asma, pinapacheck up po ako ng aking mga magulang. At halos lahat ng kinikita na ang aking malamay na pupunta lamang sa doktor. Ngunit nung kami nakakilala sa gawain ito, sa patuloy na pagdaro ang aking kalamdaman as may nalisa at pinagaling ng ating pinamamahal na Panginoon Jesus. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus. May share ko lamang sa inyo mga minamahal. Dahil long 5 years old po ako, 2 beses po ako na-confine sa hospital. Dahil po sa sobrang pananakit po ng aking tiyan. Ako po in ultrasound at na laboratory test. Ngunit negative po ang result. Ang ginawa po ng aking mahal na inay, may ginabag-abag sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus. At nagpapa-appear po sila dito sa pastoral house. At may dumating na beloved workers sa hospital. Ako ay Leans. At sa kabagan natin pinamamahal na Panginoon Jesus. At sa mandalangin natin minamahal at kagalang-galang Pastor Wildy Estrada Almeda. Ako po ay panagaling na ating pinamamahal na Panginoon Jesus. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat niya rin po sa amin sa araw-araw. Sa mga pagpapalang patuloy na pinakalob niya sa amin. Magmula sa financial, physical, material, at papalang spiritual. Kaya nga dito na lang po lahat ng paparehang pasalamat sa ating pinamamahal na Panginoon po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo. Narito na po ating pong mga kapatid, beloved sister Abigail Villaros. Amen. Siya po ay sundan ng ating pong beloved sister Ashley de los Santos. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Pinakamataas sa pupuri, pagsamba at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal po yung Jesus po lamang. Ako rin po yung nagpapabaw ng doble paggalang at pagbati po sa ating beloved parents in the Lord. At patuloy po nating inaalala mga banal na turo't aral na iniwan po sa atin nating minamahal kagalang-galang na Pastor Wildy Almeda, maging sa atin pong beloved Assistant Pastor Linus Almeda. At ako rin po bumabati sa buong beloved Almeda family. Sa buong beloved pastoral workers po, sa ating pong beloved elders, at sa inyo pong mga minamahal sa mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal po Jesus sa mga kabutiang ginawa niya po sa aming buhay at sa kagalingan na pinagkalob niya rin po sa akin mga minamahal. Dahil maalala ko lamang po, during midweek service po mga minamahal, na makaramdam po ako ng pananakit ng tiyan. Andyan po na ang nasa isip ko po noon mga minamahal, simpleng pananakit lamang yun na mawawala rin yun mga minamahal. Ngunit matapos ang congregational at maging ang patotoo, imbes na mawala po yun mga minamahal, ay mas lalo po yung sumakit mga minamahal. Andun na. At talagang sinumpong na po ako ng karamdamang UTI mga minamahal. That time, hindi ko po alam gagawin ko mga minamahal. Kaya nandun po ako sa aking upuan. Talagang tinitiis ko po yan. To the point na nandun na iniiyak ko na po yun mga minamahal. At
pagkatapos po ng preaching during mass healing, andyan po na nagsumamo po ako sa ating pinakamamahal pong Jesus, nanalangin at nagsisi sa mga nagawa ko pong kasalanan. Andyan na kinas out ko po yan at sa kahabagan natin pinakamamahal pong Jesus, dahil pagkatapos ko lamang po po nating tumalon mga minamahal. Andyan po na talagang instant. Pinagaling po ako natin pinakamamahal pong Jesus, dahil nawala po yan mga minamahal. At ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pong Jesus. Dahil maalala ko raming rin po yung kagalingan na pinagalob niya rin po sa aming beloved na kapatid na noon nasagasaan ng tricycle mga minamahal. After po ng overnight service mga minamahal, Sabado ng umaga, nagpa-practice pa po ang choir nang maka-receive po kami ng balita galing sa aming beloved tatay na yung kapatid nga po namin ay nasagasaan po yan ng tricycle mga minamahal. At that time nandito po ang aming beloved papa at kami mga kapatid ko po mga minamahal. At yung kapatid ko po na yun na nasagasaan ay sinusugod na po sa ospital mga minamahal, kaya sumunod na po sila doon mga minamahal. Doon nasabi ng doktor mga minamahal na talagang napuruhan po yung kanyang ulo mga minamahal, at isang result na rin po doon mga minamahal yung maraming dugo na kanyang sinuka mga minamahal. At kami nun mga minamahal ay nandito po sa ating pastoral house ay nag-alay ng pag-aayuno at pagpupuri sa ating pinakamamahal pong Jesus. Kami po ay nagsumamo at abot rin po ng prayer request dito po sa ating pastoral house at sa kahabagan po natin pinakamamahal pong Jesus. Dahil 1 week lamang mga minamahal, nakita namin kung paano po maghimala ang ating pinakamamahal pong Jesus. Dahil unti-unti niya pong pinagaling at pinalakas ang aming beloved na kapatid. Kaya pinagpupuri, nagpapasalamat ko po yan. At ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pong Jesus sa patuloy na pong pagpuprovide ng aming pangangailangan sa kalakasan at magandang kalusugan ng aming physical na pangangatawan. At ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pong Jesus sa kanyang banal na kahabagan na kami pong magkakapatid ay patuloy niyo pong ginagamit sa kanyang banal na lubasan bilang mga awit. Kaya lahat po ng kapurihan, pasasalamat at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal pong Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung gising na palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpalang pauto na yan. At tayo tuloy-tuloy na po. Atin na po binibigay mo pagkataon sa ating mga kapatid, beloved sister Ashley de los Santos. Amen. Siya po sundan ng ating pong mga kapatid, ating beloved Sister Alma Milo, beloved Sister Heidi Aquino, beloved Sister Mirasol de Vera, beloved Sister Mary Ann Arcilia, at ang ating beloved Sister Hannah Villaros. Amen. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulahati at pagpaparangal ay tangi sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Ako po'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating pong inaalala ang mga banal na turo at aral ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeda at ng ating pong beloved Assistant Pastor Lina Comon Almeda. At ako rin po'y nagpapaabot ng pagbati sa kanila pong mga beloved children at maging sa inyong pong mga kapatiran, baguhan man po, datihan, at sa atin din pong mga live webcast viewers. Ako po ay bumabati ng isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa gininto ang pagkakataon ay pinagkaloob niya po sa akin upang mapasalamatan siya sa mga mabubuting ginawa niya po sa aking buhay. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagpapagaling niya po sa aking karamdaman, mga minamahal, dahil last Thursday lamang po mga minamahal ay dyan po na hindi po ako nakapasok sa aming eskwelahan dahil dyan po mga minamahal na ako po ay nagkaroon ng lagnat at sakit ng lalamunan mga minamahal, at dyan po nagrabe po ang sakit ng aking lalamunan na dyan po na hirap na rin po ako lumunok mga minamahal. At ang ginawa ko lamang po mga minamahal ay ako po ay huminang tawag sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa bunga po ng panalangin ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeda. Kinabukasan po ng Friday lamang po mga minamahal, ako po ay binigyan po ng kagalingan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ako rin po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa wisdom, knowledge, and understanding na ipinagkakaloob niya po sa aking pag-aaral. Mga minamahal, dahil last Friday lamang po mga minamahal, kami rin po ay nag-release po ng mga card ng aming card
mga minamahal, at ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil kinabagan niya po ako na isa po sa makasama sa mga with honors po mga minamahal. Kaya ayan po ay Praise the pinagpupuri, Lord! nagpapasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, at ako rin po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pagpapagaling niya po sa aking karamdaman. No, ako po'y bata pa lamang mga minamahal, dahil maalala ko lamang po nung hindi pa po kami nasisave sa ating banal na gawain, nandiyan po na meron po akong karamdaman na pneumonia nung ako po ay bata po lamang, at sa tuwing dyan po na umaatake ang karamdaman kong ito, dyan po na sinusugod po ako agad sa ospital, at ako rin po ay umiinom ng mga gamot na pansamantalang kagalingan lamang po ang dulot. Ngunit nung kami po ay makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa bungad panalangin po ng ating minamahal at kagalang-galang Pastor Will Estrada Almeida, dyan po na gradually na po itong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At ako rin po nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa araw-araw po na pagpaprovide niya po ng aming pangangailangan, na bagaman hindi man po namin ito hinihiling ay Kanya pa rin pong ipinagkakaloob. At nagpupurit, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil di man po karapat-dapat ay patuloy na kinakahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na magamit sa Kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patuto na yan. At tunay nga po mga minamahal na talagang sa kanila pong buhay, buong pamilya. Amen. Ay nakikita nila mga minamahal. At sabi nga, bawat pasalamat ng ating pong ginagawa mga minamahal, yan po ay tanggap ng ating mahal na Panginoon. Amen. Ang kahalagaan yun mga minamahal, pag tayo po masipag at talagang nandyan keeps on giving thanks sa ating mahal na Panginoon, patuloy na bibigay ng pasasalamat sa ating mahal na Panginoon, galak na galak naman ang ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Sapagat kailanman di tayo sinisingil ng Diyos sa mga pagpapala. Amen. Hindi tayo sinisingil sa anumang mga kaligtasan, anumang mga pag-iingat niya. But ang kailangan lang niya mga minamahal, makita niya ang kanyang mga anak na nandun para nanatiling grounded ang kanilang mga paa. Minito siya nagpapakumbaba parati at nagpapasalamat sa bawat maliit o malaking pagpapala galing sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Narito na po ating mga kapatid, beloved Sister Alma, sa kanyang pasasalamat. Sundan po siya ng ating beloved Sister Heidi Aquino. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Amen. Ako po ay nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating kagalang-galang na Pastor Will Estrada Almeida. Ganoon din po sa ating pong Assistant Pastor Lina C. Almeida, na patuloy natin inaalala mga turo't aral na andyan na. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na muli sa araw na ito ako po ay ginahabagan na may pahayag lahat ng mabuting gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay. Andyan na nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil ito lamang pong last January po mga minamahal dyan na talagang dyan yung pagsubok na talagang binigay ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay. Alam niyo po mga minamahal, yung aking bunsong anak dyan pa na nilagnat po yan mga minamahal ng Martes po kung hindi po ako nagkakamali. Dyan po na talagang pagkagaling po niya mga minamahal dyan na sumunod naman po ako mga minamahal dyan na masama yung pakiramdam ko. Andyan po na talagang bigla na lamang po mga minamahal overnight po noon na hindi po ako makatayo po mga minamahal dahil sa sobrang sakit po ng balakang ko po mga minamahal dyan na tatagilid po ako or talagang bubuhatin ko po yung katawan ko at talagang hindi ko po maigilid yan mga minamahal kung hindi ko ipipersa yung isang kamay ko mga minamahal dyan na pagtatayo naman po ako ay talagang magpapatayo po ako sa aking mahal na asawa po mga minamahal dyan na hindi ko po alam kung bakit bigla na lamang pong ganun yung naramdaman ko mga minamahal. Alam niyo po noong mga panahon na yun, talagang ang sabi ng aking mahal na asawa na huwag ka na munang dumalo dahil masama yung pakiramdam mo, hindi mo kaya. Sabi niya, subalit, alam niyo po noong panahon yun, talagang sabi ko,
nung nagkaroon ng karamdaman yung anak ay talagang hindi na ako nakapag-Wednesday. Sabi ko sa kanya, alam na hindi na naman ako mag-overnight. Sabi ko sa kanya dyan na nung panahon na yun talagang nag-overnight po ako, mga minamahal. Alam niyo po, kinabukasan po ng Sabado pagkatapos po ng gawain, nagpalihans po ako dito sa ating pastoral dyan na yung sakit ng balakang ko ay talagang ito po yung unti-unting pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Balit, nung kinaubagahan po nun, mga minamahal dyan na bigla na lamang po ng Sabado po, mga minamahal, bigla na lamang pong nagpalpitate po yung puso ko, mga minamahal. Talagang nahihirapan po akong huminga, nanghihina po ako at talagang sumasabay po yung sakit ng ulo ko na hindi ko po ma-explain, mga minamahal. Alam niyo po, kung sa ibang tao po yun, mga minamahal, magpapatakbo na po yan sa hospital dahil minsan po, mga minamahal, kasi po may narinig po ako na pag ganun po ang nangyari po, mga minamahal, magiging cardiac arrest po, mga minamahal, dahil mapapagod yung puso mo, mga minamahal. Subalit, nung mga oras na yun, talagang nananalangin ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Nagsisisi ako sa lahat ng mga kasalanan ko. Sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoon, patawarin mo ako saan man ako nagkulang sa iyo, sabi ko. Mana Panginoon, kung ito man yung dahilan na kukunin mo ako, sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoon, hindi ko ipagkakait ng buhay ko, sabi ko. Subalit, bigyan mo ako ng pagkakataon dahil maliliit pa po yung mga anak ko, sabi ko sa kanya. Alam niyo po, mga minamahal, hanggang sa unti-unting pinahinto po yan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At kapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil nung sumunod na week po nun, mga minamahal, pumasok po yung anak ko, mga minamahal, ng umaga, ng tanghali po, ng Miyerkules, andyan na naman po, mga minamahal, nilalagnat na naman po yung bunso ko, mga minamahal. At pagkatapos noon, mama sabi niya, mag-CR ako, sabi niya talagang, nagpag-CR niya talaga, nakita ko po, mga minamahal. Andyan po na pasintabi po sa mga kumakain, talagang basa po yung kanyang poops po, mga minamahal. Andyan po na pagkatapos po ng mga minamahal, maya-maya nagsuka po siya, mga minamahal. Andyan na ninervyos po ako dahil parang ganun yung nangyari sa panganay ko. Isang linggong nilagnat, pagkatapos nilagnat na naman po ay kasama po yung pagdadayari at pagsusukay dengue po, mga minamahal. Kaya andyan po yung takot ko po, mga minamahal. Andyan na napakataas po ng lagnat niya, ganun po yung mamaya-maya magbabawas po siya, mga minamahal. Andyan na nanghihina po yung anak ko po, mga minamahal. Alam niyo po, Huwebes po, mga minamahal, talagang nilalagnat pa rin po siya at nagbabawas pa rin po siya, mga minamahal. Nag-message po ko sa ating beloved Ate Vines po na pasali po sa prayer po ang aking punsong anak po, mga minamahal. Alam niyo po, nung mag-aalas 4 na po noon, talagang nagpuri po ako sa aming bahay. And dyan na, habang nagpupuri po ako, mga minamahal, talagang humihingi ako ng kahabagan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po, mga minamahal, habang nagpupuri po ako, mga minamahal, andyan na talagang yung pawis ng aking anak ay talagang parang butil po, mga minamahal, na unti-unting ibinababa po yung kanyang lagnat Praise po, mga the Lord. minamahal. Amen. Hallelujah. Andyan din po na pinahinto niya, huminto rin po yung kanyang pagsusuka, bagamat andyan po yung umabot po ng Friday po yung kanyang pagbabawas. Subalit, andyan yung pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon, na siya po yung nagbigay ng kalakasan sa aking mahal na anak. At andyan din po yung unti-unti na pong pinagaling po ang aking mahal na anak. Kaya pinapasalamatan ko po yan. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil bagamat andyan po yung mga problema at pagsubok, andyan po yung patuloy na paggabay ng ating pinakamamahal na Panginoon at pag-provide po ng aming pangangailangan. Dyan din po na dumadaan din po kami sa financial po na problema po, mga minamahal. Ngunit hindi po tayo pinababayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil minsan po, mga minamahal, dyan na minsan po wala po kaming maibili ng ganito, yung ganyan na pangangailangan namin hanggang sa minsan po tinignan ko po yung
may tinignan po ako na apps po sa aking cellphone po, yung cash card ko po, mga minamahal. Andyan na, nang tinignan ko po itong mga minamahal, mayroon po itong laman, mga minamahal. Kaya ito po pinagpapasalamat Lord, ko po amen. sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Yan po ang kainaman na yung mga magkakapatid ay talagang tayo po mga minamahal ay sabi nga, ang banal na gawain ay ospital ng mga tuwing na Kristiyano. Amen. Kung saan sinasabi nating may ospital. Amen. Literally, alam natin yan, kung saan nagpapagaling. Amen? Yung hospital. Pero dito mga minamahal, hindi mo kailangan pumunta ng hospital. Ang kailangan mo lang mga minamahal, prayer request. Amen? At siyempre, habang nagpa-prayer request mga minamahal tayo, hindi na tayo dapat pahaya-hayahay sa bahay mga minamahal. Dapat nakikisa tayo at talagang with faith mga minamahal. Parati tayong sinasabihan mga minamahal na, at sabi naman na pinagaling ka ng iyong pananampalataya. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? At maniwala ka kapatid, ang iyong panalangin, may request niya, umabot ng China. Amen? Nandun kami sapagat lahat mga kapatid, mga elders, talagang kapag may mga ganun mga prayer request, talagang sinasama talaga sa simple prayer na talagang ang kabangan ng mahal na Panginoon ay talagang mainam na mag-usal ng pasasalamat at panalangin sa Diyos sapagkat malaking bagay po yan. Sabi nga, prayer with one accord ng mga magkakapatid na Kristiyano, mga minamahal, malaking bagay yan sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon at yan ay patunay mga minamahal na dapat hindi tayo, di ba, parati tayong sinasabi naman natin, Beloved President, hindi tayo dapat parang, di ba, layo tayo na layo, malayo tayo sa panagawain. Ito yung ating bahay. Amen? Amen? Nandito ang ating mahal na Panginoon. Sabi nga, this is a common ground na kapag tayo po may mga pangailangan, kapag nandito tayo, on fire tayo, dito natin nakukuha ang grabing blessing na nanggagaling sa ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon sa ating po mga minamahal na mga kapatid. Talagang, bagamat kung hindi ka choir, hindi na nagpa-fasting. Fasting talaga. Punta kayo dito. Hindi po yan ay para kapag may karamdaman ka lang o may problema. Even yung ating pagpapakainit, sa ating po mga pananampalataya, mga minamahal, sabi nga, you cannot have that without prayer and fasting. Kaya sa ating po mga minamahal na nanay, tatay, mga kapatid, talaga nandiyan na gustong mag-alay ng pag-aayuno, lalo na ngayon mga minamahal. Meron tayong mga crusade, meron tayong mga special events, mga minamahal. Amen? Amen? Anniversary pa, mga minamahal. Ibig sabihin na ng ating church, talagang darating mga minamahal, mga anniversaries na yan, napakahalaga na tayo po ay nakikisa sa ating po mga pag-aayuno. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Narito na po ating mga kapatid. Beloved Sister Mirasol, Heidi. Praise the Lord. Aquino, praise the Lord. At sundan po siya na kung may oras pa, ating beloved Sister Mirasol de Vera. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang unang pagbati at pagluwalhati ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Dobling paggalang po sa ating dobling paggalang po sa ating mga mahal na magulang sa mahal na Panginoon na atin pong inaalala ang mga turo at aral ng ating ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda. Ganon din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganon din po ako'y nagpapabot ng pagbati sa buong Almeda family, sa lahat po ng beloved elders and workers na kapiling po natin sa mga oras na to at maging sa inyo man po mga minamahal na kapatiran, isang mapagpalang madaling araw na po para sa ating lahat. Praise the Lord, amen. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, una sa gintong pagkakataon na to na kanyang pinagkaloob upang aking siyang mapasalamatan. Nariyan ang pagpapasalamat ko sa ating mahal na Panginoon sa bawat araw na taglay ko ang kalakasan at kaisa-isang buhay na nagmumula sa Kanya. Ganon din po, ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kagalingan po ng aking karamdaman sapagkat nariyan nga po mga minamahal, dati-rati po sa tuwing dumarating po yung mga malalamig na buwan, ako po ay tinutubuan ng pantal-pantal sa buo ko pong katawan. Mula ulo po yan hanggang paa at kapag sobrang dami po yung lumabas, tunay na nahihirapan po akong huminga. During that time po mga minamahal,
naranasan ko pong mag-take ng gamot na nireseta po ng mga doktor, ngunit pansamantalang kagalingan lamang po yung aking natatamo. Ngunit mula po nung ako'y gamitin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit, ang kompletong kagalingan po ay pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya lubos ko yung pinapasalamatan. Ganon din po ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy na knowledge, wisdom, and understanding po na ipinagkakalob niya sa akin pong pagtatrabaho. Ganon din po sa pag-iingat sa akin. Every time po na bumabiyahe po kami sa mga branches po ng aming branches po ng company na aking pinagtatrabuhuan, nariyan palagi ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, kaya't lubos ko po yung pinapasalamatan. Ganon din po sa pag-iingat po sa buong family namin, maging po sa mga mahal namin sa buhay na nagtatrabaho po sa ibayong dagat, bagamat nariyan na malayo po sila sa amin. Palaging nariyan ang kami ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na nag-iingat po sa kanila, kaya lubos ko po yung pinapasalamatan. Ganon din po, ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy po na pagpuprovide ng aming pang-araw-araw na pangangailangan, magmula po sa material, sa financial, sa physical, lalo po ang pagpapalang spiritual na bagamat hindi man po karapat-dapat sa patuloy na kahabagan na ipinagkakalob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay nagagamit po sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya't ang lahat po ng kapurihan, pagluluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang palutunan. Diyan na po nagtatapos ang ating po nga pagkinig na mabuhay na patuto. At sa mga nakalista po, di na bigyan ng pagkataon. Lubin mahal na Panginoon ay sa ating po nga sunod na banal na gawain. Kayo rin po yung makapagpasalamat sa pamamagitan ng mga pagayong mga patuto. Praise the Lord. Habang naganda ating beloved choir, tayo muna umayo at umawit sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. I live for Jesus day after day. I live for Jesus. Oh, come what may. That sweet Holy Spirit, where I will be. I live for Jesus day after day. Thy loving kindness is better than life. Thy loving kindness is better than life. My lips shall praise Him. That's where I rest in. Thy loving kindness is better than life. Therefore, be justified by faith, with peace with God through our Lord Jesus Christ, because the love of God is shared abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. God commanded His love toward us, and that while we were sinners, Christ died for us. Because the love of God is shared abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, to us, unto us. Because the love of God is shared abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, to us, unto us. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At ating pong samahan ang ating minamahal na mga awit sa kanilang papuring iaalay sa ating mahal na Panginoon. Beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Jesus Finest Generation Choir. Palakpakan po natin ating mahal na Panginoon. Amen.
Whom shall I fear? Whom shall I fear? 1,000 may fall at my side, I will not fear. I will not fear. Mountains will move and the walls break down, break through. The Lord is my tower and my fortress. In Him will I hide, in Him will I hide, in the midst of the war. I will be strong when the battle rages on. This is my song. Mountains will move and the walls break down, break through. I walk by faith and not by sight. I know for sure redemption is nigh. Joel chapter 2, it says in that day, whoever call in the name of Jesus, in the name of Jesus he shall be saved, and that person will be delivered and will receive his breakthrough. Hallelujah for the breakthrough. Not by power, but my spirit says the Lord. I will live. His word is true. Mountains will move and the walls break down. Not by power, not by might, but my spirit says the Lord. I will live. His word is true. Mountains will move and the walls break down. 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 You will have your breakthrough.
the Lord. Hallelujah.
Napakabuti ng Diyos, mga kapatid. Hindi kailanman na mapagod ang Diyos. Makinig sa bawat panalangin ng kanyang mahal. Ipinapakita niya mga minamahal ang kanyang kapangyarihan. Bawat panalangin, bawat pangangailangan, sinasambit ang kanyang mga anak, pinapakinggan ng Diyos. Marapat lamang na papurihan ang pasalamat. Pwede ba ipagpatuloy natin ang papuri ito mga napakabuti ng Diyos. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory to God, glory to Jesus, amen. Praise the Lord. Diyos, salamat po sa mga pagpapala mo, sa mga biyayang laging natatanggap ko. Di ko na masukat ang pag-ibig mo. Ang buhay ko ay alay sa'yo. Ikaw ang aking mahal na Diyos. Ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig ko ito'y di magmamahal. Kailanman ikaw ang aking mahal. O Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umahal sa akin laging natuto. Salamat din sa dugo ng iyong kordero.
Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Puri ka ba na Panginoon? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen, praise the Lord. Maraming salamat sa ating malapay. Minsan pa natin palakpakan ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal, glory to God. Amen, praise the Lord. At yan po, mga minamahal, ay talagang tunay na pagpapala ng gagaling sa Diyos. Amen. Sabi nga ng Biblia, mga minamahal, sa bawat banal na gawain, make sure that everyone be filled with the Holy Spirit. Bawat isa, mga minamahal, ay makadama ng banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Huwag ka manood. Huwag kang kung ano-anong ginagawa diyan, mga minamahal. And then, hindi mo pinapansin, mga minamahal. Sapagkat kung nasaan ang banal na espiritu ng ating mahal na Panginoon, that becomes the holy ground. Sabi ng Biblia, mga minamahal. Amen? At kapag nandyan ang ating mahal na Panginoon, all you have to do is worship, say thank you unto Jesus. Magpasalamat ka sapagkat minsan pa, muli tayong pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Isa pong napagandang umaga aking pinaabot sa ating mga minamahal na mga bisita, ating mga beloved viewers. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo po ay nandito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. At yung pinangunahan po natin pong iginagalang, minamahal na Evangelista, ating beloved Evangelist Walde Estrada Almeida. And we give due honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord. Of course, we remember and cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Wilde Estrada Almeida. At ganun po sa ating pong beloved Pastor Lina Kumon Almeida. Sa ating mga beloved workers, good morning po sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren. Higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Pumalakpak po tayo minsan sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Lahat ng gising sumigaw ng praise the Lord. Amen. Dapat magising na po tayo, mga minamahal. Amen. We should be prepared. Sapagkat muli, this is another chance na tayo po, mga minamahal, ay makapagayag at makipag-declare ng ating po mga pananampalataya. Sapagkat tayo dako, mga minamahal, sa exhortation for giving. At yan po, mga minamahal, ay ating pong papaliwanag. Bakit kailangan magbigay? Amen. Amen. Bakit kailangan from time to time ipangaral, kailangan na ipangaral salita ng ating mahal na sa pamagitan itong pagbibigay na itong mga minamahal, sapagkat mayroong rason, mga minamahal. Minsan ang ating pong mga Kristiyanos, isang dako, mga minamahal, talagang nagkukwestiyon, parati na lang pagbibigay, binibigay sa amin ng preacher. Amen. Sabi naman ng pastor, kasi hindi pa kayo nagtatapat. Kaya parati tayong nagpapakiliwanag. Amen. So kapag tayo po, mga minamahal, ay patuloy na nagtatapat na, mga minamahal, and then makakapalaot tayo. Unti-unti tayong lalago. Bakit? Sapagkat natututo tayong magtapat, magtiwala sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas sa palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Sabi ng Deuteronomio, Kabanata 8, talatay 11 hanggang 14, italon sa 17. Sabi niya, mag-ingat ka na baka iyong malimutan ang Panginoon mong Diyos sa hindi mo pagtupad ng kaniyang mga utos at ng kaniyang mga kahatulan, ng kaniyang mga palatuntunan na aking iniutos sa iyo sa araw na ito. Baka pagka ikaw ay nakakain at nabusog at makapagtayo ng mga mabubuting bahay at iyong matahanan, at pagka ang iyong mga bakahan at ang iyong mga kawan ay dumami, ang iyong pilak at ang iyong ginto ay dumami, at ang lahat mo tinatangkilik ay dumami, ay magmataas ang iyong puso at iyong malimutan ang Panginoon mong Diyos na naglabas sa iyo sa lupain ng Egypto, sa bahay ng pagkaalipin. Baka iyong sabihin sa iyong puso, ang aking kapangyarihan at ang lakas ng aking kamay ang siyang nagbigay sa akin ng mga kayamanang ito. Kundi, iyong aalalahanin ang Panginoon mong Diyos, sapagkat siya ang nagbigay sa iyo ng kapangyarihan upang magkaroon ka ng kayamanan, upang kaniyang papagtibayin ang kanyang tipan na kanyang isinumpa sa iyong mga magulang, gaya nga sa araw na ito. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ito po'y parati nating ipinaparangaral pala, dahil ito'y, kumbaga, sabi nga, ang paalaala ay gamot sa taong nakakalimot.
Amen? Amen? For us to be reminded na napakahalagang maisip natin na whatever blessing na ating pong natatanggap ay hindi ito galing sa ating sariling lakas, sariling talino, o anumang meron tayong masasabi nating katangian na may pagmamalaki sa harapan ng mahal na Panginoon. Because we cannot have, wala tayong lahat ng mga bagay na yan kung wala ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, baka tayo puno, ako'y wala pa, tanay ka ng padalagin ka ng panalangin. Nung ikaw ay binigyan ng pagpapala, ang sabi diyan, mag-ingat ka. Dahil kapag ikaw ay binigyan ng pagpapala, ano mga pagpapalang yan? Sabi diyan, ay pagka ikaw ay nakakain na busog, dati-dati wala kang makain. Ngayon, dami mo ng pagkain. Lahat ng gusto mong bilhin, mabibili mo na. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. At nakapagtayo ng mabubuting bahay, dati kubo lang ang bahay mo. Dati ang ilan talagang sa kalsada natutulog. Pero ngayon, pinagpala na. Mga bungalo na, mga two-story, napakarami pang bahay, mga minamahal. At iyong matahanan ng mga bahay na ito. At sabi diyan, pagka ang iyong mga bakahan at ang iyong kawan ay dumami, ang iyong pilak at ang iyong ginto ay dumami, at ang lahat ng iyong tinatangkilik ay dumami. Dumami na yung pera mo. Amen? I-properties mo dati-dati, ni tricycle, ni bisikleta, di ka makabili. Amen? Pero ngayon, dumami na. Lahat ng pinagpalat nakatanggap ng pagpapalang yan, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Totoo po yan. Ikumpara mo yung buhay mo noong tayo unang nakakilala at bago pa hanggang sa mga oras na ito, napakalaking diferensya. May pagpapala sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Amen? Hindi tayo naligo, ay nalugi. Hindi tayo mga minamahal, nagbagay na tayo napahamak. Hindi po. Tayo po mga minamahal ay nagkaroon ng ganansya sa ating paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Tingnan mo yung mga umalis. Tingnan mo yung mga iniwanan ng paglilingkod sa mahal na Panginoon. Sila tuloy mga minamahal talagang parang naging stagnant. Pero hindi pa huli ang lahat. Kung sila lamang ay manumbalik, mga minamahal, tatanggapin sila unat kamay. Kung talagang taos puso, Diyos, alam natin mga minamahal na Panginoon, ay mahabaging Diyos. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Kaya po mga minamahal, ang sabi ng Biblia, mga minamahal, kapag ang iyong pilak ay dumami, ang iyong ginto dumami, grabe mo tinatangkilik dumami, amen, ay baka magmataas ang iyong puso. Sasabihin mo, sa totoo lang, nangyari naman yan, matalino kasi ako eh. Nangyari, natanggap ko naman ang mga yan dahil may mga network ako eh, mga linkages ako eh. May mga kaibigan ako eh. Galing ko kasi sa business entrepreneurship eh. Amen? Hindi mo pwedeng pagmalakihan ang mahal na Panginoon. Sapagkat sabi ng Biblia, mga minamahal, wala kang anumang natanggap kung hindi ibinigay sa iyo ng ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya nga sabi ng Biblia, bakit mo inaangkin na para bang lahat na natanggap mo ay parang iyo? Na walang pinanggalingan. Di ba sinasabi ng Biblia, sa gawayan mga nire-remind tayo? Bakit? Sapagkat ang tao, normal yan, nararamdaman niya. Akala niya, kanya na, hindi nga niya mapasalamatan ng Diyos eh. Pero tayo ay tinuturuan ng mga pastor. Tinuturuan tayo, mga minamahal, ng mga mangangaral ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Huwag magmalaki sa harapan ng Diyos. Parating magpasalamat. Sa mapaliit, mapalaking magpapala. Sa bawat buhay, bago ka matulog, paggising mo sa umaga, pasalamatan mo ang ating mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Anong kailangan gawin, mga minamahal? Sapagkat akala natin mga minamahal, tayo po'y kapag ating tinanggap niyan, tapos na. Hindi po. Sabi ng Ecclesiastes 5:19, kapag ating natanggap ang mga pagpapalan, dahil galing yan lahat sa mahal na Panginoon, kunin mo ang para sa iyo, pero kunin mo, ibigay mo sa mahal na Panginoon ang para sa mahal na Panginoon. Amen? Bakit sinabi yan? Dahil sa bawat pagpapalang dumarating sa atin, may bahagi ang ating mahal na Panginoon. Yan ang tinatawag nating ika-10 bahagi at mga handog. Sabi ng Malakias, Kabanatay 3, talatay 7 hanggang 10. Sabi niya, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi niyo tinalima, manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo.
sabi ng Panginoon na mahugbo. Ngunit yung sinasabi, sano kami manunumbalik na nakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may ninanakawan niyo. Ngunit yung sinasabi, sano namin ninanakawan sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Kayo nagsumpa ng sumpa sapagat niyo ko ninakawan sa makatuwid bagay nitong buong bansa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Nung ako po maminaw, kabaga na malapit kami nakadalo doon sa may Rosario, Batangas. Nabigyan ako pagkakataon, kabaga na mahal na Panginoon. Magbigay pa salamat sa mahal na Panginoon sa pamamagitan ng mga patutuo. Amen. Yung palang patutuo na yun, naka-record. Na-record nila mga minamahal. At glory to God lang, mga minamahal. Maraming nakabasa doon sa taga doon. Meron kung tignan niyo yung mga messages doon. Sabi niya, brother, dati akong naglilingkod pero nakalimot ako sa Diyos. Umalis na ako, nagkalubog-lubog ang buhay ko. Yung utang ko, nagkabaon-baon ako sa utang. Ngayon ko nalaman, kaya pala ng Diyos magbayad ng utang. Palapakan po natin ang ating malapay noon. Ang kailangan, mga minamahal, ay yung taus-pusong pagtatapat sa Diyos. Amen? Ito yung tawag natin, susi ito ng pagpapalay. Kaya na, napakayaman nga ng mahal na Panginoon eh. Amen? Ginto bilang aking sabi ng mahal na Panginoon. Lahat ng bagay, nakikita mo. Amen? But, ang sabi ng Biblia, mga minamahal, kailangan mo mabuksan yan. Paano ang susi na yan? Ito yung tinatawag nating pagbibigay na ikasampung bahagi at handog. Bakit tinawag na susi yan? Sapagat sinabi ng talatang 10, sabi niya, dalhin nyo ang buong ikasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. Subukin nyo ko ngayon sa bagay nito, sabi ng Panginoon na mahugbo, kung hindi ko bubuksan sa inyo ang dungawan sa langit. Kaya tinawag na susi. Bakit? Kasi dahil sa pagtatapat mo, ng pagbibigay ka 10 bagay ng handog, bubuksan ng Diyos ang dungawan sa langit at ihulog ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Pumalagpag po tayo ng napakalakas, mga minamahal. Amen? Totoo po, ito'y sikreto na sometimes, mga minamahal, even Christians, they keep on listening unto this, but they forget after. Napapagkatapos nilang mapakinggan, kinakalimutan nila. Akala nila is just a news na nangyari lumabas, tapos. Hindi po ganoon ang salita ng Diyos. Ang salita ng Diyos ay binigay upang ating pagbulay-bulayan. Pagkatapos mong pagbulay-bulayan, mga minamahal, sabi yan, tuparin mo ng may katapatan. Amen? Amen? So kapag ikaw, mga minamahal, dalo ng dalo, pero hindi ka pa rin naniniwala at hindi mo sinusunod salita ng Diyos na napag-aaralan, wala pa rin. Sayang ang pagdalo mo. Sapagkat hindi ito pinag-uusapan dami ng attendance. Ang pinag-uusapan dami ng natututunan mo, dami ng paglalim mo sa pagiging anak ng Diyos. At nangyayari lang yan kapag bawat ginagawa natin, talagang 100% ang ginagawa mong pagkaisa. Kanina, kumilos ang banal na presensya ng Diyos. Nakipagkaisa ka ba? Amen? If you fail to join Christians worshiping the Lord, being filled with the Holy Spirit, ikaw nakatunganga dali na antok ka, lugi ka, kapatid. Amen? Ito lang yung mga aling-aling malig mo. Pero ang point yan, mga minamahal, kapag tayo na po, mga minamahal, ay ginigising tayo pagdating sa pagbibigay, and even awitin ng mga choir, dapat gising ka na. Amen? Dahil sa pagdama ng banal na presensya ng Malapit, napakalaga. Doon gumagaling ang iyong karamdaman. Doon nalulutas ang iyong problema. Doon lahat tinutugon ng Diyos ang panalangin ng kanyang mga anak. Bakit? Hindi tao ang tumutupad. Walang magawang tao. What we do is just to share. Ipapakita lang namin anong sinasabi ng Biblia. Tinuturo sa ng pangalan siyempre ng ating ginagamit ng Evangelista David Estrada Almeida, ang kanyang mga anak, mga minamahal, nagpapatuloy ng kanyang mga gawain, mga minamahal. At mga manggagawa, mga mangangaral, ordained preacher, itinutuloy niya, mga minamahal. Para lang sa ganun, mga minamahal, tayo po lahat matuto. Bawat tao na nakakilala, bawat tao na nakarinig yan, at pagkatapos ginanap ng may pananampalataya, doon bubuksan ng Diyos ang dungawan sa langit, ihulog ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Palakpakan po natin ang malakas ng ating mahal na Panginoon. Ano yung 10 bahagi? Tithes, 10% ito. Amen? Ito yung 10 bahagi. Basahin nyo even the Old Testament. Nagbibigay.
ang mga Kristiyano, mga Abraham, talagang grabe. Tuloy-tuloy, mga minamahal, pagbibigay nila. Kapag sila'y nakasamsam, dahil ito'y galing sa mahal na Panginoon. Amen? At hanggang sa pagdating ng mga apostol, mga minamahal, ang kasampung bahagi banal sa harapan ng mahal na Panginoon. Huwag mong gagalawin. Leviticus 27:30. Pero may tinatawag na handog, yung binasa natin 8:9 ng Malakias 3. Hindi lang pala ikasampung bahagi, mayroon tinatawag na handog na kasama. So ibig sabihin, sabi ng mga Kristiyano sa mahal na pastor, mahal na pastor, ang kasampung bahagi namin ay ang aming tithes. Magkano naman ang handog? Sabi ng mahal na pastor, tapatan mo ang iyong tithes. Another 10%. Pinakamababa, pero katanggap-tanggap. Nasa standard ng mahal na Panginoon. Doon nagsimula yung tinatawag na 20% giving. So 10 plus 10, kaya 20%. So in every 1,000, minumultiply natin ng 0.2. Dahil yan ang para makuha natin yung kasampung bahagi na minimum 20%. So that is 1,000 times 0.2, that is 200. Amen. Amen. For example, mga 100 na pirot mo times 0.2, that is 20 pesos. Amen. 10 piso na po na nabigay sa iyo times 0.2, that is 2 pesos. Pinagsasama-sama mo lahat yan bago dumating sa iyo. Pagdating sa iyo, binubukod mo yan. Amen? Bakit? Inihahanda mo yan. Pagdating sa iyong pagdalo, dala-dala mo yan. Kaya sabi ng Diyos, dalhin mo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi ng mga kapatid natin sa Macedonia, iglesia sa Macedonia, bago pa lang sila dumating, naka-ready na yan. Amen? Naka-ready na yan, hindi yung dito lang nila nagdi-decide. Doon, nasa bahay pa, bakit nakabalot na yan eh? Bakit? Banal yan eh. Inihahanda na nila yan. Dahil alam na nila, yan ay para sa Diyos. Hindi nila gagalawin yan. Kaya nagbasahin niyo yung mga minamahal, nasa bahay pa lang sila. Nakahanda na yung kanilang ibibigay sa mahal na Panginoon. Hindi na pinag-uusapan ng isip, magkano ibibigay ko na pinakamaliit dito, kumakaling-kaling. Hindi ganon. Tapos may yung word na, God loveth a cheerful giver. Bakit mga minamahal? Bakit? Dahil alam mo, naipon mo na yon, siyempre, dadalhin mo sa mahal na Panginoon na mag-aalay ka, malulungkot ka. Bakit hindi? Di ba? Dapat nagagalak ka dahil mag-aalay ka eh. Bakit? Yung binibigay mo, pinaka-minimum is only 20% of all the blessings. Nabigyan ka ng 80%. Malaki yun! Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Doon mo kinukuha ngayon yung gagamitin mo sa iyong pang-tuition, utang mo, pambayad mo, pagkain araw-araw, lahat ang gagamitin mo. Pero ito naiwan sa iyo. Ito ibibigay mo sa mahal na Panginoon. Dahil ito'y sa mahal na Panginoon. Pag nagbigay ka, sasabihin mo sa mahal na Panginoon, alam mo, kailangan ko pa ito, pero ito'y usapan nating dalawa. Amen? Kapag ito'y usapan natin dalawa na alam ko, papalitan mo ito ng napakarami. Dahil ito ang magiging susi para buksan ang dungawan sa langit at ihuhulog ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Pumalakpak po lahat ng mga nakaunawa. Lahat ng gustong pagpalayo, sumigaw ng praise the Lord. Alam po niyo mga minamahal kung paano pinagpala ang ating mga kapatid. Amen? Paano pinagpala ang ating mga kapatid? Doon sa aming napuntahan ay talagang sabi nga mga minamahal, grabe. Sabi ko nga sa inyo noon, at natata ko pumunta ng abroad. Ngayon, sawan-sawa sa pagpunta ng abroad. Bakit? That is a blessing. Sometimes napapagod ako, pero still, you have to say thank you. Bakit? It's a blessing coming from the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? At makikita niyo mga, gagaling lang namin ng China. Talagang glory to God lang. Pero makita niyo, there are dangers. Bawat paglipad mo, may mga delikadong bagay na talagang may turbulence na sometimes kapag nagkamali ang piloto, maaaring madisgrasya tayo. Amen? At sa mga pagbibiyahe pa lang, lahat from point to point, grabe yan. Pero ang pag-iingat ng Diyos, kapag ikaw ay matapat na Kristiyano, sabi ng talata, pakatandaan niyo ito mga minamahal. Sa mga taong nagtatapat, sabi ng Biblia, Exodus 23:4, sabi niyan, mauuna ang kanyang anghel. Bago ka dumating doon, planchadong-planchado na. Panabahan mo natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng mga ginawang trap ng kaaway, wala na yan. Bakit? Lalakad ka na lang. Siguradong hindi ka madidisgrasya. Bakit? Pinag-ingatan ka na ng mahal na Panginoon.
Isa pang point, mga minamahal, habang nagbabiyahe, ito, gagamitin ng ating mga kapatid sa kanilang play. Ang anghel ng Diyos, nung sila papaharap, nauuna siya. Nung paparating ang mga tauhan ni Paraon, sa likod, ang anghel na nasa harap, pumupunta sa likod para pag-ingatan ang kaniyang mga anak. Parabahan mo natin ang ating malabasin. How the angels of the Lord encampeth the righteous? Because ang mga Kristiyano ay matatapat. Kapag ikaw ay pinag-ingatan ng Diyos, maniwala ka, walang sino mang bagay na makakagalaw sa iyo. Dahil ang Diyos ang ating kakampi. Lahat mo na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating malapay noon. Narito na po ang ating mga kapatid, ating beloved elder, Brother Romy, upang pangunahan po tayo sa ating pong panalangin, sa ating pong pagbibigay. Amen. Praise the Lord. Thank
lang sa salita ng Diyos. Dahil ito po minamahal mga aral, ang ating beloved elder, beloved preacher, Brother Saldi de Guzman. Praise the Lord. Amen. God bless, beloved elder, sa pagpapaliwanag sa pagbibigay. Magkaisa po tayong dumalangin, mga minamalapang samahan po tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Dakilang Diyos, mapagpala naming Ama, Amang Banal Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan namin pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Kami po'y dumudulog sa trono ng biyaya, sa luklukan na iyong awal sa kalingitan, nagpupuri luwalhati, sumasamba sa iyong spirit, katotohanan, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon, dahil sa iyong kabaga narito kami makasunod sa iyong banal na kalooban na kami magbantay ng aming mga kaligtasan sa pagpupuyat sa overnight na ito, mahal na Panginoon. Kaya nagpapasalamat po kami, hindi mo kami hinabayaan, mahal na Panginoon, panandama mo ang iyong banal na presensya sa bawat isa sa amin, mahal na Panginoon. Magdamag ng pagpapala ang aming natanggap sa iyong dakilang kabagan sa pagkilos mo mainam sa aming kalagitnaan, mahal na Panginoon. Bawat yugto nilangisan mo, mahal na Panginoon, mula sa pag-iinsi sa makalangit ang waiting, joyful at solemn so sa buhay na patutuyo yung mga anak, mahal na Panginoon, sa espesyal ng awitin po ng aming minamahal na mga awit, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon, papatid yung mga anak, mahal na Panginoon. Kagalakan ng mga anak sa pagbibigay ng kapatandog, mahal na Panginoon, sa lahat, mahal na Panginoon. Narito po kami, mahal na Panginoon, sa iyong banal na salita namin mapag-aaralan, mahal na Panginoon. Ang iyong salita ay para sa aming lahat, mahal na Panginoon. Kaya salamat po, mahal na Panginoon, banal na salita, mahal na Panginoon, siyang tanglaw, gabay sa alamin ng aming buhay, tungo sa aming kaligtasan buhay na walang hanggan. Karunong at kalamay, pagyamanin mo po sa aming puso, mahal na Panginoon. Na aming pamuhay ito, mahal na Panginoon, walang pag-alinlangan, mahal na Panginoon. Bago po ang lahat, mahal na Panginoon, patawarin mo po kami sa aming mga pagkukulang, pagkakasala, mahal na Panginoon, sa mga kasalanan ng araw, sa maghapon, sa magdamag, mahal na Panginoon. Nakamtampo namin, mahal na Panginoon, ang kapatawaran ng aming mga kasalanan, mahal na Panginoon. Sa pangunan na rin po ang panalangin ng aming beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, aming sinasaway na may pananampalataya, lahat ng mga uri ng mga hadlang sa aming pangangaral ng Ebanghelyo, kaligtasan, kasaod, dami ng Jesus, antok, kasaod, dami ng Jesus, lumayin yung satan ko to hell where you belong. In Jesus' name, victory in Jesus' name. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Bago po ang lahat, mga minamahal, malaya pa ako nagpapaabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pasasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo po lanang. At gawin din po, we always remember and cherish them, beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa kanilang pangangaral na tumingin sa ating puso na hindi natin makalimutan habang tayo mahininga at lakas sa tulong habang mahal na Panginoon, ito'y ating may pamuhay, mga minamahal. Sa kanilang mga anak, mga manugang nga po, magandang madaling araw na po sa ating mga minamahal na manggagawa ng pagpapagal ng ating mga kaligtasan sa dakong lugar na ito. Beloved Daughter Preacher, sa kanyang mahal na anak. Sa inyo po, mga kapatid ko at mga beloved elders, mga minamahal na kasama po natin. Mga minamahal sa inyo po, mga minamahal kong kapatid sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa mga baguhan, sa mga bisita, kung mayroon po, welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sa ating mga live webcast viewers po, mga minamahal, magandang madaling araw po sa ating lahat, mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Everybody say, praise the Lord. Amen. Bali, hindi pa ako nagkakamali, mga minamahal. 2 taon po, mga minamahal, na ang ating minamahal na magulang natin sa malapay, ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, hindi po natin nakasama sa laman, mga minamahal. Magdadalawang taon na po, hindi po nagkakamali. Ngunit, ang sabi po ng banal na kasulatan, mga minamahal, basahin po natin, mga minamahal.
Sapagkat alam natin lahat ng ginagawa natin dito mga minamahal ay ayon sa banal na kalooban ng malaban sa kanyang banal na salita na pinangaral po ng ating minamahal na magulang po natin sa mahal na Panginoon. Dito po mga minamahal, basahin po natin dito sa Colosas 2:5. Ang sabi po mga minamahal, sapagkat bagamat sa laman ako'y wala sa harap. Yun po, mga minamahal. Ang ating minamahal na magulang natin, wala po sila sa laman. Mga minamahal. Sa harap natin, mga minamahal. Tuloy po natin ang basa, mga minamahal. Ngayon may nasa inyo ako sa Espiritu na nagagalak at nakikita ko ang inyong mga ayos at ang katibayan na inyong pamanampalataya kay Kristo. Yun po ang pagkakasaad, mga minamahal. Bagamat wala sa laman ang ating minamahal na magulang po natin sa mahal na Panginoon, sa Espiritu kasama po natin siya, mga minamahal. At tayo po nakikita at nangagalak ang sabi po ng banal na kasulatan at hanggang ngayon nanatili tayo sa pananampalataya. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Alam natin mga minamahal na tayo po, mga minamahal, ay totoong nasa buong katotohanan, mga minamahal, sapagkat ang ating minamahal na magulang po natin sa mahal na Panginoon, sila po ang pinili-nirang na mahal na Panginoon sa uling araw na ito upang mangaral ng Ebanghelyo ng kaligtasan. At sa pamamagitan po, mga minamahal, na kanyang pinangaral na punong-puno ng pag-ibig, kapangyarihan, katotohanan, mga minamahal, ito po yung natanggap natin, mga minamahal. Sa kanilang pagtitiis, sa kanilang pananampalataya, mga minamahal, sa kanilang pag-aayuno, mga minamahal. Lagi po nag-aayuno kung saan sumusuong panganib, kamatayan, kaninamak, ay pangaral ng Ebanghelyo ng kaligtasan, upang makilala ng lahat ng mga tao, mga minamahal, na mayroong isang Diyos lamang, mga minamahal, na walang iba kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo. Ang Diyos na nagkatawang tao na nagpayubad sa krus ng Kalbaryo, na namatay at muling nabubuhay magpakailan-kailan pa man. Siya ang tanging nag-iisang Diyos na pinangaral ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Sabagat kung ang turo, mga minamahal, kung liis po, wala pong himala, wala pong kagalingan ng karamdaman, wala pong pagbabago ng buhay, mga minamahal. Walang pag-iingat, pagliligtas, mga minamahal. Sa pamamagitan po ng patutuo, mga minamahal, inaayag po ng bawat isa sa atin, mga minamahal, ay ang pangaral ng Ebanghelyo ay nagkaroon ng kapangyarihan sapagkat totoo po, mga minamahal. Ang pinangaral ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon ay tunay na pawang katotohanan, mga minamahal. Kaya nga, napalad po tayo, mga minamahal, sapagkat sa buong mundo ngayon, mga minamahal, ay talaga pong grabe na po nangyayari, mga minamahal. Wala pong nag-ingat, nagliligtas sa kanila, wala nagpapagaling ng karamdaman, wala pong pagbabago ng buhay, wala pong pag-ibig, puros karasan, mga minamahal. Puros mga salot, mga minamahal. Ngunit sa atin, mga minamahal, ang pangako ng mahal na Panginoon ay sumasa atin, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat tayo mga aba lamang, mga minamahal, kung tayo nananalangin, parang nakaharap natin ang mahal na Panginoon at tayo po'y tinutugon ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang mga mararangyang tao, mararangal, mayayaman, mga minamahal, pinag-aralan, tinitingalan ng buong sanlibutan, mga minamahal. Napakalayo ng Diyos sa kanila, mga minamahal. Kung may karamdaman sila, mga minamahal, tumatakbo sa ospital, kung may mga sakuna, mga minamahal. Kanya-kanya silang pagliligtas ng kanilang sarili, mga minamahal. Inaasahan nila ang sarili. Sapat wala nga pong Diyos na nagpapagaling ng karamdaman, mga minamahal. Wala pong Diyos na nag-iingat, nagliligtas sa kanila, mga minamahal. Walang nagbabago ng buhay ng tao, mga minamahal. Ngunit salamat sa atin, mga minamahal, dahil ang pangaral ng Ebanghelyo ng kaligtasan, mga minamahal, pinangaral ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na nagkaroon ng katotohanan sa ating salita ng Diyos. Ang langit at lupa ay lilipas na dapat ng isang kudlit. Sa kanyang salita ay mananatili magpakailan-kailan pa man, mga minamahal. Ang Diyos natin noon ngayon, magpakailan pa man, ang ating pinakamahal si Kristo ay hindi nagbabago, siya pa rin ang nagbabago ng buhay ng mga tao, mga minamahal, papagaling ng karamdaman, nag-iingat, nagliligtas ng mga minamahal. Yun po yung sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal. Kaya ang mundong ito may pag-asa pa, mga minamahal. Tayo po ang ilaw, asin ang salibutan ito upang ibahagi natin, mga minamahal, na natanggap natin, mga minamahal, na biyaya sa ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Alam natin, mga minamahal, ang panahon ngayon, mga minamahal, ay hindi biro, mga minamahal.
Sapagkat ang Diablo nga, alam niyang kunting panahon na lang mayroon siya, kaya ang Diablo ay may malaking galit, mga minamahal. Siya'y bumaba, mga minamahal, sa lupa na may malaking galit, mga minamahal, sapagkat ang sabi ng banal na kasulatan, kunting panahon na lamang na mayroon siya, mga minamahal. Ayan po yung nangyayari ngayon, mga minamahal. Galit na galit po talaga, mga minamahal, ang Diablo, mga minamahal. At tayo po ay pinupunteriya ng Diablo ngayon, mga minamahal. Sapagkat ang sabi po ng banal na kasulatan, sa paglago ng kalaman ng tao, sasagana ang katampalasanan, mga minamahal. Kaya mag-iingat po tayo, mga minamahal. Paano po natin, mga minamahal, na tayo po ay mapalayo, mga minamahal, sa gawa ng kaaway, mga minamahal, sapagkat kung titignan po natin, grabe po talaga, mga minamahal, panahon ngayon, mga minamahal. Kung nagkukulang ka, mga minamahal, ay masisilo po tayo ng kaaway, mga minamahal. Ay, yun po yung pag-aaralan natin, mga minamahal, kung paano po, mga minamahal, na atin mapaglalabanan, mga minamahal, upang tayo po hindi masilo ng kaaway, mga minamahal. Bakit? Pakibasa po, mga minamahal. Pakibasa po dito sa Jeremiah, kapatid, 17:9, Jis, tuloy-tuloy pa ang basa, Ecclesiastes 12:13-14. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Jeremiah, Kapitulo 17, talatay 9 hanggang 10. Ang puso ay magdaraya ng higit kaysa lahat na bagay, at totoong masama, sinong makakaalam? Akong Panginoon ay sumisiyasat ng pag-iisip, aking tinatarok ang mga puso upang magbigay sa bawat tao ng ayon sa kani-kaniyang lakad, ayon sa bunga ng kani-kaniyang gawain. Dito po sa aklat ng Ecclesiastes, Kapitulo 12, talatay 13 hanggang 14. Ito ang wakas ng bagay, lahat ay narinig. Ikaw ay matakot sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos, sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao. Sapagkat dadalhin ng Diyos ang bawat gawa sa kahatulan, pati ng bawat kubling bagay, maging ito'y mabuti o maging ito'y masama. Amen. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Maliwanag po ang sinabi ng banal na kasulatan, mga minamahal. Napakaliwanag po, mga minamahal. Tayo po, mga minamahal, ay walang may lilingid sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ito po, mga minamahal, huwag nawang masakta ng puso ng mga magkakapatid, mga anak ng Diyos, mga minamahal. Sapagkat hindi po biro, mga minamahal, ang paglago ng kalaman ng tao, mga minamahal. Kung titignan po natin kung paano natin may iwasan, mga minamahal, yung mga gawa ng kaaway ngayon, mga minamahal. Basahin na rin po natin, mga minamahal, upang matanto po natin ang dapat po natin gawain, mga minamahal. Dito po sa aklat ni Josue po, mga minamahal. 1:8 po, pakibasa po. Josue 1:8, awit 119:11, awit 1:2. Tuloy-tuloy po, mga minamahal. Dito po sa Josue Kapitulo 1, versikulo 8, ganito po ang mga pagkasabi. Ang aklat na ito ng kautusan ay huwag mahihiwalay sa inyong bibig, kundi iyong pagbubulay-bulayin sa araw at gabi upang iyong masunod na gawin ang ayon sa lahat na nakasulat dito, sapagkat kung magagayoy iyong pagiginhawain ang iyong lakad, at kung magkagayoy magtatamo ka ng mabuting kawakasan. Kaligtasan, buhay na walang hanggan. Tuloy po, kapatid, dito sa awit 119:11, awit 1:2. Ganito po ang pagkasabi, ang salita mo'y aking iniingatan sa aking puso upang huwag akong magkasala laban sa iyo. Dito po sa awit Kapitulo 1, versikulo 2,
ganito po ang pagkasabi, kundi ang kanyang kasayahan ay nasa kautusan ng Panginoon at sa kautusan niya, nagbubulay-bulay siya araw at gabi. Amen. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Huwag na ako nasaktan, mga minamahal mga kapatid natin. Nabasa po natin upang tayo magtamo ng kawakasan natin, mga minamahal, sa pangako na mahal na Panginoon nakaligtas sa buhay na walang hanggan. Yung po ang bilin kay Isbi, mga minamahal, maging kay David, mga minamahal, pinagbubulay-bulay niya ang kanyang salita, mga minamahal, upang wag po siyang magkasala. Kanya itong binubulay araw-araw, mga minamahal. Ibig sabihin, mga minamahal, halos wala nang ang binibilin talaga ng mahal na Panginoon, ituon natin ang ating puso't isipan, mga minamahal, sa kalooban ng mahal na Panginoon. Alam natin, mga minamahal, ang panahon ngayon, napakahirap labanan ang gawa ng kaaway dahil sa paglago ng kalaman ng tao, mga minamahal. Nagagawa pa natin, mga minamahal, sa araw-araw, sa gabi, na pagbulay-bulayin natin, mga minamahal, ang salita ng mahal na Panginoon. Nakikinig ba tayo, mga minamahal, mapapuring awit, mga minamahal, ating mga live webcast, delete man ito, mga minamahal, upang tayo po, mga minamahal, ang ating puso't isipan na hindi matuon sa gawa ng kaaway, mga minamahal. Hindi po may lingid sa atin dahil nakikita ko po, mga minamahal. Ito pag-ibig, mga minamahal, upang tayo makasigurado, mga minamahal, upang pag-asa sa kaligtasan buhay na walang hanggan, sapagkat ang sabi nga po ng banal na kasulatan sa tahanan ng mahal na Panginoon dito sa loob ng iglesia, ang mag-uumpisa, mga minamahal, ang paghuhukom, mga minamahal. Sapagkat tayong lahat ay hukumin ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Kaya napakaliwanag po yung sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, na tayo po laging sumagana sa banal na gawain, sundin ang tinuro ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Alam natin, mga minamahal, ang pagpapagal ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon sa kanilang mga anak, mga minamahal. Wala na po silang panahon, mga minamahal, sa mga bagay. Mga minamahal na bagay na hindi kinalulukdan ng mahal na Panginoon. Kaya nga po, mga minamahal, ipinahintulot na mahal na Panginoon mangyari doon sa ating kapatid, mga minamahal, na ang kanyang ginagawa, mga minamahal, sa loob ng iglesia, naglalakad, nagkikipagkwentuhan, mga minamahal. Pag nasa labas na, mga minamahal, andun yung bisyo niya, mga minamahal, umithit ng sigarilyo, mga minamahal, naglalasing, mga minamahal. At ito po yung aksidente, mga minamahal. 1/4 ng kanyang utak, mga minamahal, natuklap po, mga minamahal, doon sa pagkanyang pagka-aksidente, tumama sa isang matigas na bagay, mga minamahal. At doon po, kumatos po siya, mga minamahal, na mahabang araw, at ang kanyang kaluluwa, mga napunta, mga minamahal, doon sa impyerno, mga minamahal. Ipinanalangin, mga minamahal, yung kanyang larawan, mga minamahal. Sa ngayon, sino mananalangin, mga minamahal, ng katulad noon, mga minamahal? Kung nagkasala ang isang Kristiyano at napunta doon sa impyerno, mga minamahal, kanya-kanya na po tayong kaligtasan, mga minamahal. Ito'y ginawa ng mahal na Panginoon dahil sa pag-ibig sa atin, mga minamahal, upang ipakita, mga minamahal, sa atin, mga minamahal, na imposible po, mga minamahal, na sa impyerno pinuha pa ng mahal na Panginoon dahil sa panalangin na ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Ang dakilang layunin ng mahal na Panginoon upang ipakita, mga minamahal, kung gagawa tayo ng kalikuan, ay doon tayo mapapapunta, mga minamahal. Alam niyo na po ang tinutukoy ko, yung cellphone, mga minamahal. Dahil nakikita po natin, hindi po natin makakatwa maging dito sa loob ng iglesia, mga minamahal. Pagdating sa tahanan, mga minamahal, wala na po yung pagbulay-bulay. Gabi, wala na po. Karamihan nakikita ko po, mga minamahal, maging sa mahal ko sa buhay. Lagi ko po silang nire-rebuke. Pagdating ng gawain, pagdating sa bahay, cellphone, magdamag na po, mga minamahal. Asan yung sinasabi ng banal na kasulatan na ating pagbulay-bulayan araw-araw upang wag tayong magkasala, mga minamahal. Huwag pong masasaktan, mga minamahal. Kung tayo ay nagsasalamin, nakikita natin ang ating mukha. Paglabas natin, lumayo na tayo sa salamin, nakalimutan na natin yung ating mukha, mga minamahal.
Ito po yung pinakamatindi, mga minamahal, nagawa ng kaaway ngayon sa panahon ngayon, mga minamahal. Hindi po, mga minamahal, upang saktan ko kayo, mga minamahal. Ito po para sa atin lahat, mga minamahal. Hindi natin may tutwa, mga minamahal. Yan po nangyayari ngayon, mga minamahal. Ang langit at ang lupa ay lilipas, dapat ni sangkudlit sa aking salita ay hindi lilipas. Heaven and earth pass away, but my word shall not pass away. I will not break my covenant or alter the things that got out in my lips. Ito po yung katotohanan, mga minamahal. Masasayang po yung paglilingkod natin, mga minamahal. Ginawa ng lahat ng mahal na Panginoon. May siyam na bunga ng Espiritu Santo tayo, mga minamahal. Ang dalawa doon sa paring temperance, mga minamahal. Binigyan tayo ng Espiritu ng mahal na Panginoon, hindi ng Espiritu ng katakutan, kundi ng kapangyarihan, pag-ibig at kahusayan. Kaya nasa sa atin na po lahat, mga minamahal. Wala na pong ipinagkait ang mahal na Panginoon. Nasa atin po ang pagkukulang, kundi po natin lalabanan ang ating sarili, mga minamahal. Yun po yung nakakalungkot na bagay, mga minamahal. Kahit dumadalo po tayo, mga minamahal, kung sinasadya natin pagkakasala, mga minamahal. Ito po yung pinakamahirap sa panahon. Mabuti pa yung panahon noon. Noong panahon, nung wala pang cellphone, mga minamahal, kita mo mga mananampalataya noong grabe magpuri. Dahil walang pinag-aabalahan, mga minamahal. Marami nag-aayuno, mga minamahal. Maraming dumadalo, mainit na naglilingkod sapagkat di pa sila alipin ng espiritu ng kaaway, mga minamahal. Na kinasangkapan, mga minamahal, itong silpon na ito, mga minamahal. Alam natin na riyan lahat, mga minamahal, ang kadiliman, mga minamahal. Hindi po masama ang paggamit ng silpon ko. Ito po ginagamit natin ayon sa banal na kalooban na malapay noon. Hindi kayo maniwala nung panahon noon, nung wala pang cellphone, mga minamahal. Ating beloved Honorable Assistant Pastor, mahigpit niya. Binabantayan ang mga manggagawa sa Maynila, mga minamahal. Manood lang ng TV, mga minamahal. Dahil sa TV, pag andun na yung mga celebrity, wala na, mga minamahal. Huli ka na, mga minamahal. Nangatwiran pa. Balita na lang po. Pagkatapos ng balita, mga minamahal, di ba may patalastas? Yung po yung ayaw mangyari, mga minamahal natin, beloved assistant pastor, mga minamahal. Kaya kung ibig po natin, mga minamahal, ito'y para din sa akin, mga minamahal. Sino bang hindi nakakasala sa araw-araw, mga minamahal? Huwag sadyain, minamahal. Kung sinadya po natin, mga minamahal, delikado po yun, mga minamahal. Sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan na walang hain na natitira sa pagpapatawad ng kasalanan, mga minamahal, kung sinasadya natin ang pagkakasala, mga minamahal. Huwag tayong makiayon sa sanlibutan, pagkikipag-ayon sa sanlibutan ay pagkikipag-away sa Diyos. Isa pa yan, mga minamahal. Tayo nakikisalimuha, mga minamahal, sa mga tao hindi mananampalataya, mga minamahal, kung tayo pinatawa ng mga hindi mananampalataya, andun din yung hakikik natin, mga minamahal. Sila po inaayunan natin, mga minamahal. Dahil ba sila, mga minamahal, ay may kataasan sa buhay, mga minamahal? Dahil ba sila ay tanyag na tao, mga minamahal? Ang sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, kung inaayunan mo, pari-pariho na tayo, mga minamahal. Nakakagawa ng pagkakasala. Kaya nga sinabi ng banal na kasulatan, huwag mong bigyang kapurihan ang taong makapangyarihan. O anong klaseng tao, ang sabi ng banal na kasulatan, kundi hatulan mo ng katwiran, mga minamahal. Kaya nga po, mga minamahal, sa pagkakasalimuha po natin sa mga sanlibutan, mga inaayunan natin, tayo pinagiging kaaway ng Diyos, mga minamahal. Sapagkat binago na tayo ng mahal na Panginoon, ikinintal niya ang kanyang salita sa ating puso, mga minamahal. Ipinadadama niya ang kanyang banal na presensya. Baka tayo nagkukulang, kumikilos pa rin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Naririto ang salita ng mahal na Panginoon.
na nagpapaalala po sa atin sapagkat haharap po tayo sa hukuman, mga minamahal, pagdating ng araw, mga minamahal. Amen po ba? Amen, praise the Lord. Cellphone, number 1 po yan, hindi po mapagkaila. Ito po hindi sa pag-aano, mga minamahal. Pakikiayon sa sanlibutan, pakikipag-away sa Diyos, mga minamahal. Moises, hubarin mo ang iyong pangyapak sapagkat ang dakong ito ay banal. Josue, tanggalin mo ang iyong pangyapak sapagkat ang dakong ito ay banal. Sa Ecclesiastes, sinabi, mga minamahal, pag tayo pumasok, mga minamahal, sa tahanan ng mahal na Panginoon, mag-ingat. Mag-ingat tayo, mga minamahal. Kailangan nakasintro ang ating puso't isipan sa mahal na Panginoon sapagkat wala po talagang malilingid na bagay. Ang sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, muli sinasabi ko, dito po sa Jeremias, mga minamahal, sa Diyos po, mga minamahal, akong Panginoon ay sumisiyasat ng pag-iisip, aking tinatarok ang mga puso upang magbigay sa bawat tao ng ayon sa kaniyang lakad, ayon sa bunga ng kanyang mga gawain. Kaya nga, binibigyan natin ng pamagat ang ating titulo ng ating nag-aaralan, mga minamahal. We will be judged by our actions, words, and thoughts. Tayo po ay hatulan, mga minamahal, sa ating mga gawa, sa ating mga salita, sa ating iniisip, mga minamahal. Yan po yung sinabi ng banal na kasulatan na nabasa po natin, mga minamahal. Kaya nga, mayroon tayong siya na bunga ng Espiritu Santo, mga minamahal. Binigyan tayo ng kapangyarihan, pag-ibig, kahusayan, mga minamahal. Ito po'y gamitin natin sa pamamagitan ng pananampalataya sapagkat yung pananampalataya natin, mga minamahal, sa lahat ng bagay, binigay na ng mahal na Panginoon. Mga pag-aari, mga minamahal, karunungan ibinagkaloob na ng mahal na Panginoon. Pinasagan ang ating buhay. Pag tayo nanalangin sa pamamagitan ng pananampalataya natin, tayo po'y nagsisigaling. Anong ibig sabihin nito, mga minamahal? Ang Diyos ay nalulugod pa rin sa atin kahit gumagawa tayo ng kasalanan. Ngunit may pangangaral ng Ebanghelyo ng kaligtasan, magiging salamin ng ating buhay, mga minamahal. Kahit tayo nagkakasalan, diyan pa rin yung pag-ibig ng mahal na Panginoon. Kung manunumbalik ka, dalawang kamay, yayakapin ka ng mahal na Panginoon. Iwasan lang po natin magmurmur at magmataas sa salita ng mahal na Panginoon sa paghuguti ng mahal na Panginoon, biyaya ng karunungan. Mga minamahal, pagpapakumbaba, tumangis tayo sa araw-araw. Halimbawa sa atin, wala tayong kasalanan, alam natin, wag po natin sabihin ganun, tumangis pa rin tayo, mga minamahal. Pag may nananalangin, mga minamahal, magdamag, mga minamahal, nagpuyat tayo, mahirap ang pagpupuyat, hindi dahil lang sa mahal na Panginoon, sa ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon, kasama pa rin natin sa Espiritu, mga minamahal. Dahil sa pag-ibig, mga minamahal, pag-ibig sa ating kaligtasan, mga minamahal, nagsusumikap po tayo, mga minamahal, na gumanap nito, mga minamahal. Kaya po, mga minamahal, makitid, mga mina, ng pintuan patungo ng buhay, mga minamahal, at kukunti ang nakakasumpong nito. Ang nakakasumpong nito, mga minamahal, yun nagsusumikap, gumanap ng kanyang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Marami ang tinawag, kukunti ang hiniran, mga minamahal. Ito na po yung pinag-aaralan natin, mga minamahal. Tayo po sa sambayanan ng ating mahal na Panginoon, ang unang paghuhukom, mga minamahal, sa atin po, mga minamahal. Kaya sa amin, mga minamahal na mga senior citizen, mga minamahal, halos hindi na namin kaya nagsusumikat kami, mga minamahal, sapagkat alam natin kung gumagawa tayo ng kalooban ng mahal na Panginoon, ang Diyos ang bibigay ng kalakasan sa atin. Madaling araw, tumatangis na, nagbubulay-bulay, mga minamahal, bagamat nagkukulang, mga minamahal. Kung hindi ng kapagpupuri, nag-iisip na maagang dumalo upang mapunuan, mga minamahal, yung ay mga pagkukulang. Kung lumalaki na yung pagkukulang, iniisip na namin mag-ayuno, mga minamahal, upang makapagpuri kami
ng 8 oras, 4 na oras, mga minamahal, upang mapunuan namin yung pagkukulang, mga minamahal. Sapagkat ang nag-uudyok po, mga minamahal, hindi sa aming ganang sarili, kundi sa Espiritu ng mahal na Panginoon na sa atin ang nag-uudyok, mga minamahal, upang gumanap ng kanyang kalooban. Pinagpala tayo sa lahat ng bagay, mga minamahal. Tingnan natin yung pagdalo po natin, mga minamahal. Hindi lamang sa tinapay na bubuhay ang tao, kundi sa salita ng Diyos na lumalabas sa kanyang bibig. Ang karya ng langit ay hindi sa pag-inom, kundi sa kagalakan natin sa Espiritu Santo, mga minamahal. Yun sa pagsunod sa kalooban ng mahal na Panginoon. Pagdalo natin ng Miyerkules, mga minamahal. Alauna hanggang alas 5, yung oras mo, ang haba, mga minamahal. Pagdating sa mahal na Panginoon, Wednesday, ang iksi ng oras, mga minamahal. Pagdating naman, mga minamahal, sa linggo, mga minamahal, o alas 9, mga minamahal, tatapos po tayo ng alas 3, alas 4, ilang oras lang po yun. But yung kinabukasan, Lunes, Martes, sa atin na naman, mga minamahal, overnight, maghapon po tayo, mga minamahal. Alas 9 lang tayo pupunta dito, kaya kung titignan, napakaluwag po, mga minamahal. Hindi mabigat ang aking pamatok, sabi ng mahal na Panginoon. Sa atin nahalos yung oras natin, mga minamahal. Bulay-bulayin niyo po, mga minamahal. Kukunting oras lang yung binibigay natin sa mahal na Panginoon. Ang nakakalungkot na bagay pa, mga minamahal, mayroon pa mga kapatiran, mga minamahal, wag nawa mangyari at tuloy-tuloy, wag nawa, mga minamahal, sapagkat tayong lahat ay nagmamahal ng kaligtasan ng bawat isa, kaya nagpapanalanginan tayo, mga minamahal. Mayroong nag-iisip, mga minamahal, pinagbabatayan nila yung isang araw sa mahal na Panginoon, yung linggo, mga minamahal, hindi na kinuhinta yung oras, mga minamahal. Basta nakakadalo ng linggo, okay na sa kanila, mga minamahal, sapagkat naroon doon sa banal na kasulatan, mga minamahal. Ngunit sa panahon ngayon, mga minamahal, hindi na tayo pinapatulog ng mahal na Panginoon. Mga puyat, huwag na matulog, pray without ceasing, sapagkat ang panahon, mga minamahal, ay napanganib, at ang panahon na ito, ang pagbabalik ng mahal na Panginoon. Napakaigsi ng buhay ngayon, mga minamahal. Nung punta po kami sa libingan, mga minamahal, dun sa kapatid natin na nasa langit na, mga minamahal. Kung mga edad, 35, 40 mahigit, 50 mahigit, 60 mahigit. Puros, ganun na lang ang buhay ng tao, mga minamahal. May umaabot ng mga 70 yung mga lula pa natin, noon yun, mga minamahal. Medyo naabutan pa sila ng sinabi ng banal na kasulatan na gagawin ko lamang 120 ang buhay ng tao. Ngayon, 70 to 80. Sa amin yan, mga minamahal, 70 to 80. Yung mga anak natin, mga minamahal, durin nyo, 120, binawasan na mahal na pa yun, naging taon ni Moises, 120, binawasan na mahal na pa yun, 80 na lang. Yung sabi ng banal na kasulatan, dahil sa iyong kalakasan, naabot ka ng 80. Yung 80, babawasan mo ba ng 40? Wala na po, mga minamahal. Kaya nga, nasa panahon na po tayo na mapanganib, lahat ng mga tantay na sinabi ng banal na kasulatan, ay ito na po yun, mga minamahal. Huwag na po tayo magtipon ng kayamanan sa lupa, mga minamahal. Baka pagdating natin sa langit, mga minamahal, pagdating ng rapture, yung pinag-ipon mo, mga minamahal, mga kayamanan mo dito, iiwanan mo yan, mga minamahal. Iiwanan natin lahat yan, mga minamahal. Kaya tayo pinagpapala na mahal na bulay-bulayin po natin, hindi sa sarili po natin kung bakit tayo pinagpapala, mga minamahal. Kundi upang ipangaral ang Ebanghelyo ng kaligtasan sa buong sangkatauhan, mga minamahal. Ang dakilang pag-ibig ng Diyos, for God so loved the world, and He gives the only begotten Son, whosoever believe in Him shall not perish. Kung magtitipon pa tayo ng kaibahan, ipapangaral pa bang Ebanghelyo ng kaligtasan sa buong sangkatauhan? Hindi na po, mga minamahal. Hindi na po, mga minamahal. Iiwanan natin yan, mga minamahal. Nasa huling araw na po tayo, mga minamahal. Tingnan nyo nangyayari sa buong mundo. Ngayon na lang nagaganap yung mga pangyayaring hindi pa nagaganap, mga minamahal. Tayo po, mga minamahal, yung pinagpala ng lubusan, mga minamahal. Kung nakita na mahal na pa yun na umibig ka sa pagliligtas ng maraming kaluluwa, mga minamahal, lalo kang pagpapalain na mahal na Panginoon. Hindi lang dadaloy atos ang pagpapala sa iyo, lalo na sa spiritual, sa mga anak mo, mga minamahal. But yung mga anak natin, mga minamahal,
Abutan pa kaya, mga minamahal? Tingnan niyo mga kabataan, 10 taon. Sobra na mga minamahal na nangyayari, mga 10 taon. Hanggang 19, mga minamahal, lumalaganap po, mga minamahal. Sa mga kababaihan, sa mga kabinataan, mga minamahal, hindi na po makaila sa atin, mga minamahal, yung nangyayari sa mundo ito, mga minamahal. Gaya natin, beloved Honorable Pastor Willie Stradal Agleven, Assistant Pastor Lina C. Almeida, na sila po hindi nagtipon ng kayamanan, kundi sila po, mga minamahal, mga kaluluwa, mga minamahal, na kanilang nilalapit sa mahal na Panginoon. Tayo yun, mga minamahal, milyon, hindi na mabilang. Dahil hindi na nila iniisip yung pagkain, yung karangyaan ng buhay, hindi na po, mga minamahal. Kundi yung pag-ibig talaga, yung pagliligtas na maraming kaluwa, mga minamahal. Isang kaluwa, laksa-laksa ng anghel nagagalakan. Huwag po masaktan, mga minamahal, yung mga nagtitipo ng kayamanan sa sanlibutan ito. Mula sa mahal na Panginoon, pagpapalang yan, mga minamahal. Kung ginagamit mo sa tamang kapamamaraan yan, mga minamahal, aagos ang pagpapala maging sa mga mahal mo sa buhay. Pangako na mahal na Panginoon yan, mga minamahal, hanggang sa 3-4 salin, hanggat naririto ang mundo, ang pagpapalain na mahal na Panginoon, yung iiwanan natin sila sa salita ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Yung pangako na mahal na Panginoon. Kasi magtitipon ka ng kayamanan dito, mawawala yung kagalakan mo, 100% po yan. Mawawala yung unang pag-ibig mo, mga minamahal. Matutuon doon sa kayamanan mo, matutuon doon sa mga bagay na pinag-uukulan mo, mga minamahal. Totoo po yan, mga minamahal. Mawawala yung unang pag-ibig natin, mga minamahal. Kahit dumadalo tayo, ito yung unang pag-ibig natin, mga minamahal. Yung laban ng mahal na unang pag-ibig. Maaga kang dumadalo, nagagala ka sa pagpupuri, sa pag-aayuno, mga minamahal, sa paghayo, mga minamahal, ginagamit ka ng mahal na Panginoon, tuwang-tuwa ka, mga minamahal. Sino bang mayaman sa atin dito nung tayo pa hindi pa nakakilala sa mahal na Panginoon? Pangako lang po na mahal na Panginoon yan, mga minamahal. Talaga po, totoo po ang sabi ni kapatid natin si Usby. Ako'y lumabas na hubad sa aking bahay bata ng aking ina. Ngunit ako din ay yayaaw ng hubad. Kita niyo po yung katwiran ng mga matutuwid na wala pa akong pinapatamaan dito yan. Dito mga minamahal. Sa ating lahat ito mga minamahal. Sa ating pong lahat dito mga minamahal. Magmahalan tayo mga minamahal. Kaya nga po may dilim at liwanag mga minamahal. Upang malaman, makilala ang liwanag sa dilim. May masama at mabuti upang makilala natin masama at mabuti. May lubos na pinagpala, may katamtaman, may mahirap para makita ang pag-ibig. Sapagkat kung mayaman po tayo, pinagpala tayong lahat ng lubusan, hindi mo makikita ang pag-ibig, mga minamahal. Ang tunay na pag-ibig, kung nakikita mo yung kapatid na nangailangan, mga minamahal. Kapatid, nasabi mong kapatid. Tutulungan mo, kapatid mo yan. Git pa sa laman, tayo po'y magkakapatid sa Espiritu, mga minamahal. Magulang natin, ang ating minamahal, magulang natin sa mahal na Panginoon. Ang Ama natin na sa langit, tayo magkakapatid, magulang natin sa mahal na Panginoon. Hindi po ba, mga minamahal? Hindi tayo mawawalaan, mga minamahal. Mas lalo tayong pagpapalain ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Pagpapalain tayo ng mahal na Panginoon sa mga anumang kalagayan natin sa buhay, mga minamahal. Kalooban ng mahal na Panginoon, basta't manatili po sa atin yung unang pag-ibig natin, mga minamahal. Amen po ba? Praise the Lord. Palapakan po natin. Huwag po masasaktan, mga minamahal. Kung ako'y nagkamali o nasaktan ko kayo, mga minamahal, o ako, mga minamahal, husgahan ninyo, okay lang sa akin yun, mga minamahal. Kaya ko nasasabi, hindi sa gawa, mga nagmamapuri ako, kundi sa pananampalataya sa kalooban ng mahal na Panginoon. Sapagkat yun po yung nararamdaman ko nang nagtrabaho ako, mga minamahal. Kumikita ako, mga nakikita kong mga minamahal, hindi sa pagmamataas. Mga umihiram sa akin, alam kong mahirap, hindi ko, pag nagbabayad, ayaw kong tanggapin dahil mahirap siya, mga minamahal. Mga kapatid natin, mga minamahal doon, mga tinitignan ko, alam kong nangangailangan, nilalapitan ko, mga minamahal, dahil nagagalak ako sa hindi ko tinatayo ang aking sarili, hindi sinasabi ng banal na kasulatan, sinasabi ng banal na kasulatan, huwag malaman yung kaliwa mo kung ikaw nagbigay ng kanan mo. Ba't kailangan sabihin ito, mga minamahal?
dahil nagiging katwiran ng mga ng iba sa atin, mga minamahal. Na huwag sabihin mo, tumitigas na po ang puso ng mga pag-ibig, mga minamahal. Huwag masasaktan. Mahal tayo na mahal na Panginoon. Hindi ko sinasabi na ako ay ganun nga, mga minamahal. Ang sabi ng banal na kasulatan, ang matuwid ay bahagya ang pagkaligtas, mga minamahal. Kung pabayaan natin mga bagay na ito, yung bahagya na yan, paano po, mga minamahal? Pag sinabi natin pag-ibig, mga minamahal, magmamanifest po, mga minamahal, sa atin, mga minamahal. Nakikita mo yung kapatid mo, hindi na nakakadalo, iiyak ka, papanalangin, araw-gabi. Papanalangin mo yung kapatid mo, hindi mo nakikita dahil sa kahirapan, mga minamahal. Wala siyang pamasahe, mga minamahal. Ikaw na sobra-sobra ang pagpapala mo, umaagos, mga minamahal. Umaabaw. Sasabihin mo ba, sumampalataya siya para magkaroon din siya ng pagpapala. Hindi ginawa ng mahal na Panginoon, hindi makikita ang pag-ibig kung tayo lahat ay pagpapalain. Kaya ginagawa ng mahal na Panginoon ito para makita ang pag-ibig, mga minamahal. Kaya nga, may liwanag, may dilim upang makilala natin lahat ng bagay. May masama at mabuti, mga minamahal. Sa mga nagpupuyat, mga minamahal, mapalad po tayo, mga minamahal. Sa mga nagpupuyat, mga minamahal. Alam ko, kaya tayo nagpupuyat dahil mahal natin, mahal na Panginoon. Minamahal natin ang ating mga magulang natin sa mahal na Panginoon. Mahal natin ang ating kaligtasan. Mahal natin mahal sa buhay. Ating kamag-anak, kababaryo, kababayan, mga minamahal, nangangailan ng kalinga po natin, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, medyo magpapatutuo ko, mga minamahal. Haring matagal akong nawala, mga minamahal, sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Nakakadalo na lang ako, mga minamahal, ng linggo dahil yung aming camp na sa paanan ng bundok, mahirap ang service, mga minamahal. Ngunit, napakalapit na mahal na Panginoon, nararamdaman ko, nagagawa ko sa kabagan ng mahal na Panginoon. Alam niyo po yung kutsyung ko, mga minamahal, nadurog yun sa kaluluhod, naging pulbos, mga minamahal. Sinisit up ko, madaling araw, alas 4, nagpupuri ako hanggang bukang liwayway. Basta nag-iiyak, isa ako sa container van. Gumigising ako ng umaga, tumitingala sa langit. Laging umiiyak, mga minamahal. Ang dami kong katrabahoan, hindi ako nakiayon sa kanila, mga minamahal. Araw-araw, 365 days. Halos 365 sa isang taon, 2 taon, pamalagi ko doon. Wala akong ginawa kundi mag-share, mga minamahal. Kaya nakita ko ang pagbabago nila, mga minamahal. Naniwala sila, hindi po sila na mahal. Kapurihan lang sa mahal na Panginoon. Hindi ako nakakadalo ng linggo. Pag nakasakay na ako ng jeep patungo ng gawain linggo, natatabihan ko, sinisirang ko talaga, mga minamahal. Lahat ng mga nalalapitan ko, hindi ako nahihiyang magdiyan sa gitna ng karamihan ng tao sa loob ng palengke, mga minamahal. Sa aking mga katrabahong ko, lumuluhod ako, tinutuloy ako, mga minamahal. Ngunit nararamdaman ko ang presensya na mahal na Panginoon sa ginagawa kong pagsusumikap, mga minamahal. Ayaw kong mawala ang presensya na mahal na Panginoon. Pinakamahalaga sa atin. Madaling araw nagpupuri ako, mga minamahal, alas 4. Dahil yung trabaho ko, napakadelikado talaga, mga minamahal. Niiyak ko yung mga kasama na, napapanaginipan ko lahat yung mangyayari doon, mga minamahal. Lahat napanaginip ko, lahat nagkatotoo, mga minamahal. Wala akong panaginip doon kahit sa trabaho, kundi ako iniwan ng mahal na Panginoon. Lahat ng gagawin ko, mga minamahal, nakikita ko na at nagaganap, mga minamahal. Kung nagtagal pa ako siguro doon, mga minamahal, lahat ng mga andun na ilapit ko sa mahal na Panginoon. Tayo, mga minamahal, kumusta po, mga minamahal? Sarili ba lang natin, mga minamahal natin para sa kaligtasan? Paano yung mga katrabawan natin, mga minamahal? Paano mga minamahal sa mga kaklasmate natin, mga minamahal? Yung tinuturuan natin, mga minamahal. Ano man tungkulin mo, mga minamahal? Makakasali mo, nagagawa mo ba ito, mga minamahal? May nadadala ka ba, mga minamahal? Yung isang
kaluluwa. Mapalad po tayo kung may nadadala po tayo mga minamahal sapagkat hahanapin ang mahal na Panginoon nasing sa mabuting lupa, nagbubungan 30 po, 40 po, 50 po, 6 na po. Mga minamahal, magbunga po tayo, hanapin ang mahal na Panginoon yan, mga minamahal. Sa mga wala po dito sa ating mga labibkas po, mga minamahal, ating mga kapatiran, mga minamahal. Anong dahilan, mga minamahal, kundi po tayo nakaka-overnight, mga minamahal? Ito po, mga minamahal, paalala po, mga minamahal. Pakibasa po dito, mga minamahal. Dito po sa Revelation, kapatid, pakibasa po sa Revelation 2, 4, 5, Revelation 3, 2, 3. Ito po maigpit na binibili ng mahal na Panginoon. Itong pagpupuyat na ito, mga minamahal. Ang kapatiran, mga minamahal, na hindi nagpupuyat, hindi po makakarating ng langit, mga minamahal. Kung aandap-andap, mga minamahal, yung paglilingkod mo sa mahal na Panginoon, wala kang pagkatakot sa mahal na Panginoon kung walang kadahilanan, mga minamahal. Pakibasa po, mahal na kapatid. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Apokalipsis, Kapitulo 2, ang talata po ay 4 hanggang 5. Ganito po ang sasabi, ngunit mayroon akong laban sa iyo na iyong iniwan ang iyong unang pag-ibig. Kaya't alalahanin mo kung saan ka nahulog at magsisi ka at gawin mo ang iyong unang gawa. O kung hindi, ay paririyan ako sa iyo at alisin ko ang iyong kandilero sa kanyang kinalalagyan, maliban na magsisi ka. Dito po sa aklat ng Apokalipsis, Kapitulo 3, ang talata po ay 2 hanggang 3. Ganito po sinasabi, magpuyat ka at pagtibayin mo ang mga bagay na natitira, na malapit ng mamatay, sapagkat wala akong nasumpungang iyong mga gawa na sakdal sa harapan ng aking Diyos. Alalahanin mo na kung paanong iyong tinanggap at narinig, at ito'y tuparin mo at magsisi ka, kaya't kung hindi ka magpupuyat, ay paririyan akong gaya ng magnanakaw, at hindi mo malalaman kung anong panahon paririyan ako sa iyo. Amen. Praise the Lord po. Paalala po sa atin, mga minamahal. Sa mga kapatid natin, sa ating mga live broadcast viewers, mga minamahal. Napaka-liwanag po, mga minamahal, hindi tayo magmamana ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Mga minamahal, kung hindi po tayo magpupuyat, mga minamahal, kung hindi po tayo magtitiis, mga minamahal. Maganap natin lahat, matisod sa isa, magiging makasalanan sa lahat. Para napakahirap po, mga minamahal. Ngunit sa Espiritu na mahal na Panginoon sa atin, tutulungan tayo na mahal na Panginoon kung mayroon po tayong pagsusumikap, mga minamahal. Kung hindi tayo magsusumikap, wala pong mangyayari, mga minamahal. Work. Ipagtrabaho natin ang kanya-kanyang kaligtasan. Work your own salvation, ang sabi ng banal na kasulatan. Hindi ka maliligtas ng kuya mo, ng ate mo, ng kapatid mo, ng magulang, at kapatid mo, mga minamahal. Sapagkat kung titingnan po natin, mga minamahal, oo, mahal pa yung mahabagi ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Ngunit maliwanag po ang sinasabi ng banal na kasulatan. Kanya-kanya tayong kaligtasan, mga minamahal. Hindi maliligtas ng sino man, mga minamahal, kundi mismo ang ating sarili, mga minamahal, sa pagsunod, sa kalooban na mahal na Panginoon, sa pagpapakumbaba. Mahabagi ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kahit nagkakasala ka sa ngayon, di ka nagpupuyat, nakagagawa ka pa rin ng gusto mo, mga bagay sa sanlibutan. Ngunit magpakumbaba ka, humingi ka ng tawad sa mahal na Panginoon, magpakumbaba ka, mabaguhin ka ng mahal na Panginoon. Alam niyo po yung mga bakla tumboy, mga minamahal, mayroon kasi bakla tumboy na hindi napabago, mga minamahal. Eh paano po kasi hindi sila nagsusumikap na sila baguhin? Kung mahal nila ang kaligtasan sa mga tumboy bakla na hindi pa binago ng mahal na Panginoon, magsumikap po tayo, iyak natin sa mahal na Panginoon, mag-ayuno po tayo. Yun po yun, para makalagan po tayo ng tali ng kasalanan. Nasa Isayas po yan, mga ang pag-ayuno, tayo po ay kakalagan sa kasalanan. Nga po sa mga kababayan po natin, mga bakla tumboy dyan, lumapit po kayo dito. Magsumikap po kayo, umiyak kayo sa mahal na Panginoon na tanggalin ang hindi pang karaniwang kalagayan niyo, mga minamahal.
Sapagkat sinabi po ng banal na kasulatan, walang bakla tumboy, hindi tayo mahatol. Mismo sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, hindi magmamana ng karyan ng langit. Dalawa lang nilakad ang mahalapay noon. Babae, lalaki, mga minamahal. Yung maalipin sa mga bakla tumboy, masamang spirit po yan. Dapat mapalaya po tayo diyan sa mga bagay na ganyan, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal. Huwag po tayong masasaktan, mga minamahal. Kasi kung tatanggapin po natin salita ng malapag at masakit, mga minamahal, tinanggap po natin magiging katulad, mga minamahal, ng tamis ng pulupukyutan, mga minamahal, katulad ng umiibig sa isang dilag, mga minamahal, na tunay na pag-ibig, katulad ng pag-ibig na mahal na kayo sa atin na hindi nagmamaliw, mga minamahal. Sapagkat ang salita po na mahal na medyo pag tinanggap mo yan, mga minamahal, huwag tayo maging katulad ng panahon noon nung nasaktan sila, tumalikod sila, mga minamahal. Kayo ba ay lalayo din? Saan kami pupunta, mahal na ikaw lang ang may buhay na walang hanggan. Inyo po, masakit. Tanggapin natin, magiging matamis po yun. Tingnan nyo po, giginhawa po kayo, mga minamahal. Sana po, mga minamahal, wala pong masasaktan, mga minamahal. Number 1 po talaga na kalaban ng mga Kristiyano, cellphone. Ilang beses ko po napanaginipan yan, mga minamahal. Manong po ako ng boxing, mga minamahal. Grabing paalala sa akin, mga minamahal. Basta't manood ako na makasanlibutang panoorin. Kaya nga yung laptop na binigay sa akin ng kumpanya, hindi ko tinanggap, mga minamahal. Yung TV ko sinira na malapay, hindi ko na pinayos, hindi na po ako bumili. Kaya akong bumili, hindi ko po ginawa, mga minamahal. Nakikinig na lang po ako sa radyo at wala akong makikita kundi naririnig ko yung mga nangyayari. Dahil kailangan po dating malaman talaga yung nangyayari sa mundong ito kumpara sa salita ng malapay ang nangyayaring nagaganap sa ngayon. Nasa huling araw na po talaga tayo, mga minamahal. Kung inibig po natin ang ating kaligtasan, mga minamahal, kung iniibig niyo ako, sundin natin ang mahal na Panginoon. Sundin ninyo ako, mga minamahal, sabi ng mahal na Panginoon, kung ako inyong iniibig. Kung inyong iniibig ang inyong kaligtasan, sundin ninyo ako. Muli, mga minamahal, higit sa lahat, mga minamahal, manahan sa atin ang pag-ibig na siyang kaganapan, kasakdalan ng lahat. Kasi kung mayroong pag-ibig, magmamanipis po talaga yan. Makikita mo yung mga kapatid mo na walang-wala, nakikita mo yung, lalapitan mo yan, aaliwin mo yan, yung mga, lalo kung nakikita mo yung mga andap-andap, wala dahil sa kahirapan. Talagang lalapitan mo yan, mga minamahal, mababag-abag ang puso mo, mga minamahal. Lagi natin alalahanin, mga minamahal, isang kalwalag sa laksang anghel na gagalakan, lalong-lalo na po ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Kaya po nangyari na muli, hindi tayo ginawang mayaman ng mahal na Panginoon lahat para makita po ang pag-ibig sa sinasabing nating minamahal natin ng kapatid. Ang sabi ng banal na kasulatan, kung napuput ka sa iyong kapatid, mayroon kang sama ng loob sa iyong kapatid, mamamatay tao tayo, mga minamahal. Kaya huwag na natin sundin ang ating sarili, mga minamahal. Huwag na huwag, mga minamahal. Kung tayo pinagalit, huwag daw natin palubugan sa araw, mga minamahal, ang ating galit, mga minamahal. Mahigpit na bilin po, mga minamahal, ng ating minamahal na magulang natin mula sa bilin po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Mga gibigan tayo, alisin ang puto, alisin ang galit. Yan po, mga minamahal, dahilan kung bakit hindi po tayo mararapture, mga minamahal, hindi po tayo magmamana ng kaligtas sa buhay na walang hanggan. Ang masama, gantihan mo ng mabuti. Ang iyong kaaway, ibigin mo ng katulad ng pag-ibig mo sa iyong sarili. May Espiritu tayo na mahal na Panginoon. Siyam na Espiritu Santo, mga minamahal. Kapangyarihan, pag-ibig, kahusayan. Kung nananahan talaga sa atin, mga minamahal, banal na Espiritu Santo, mga minamahal, magmamanipis po sa atin yun, mga minamahal. Ang pag-ibig, mga minamahal, walang kinikilingan, mga minamahal, lahat ng bagay masama, mabuti, kanya itong pinasasalamatan, mga minamahal. Walang inaalumana ang pag-ibig, mga minamahal. Ang pag-ibig ang siyang kaganapang sakdalan ng lahat, mga minamahal. Ito ang wakas ng lahat ng bagay. Narinig po, mga minamahal. Hayagan, lihim na ginagawa natin, haka ng ating puso, mga minamahal. Tayo po ay hatulan, mga minamahal. Muli, babanggitin ko na lang po yung mga minamahal, yung pinag-aralan po natin. We will be judged
by our actions, words, and thoughts. Tayo po, mga minamahal, ay atulan, mga minamahal, sa ating gawa, sa pananalita, at sa ating isip, mga minamahal. Diyan po nagtatapos, mga minamahal, lahat po ng kapurang kaluwati, pagpaparangal, pagdakilaw, na pasasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay. Bakit hindi pa bumabalik ang mahal na Panginoon? Dahil alam ng mahal na Panginoon, ang iba hindi pa nakahanda sa kanyang pagbabalik. Kaya't paulit-ulit tayo nakakarinig ng pangangaral upang tayo linisin ng mahal na Panginoon na
nakakaranas tayo ng mga pagsubok, mga kahirapan, nililinis tayo ng mahal na Panginoon. Pinupurify tayo ng mahal na Panginoon. Inaalis ng mahal na Panginoon yung ating impurities, mga minamahal. Bakit hanggang sa mga oras na ito, nananatili pa rin tayo, mga minamahal? Sapagkat napakabuti ng ating dakilang Diyos. Marapat lamang na atin siyang pasalamatan, handugan ng papuring awitin, mga minamahal. Dahil wala tayong maibabayad, ano ang ating maigaganti sa kabutihan ng mahal na Panginoon? Ang kanyang kautusan iniligay mismo ng mahal na Panginoon sa ating puso, kung bakit tayo nakakasunod, kung bakit natin nagaganap lahat ng kanyang kalooban, sapagkat ang mahal na Panginoon ang gumagawa sa ating buhay. Wala tayong ginawa, mga minamahal. Ni isa wala tayong ginawa, wala tayong nagawa sa harapan ng mahal na Panginoon. Lahat ng ating ginagawa sa ubasan ng mahal na Panginoon, mahal na Panginoon mismo ang nag-uudyok sa bawat isa sa atin. Amen. Praise the Lord. Mahal na Panginoon, napakabuti mo. Wala kang katulad, mahal na Panginoon. Amen. Wala kaming maibabayad, mahal na Panginoon. Ang aming buhay, hindi namin pag-aari lahat ng sa amin, lahat ng bagay sa lupa, lahat ay sa iyo, mahal na Panginoon. Kaya't bilang pasasalamat sa mga oras nito, mahal na Panginoon, patuloy ka naming aawitan. Oh God, You're so good. God, you're so good. God, you're so good. You're so good to me. ang Diyos ay mabuti. Ang Diyos ay mabuti. Ang Diyos ay mabuti. You're so good. Oh God, you're so good. Oh God, you're so good. You're so good to me. Tayong lahat ay manalangin, mga minamahal. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Penso Kristo, through the earned prayer of our dearly beloved honorable evangelist Pastor Will Distradal Meda, patuloy kami nagpapasalamat, malapit noon, ang aming taus-pusong pasasalamat sa mga oras na ito, sa lahat ng pag-iingat mo sa bawat isa sa amin, 10 ng aming mga mahal sa buhay, sa lahat ng pagpapala mo sa bawat isa sa amin, malapit noon, sa pagbibigay sa lahat ng meron kami, malapit noon, maging mga problema, mga pagsubok, aming pinasasalamatan, malapit noon. Hallelujah. At kami ko'y sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Mahal na Panginoon, narito kaming lahat, patuloy nagsusumamo, nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang, malapit noon. Patawarin mo po ang bawat isa, malapit noon. Patawarin mo kami, malapit noon. Huwag mong alisin ni isa man sa amin
na iyong tinawag sa paglilingkod sa iyo. Bigyan mo kami ng pusong tapat, pusong dalisay, mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon. Lagi naming nais maramdaman ang iyong matamis at banal na presensya. Hindi namin nais ang lahat ng kayamanan sa buong mundo. Ang tangi namin hinihiling, ang tangi namin dinadalangin sa mga oras nito, mahal na Panginoon, ay patuloy maramdaman ang iyong matamis at banal na presensya. Mahal na Panginoon, huwag mo kaming iiwanan. Kahit saglit man, mahal na Panginoon, kulang ang buhay namin, mahal na Panginoon. Kulang ako, kulang kami, mahal na Panginoon. Hindi kumpleto ang aming buhay. Ikaw ang lahat-lahat sa amin, mahal na Panginoon. Kaya't aming dinadalangin, patuloy mo kaming panghawakan hanggang sa iyong muling pagbabalik, mahal na Panginoon. Nadatnan mo kaming tapat na naglilingkod sa iyo. Patuloy umaawit, nag-aalay ng mga papuring awitin sa iyo, mahal na Panginoon. Through the earth prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Radal Mena. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Mga minamahal, tandaan po natin, binigyan tayo ng kapangyarihan ng mahal na Panginoon. Meron tayong kapangyarihan, palayasin lahat ng gawa ng kaaway. Ipatong po natin ang ating kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan sa may pati ng karamdaman. Natin lahat ng demonyo ng karamdaman, palayasin sa pangalan ni Jesus. Mga demonyo ng karamdaman, ubos mo, lagnat, rangkaso, sakit sa puso, tuberculosis, panlalamig, panlulupaypay, paghihina, pag-aalinlangan, demonyo ng kahirapan, panlalabo ng mata, dulot ng katarata, leukemia, cancer, diabetes, cast out! In the mighty name of Jesus! Demonyo ng kahirapan, cast out! Cast out! In the mighty name of Jesus! Be healed right now! Be healed right now! In Jesus' mighty name we pray! Amen and amen. Thank you so much, dear Jesus. Hallelujah. Tayo po'y tumayo, mga minamahal, at po mo ng palakpakan ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Sabay-sabay po tayong pumalakpak yung gising na palakpak para sa ating napakabait na pinakamamahal na Jesus. Amen. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. 3 times sabay sigaw ng malakas na hallelujah. Praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat ng kapurihan at pasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Jesus po lamang. At sa ating pong mga minamahal mga bisita, amen, at ating pong mga beloved viewers na nasa kanilang mga tahanan, may 4 na reglamento po ng kaligtasan. Una po ay pananampalataya. Sampalatayanan po natin ating pinakamamahal na Jesus. Siya po ay Diyos, nagkatawang tao. Iniwanan niya, hinubad niya ang kanyang pagka-Diyos, mga minamahal. At siya'y nagbumaba sa lupa, nagpapako sa krus, ikaw at upang ikaw, ako, tayong lahat ay mga ligtas. Ikalawa po ay ang pagsisisi, maka-Diyos na pagsisisi. Pagsisihan po natin lahat ng ating mga nagawang kasalanan, mga kalikuan, magmula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Ikatlo po ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Heso Kristo. Sa ikapagpapatawad ng lahat ng ating pong mga kasalanan. At tatanggapin po natin ang kaloob ng Espiritu Santo. Ito po yung buhay na walang hanggan. Kapangyarihan, karapatan, maging tunay na anak ng Diyos. Sapagkat tayong lahat ay hindi anak ng Diyos. Bagaman tayo nilikha ng malapinoon. Lahat tayo nilikha, subalit hindi lahat binigyan ng karapatan, kapangyarihan, maging tagapagmana ng buhay na walang hanggan. At ika-4 po, mga minamahal, ang bautismo sa Espiritu Santo. Ang mahal na Panginoong Diyos na po ang magsasagawa sa bagay na ito. At bilang pagsuko sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Diyos, tanggapin po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Diyos bilang ating sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng ating buhay. Itaas po natin ang ating kamay, ipikit ang mga mata, sumunod po kayo sa maiksing panalangin na sasambitin ng inyong abang lingkod. Mahal na Panginoong Diyos, marami pong salamat
sa ebanghelyo ng kaligtasan na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kalikuan. Tinatanggap po kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, amen and amen. Kami na pong mananalangin. O dakilang mapagpala naming Ama Diyos, makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeda, maraming pong salamat Malapinoon sa mga kaluluwa na patuloy mong binibigyan ng pagkakataon makalapit sa iyo, Malapinoon. Kahabagan mo po sila, Malapinoon. Iligtas mo po sila sa ng kanilang mamahal sa buhay. Gawin mo po silang tunay totoong Kristiyano sa salita at katotohanan. Panghawakan mo po sila hanggang sa iyong muling pagbabalik through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeda. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. At para po sa ating pong mga announcement, narito po ang ating pong beloved elder, beloved brother Deo Rodriguez. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved Alvin Reyes. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa tayo muling naaralan ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. At tunay pa manamahal, tayo pwede manamahal ay dadako sa mga ilang mahalaga pong announcement. At kagaya po ng dati manamahal na laging pinapaalala manamahal na wag talagang kalimutan manamahal na laging dumalo sa banal na gawain 3 times a week manamahal. Ito ay laging paalala ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeda na lagi po tayong dumalo sa banal na gawain manamahal. At ganun din manamahal, huwag din natin kalimutan manamahal. Tayo humayo lagi, saman tayo mapunta manamahal sa ating mga sasakyan, sa ating mga trabaho. Mag-share lagi ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay na malapit na magbabalik ang ating dakilang Diyos. At marami sa ating mga minamahal na kababayan talagang nangangailangan ng grabing kaligtasan. Kaya huwag natin ipagkait yung ating mga grabing pagpapalang naranasan para sila na may makaranas din minamahal. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At ganoon din sa ating mga minamahal na kababayan sa mga kaidakong lugar na nando minamahal, meron na pong gawain dyan ng Jesus Miracle Crusade. Kaya minamahal, hallelujah. Tanggapin na po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Maglingkod na sa ating pinakamamahal na Panginoon upang talagang maihanda ang ating mga sarili minamahal. Sapagkat ang gawain Jesus Miracle Crusade, meron yan kahit sa mga bansa manamahal na lugar, sa dako ng mundo manamahal, may gawain po ng Jesus Miracle Crusade. Kaya inyong pong hanapin kung saan malapit sa inyo manamahal. At dumalo na, maglingkod na sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ganon din minamahal dito sa may dakon ng Pangasinan. Meron nagdadaos po ng gawain dito minamahal sa San Carlos City, Pangasinan minamahal. Kung malapit po kayo dito minamahal, talagang dumalo na po sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Dito po sa 157 Palaming Road, Barangay Mamarao, San Carlos City, Pangasinan minamahal. Ang schedule ng services po dito minamahal ay every Sunday, ang ating general worship ay alas 9 ng umaga hanggang alas 3 po ng hapon. Yan po ang ating general worship every Sunday. At mayroon po din po tayong midweek service every Wednesday, alauna po hanggang alas 5:30 ng hapon. Yan po ang ating midweek service tuwing Miyerkules minamahal. At ang ating naman overnight prayer minamahal, every Friday po, kagaya po ng ginawa natin ngayon na magdamag na pagpupuri, every Friday alas 9 ng gabi ng Biyernes at natatapos po tayo alas 6 ng umaga ng Sabado minamahal. Actually, na-extend tayo minamahal. Grabe pagpapala sa dakilang Diyos. Hallelujah. Ganun minamahal. Hallelujah. Mga pagpapalang yan minamahal. Lagi yan ang regular na gawain minamahal. At huwag din natin kalimutan minamahal, idan yung ating 10 piso, 5 piso sa ating para sa ating radio at TV program, ating suportahan minamahal. Tuloy minamahal, marami sa ating mga kababayan na save dyan minamahal. Lalo sa ating mga kababayan na puno ng problema. Pagka sila hindi makatulog dahil sa grabing problema at grabing sakit ng mga karamdaman, makapanood sila, pagpapalay sila ng dakilang Diyos. At huwag din natin kalimutan minamahal, manood ng ating TV program sa PTV 8 every Saturday po, alas 10:30 ng Sabado ng gabi minamahal. At natatapos po yan ng alas 12 ng hating gabi minamahal.
every Saturday po yan sa PTB8, alas 10:30 ng gabi hanggang alas 12 ng hating gabi. Yan po ang ating TV program na mahal. At tunay pa man ang nangangaral dyan ating beloved Honorable Evangelist Pastor Wallace Almeida at maging ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Yan po yung grabing pagpapala upang laging ma-remind tayo sa mga turo't aral na kailang tinuturo sa atin na dapat nating ipamuhay minamahal para ma-refresh tayo minamahal. Huwag talagang kalimutan, manood talaga minamahal, maging sa ating mga anak, ipanood natin minamahal upang makita rin, sila rin naman ay makasunod at talagang makita kung tayo, gaano tayo kakalubos sa pinagpala na nagkaroon tayo ng mga magulang na talagang nagtiyaga, nagtiis na nagturo sa atin minamahal. Kaya atin talagang ipapanood, maging sa ating mga anak minamahal. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At ganun din minamahal, hallelujah. Sa ating mga minamahal na kapatid na nais maliwanagan, may mga gumugulo sa mga puso't isipan, pwede pong lumapit sa ating beloved sisters information, kay beloved Ate Bynes, praise the Lord, at sa ating mga beloved brothers naman po, pwede naman po lumapit din sa ating saluhuran po na ating beloved ordained preacher, kay Boboy Near, hallelujah, sa ating mga beloved brothers. At ganoon din minamahal sa ating mga minamahal na kapatid na nais gustong sumama po sa Manila para po sa ating church anniversary. Sa 15 na po yung minamahal. Kaya yung mga hindi pa nagpapalista, alam ko pwede pa ho minamahal. Talagang humabol na talaga, magpalista na minamahal. Sapagkat malapit na upang may handa yung masasakyan minamahal. At talagang mahirap din kasi kung late na tayo minamahal, kaya dapat ngayon na minamahal, magpalista na para may handa na po minamahal. At ganoon din minamahal, hallelujah, sa ating mga binamahal na mga awit, ating beloved adult choir, meron po tayong practice right after po ng closing prayer. At ganoon din ang ating beloved youth and singles choir. Amen, praise the Lord. At kung may karagdagan pong ibang announcement, amen, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Tayo lubos sa pinagpala ng dakilang Diyos, tayo binigyan ng napakagandang panahon sa buong magdamag upang papuri pasalamatan ng ating dakilang Diyos. Ang kapuri at pagpapasalamat ay tayong sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen, praise the Lord. At tayo po man mahal ay tumayo na po at magpasalamat sa ating dakilang Diyos. Amen, praise the Lord. At tayo po ay pangunahan po ng ating mahal na kapatid, ating beloved elder, beloved brother Jan Aquino. Amen, praise the Lord.